gawain ng ating pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear at kabalikat din po ang mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Aklat ng mga awit, Kabanata 133, talata po ay 1. Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligay sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen. Napakabuti, mga minamahal. Amen. Nakabubuti at naliligayahang tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na sa oras ng pananambahan, ang mga magkakapatid talagang nagkakaisa, mga minamahal. Amen. Hindi nakakalimutan, mga minamahal. Hallelujah. Ang magpuri at magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Ito po lagi ang ating tungkulin, mga minamahal. Amen. Ito na po ang layunin natin, mga minamahal. Amen. Ang patuloy na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at umawit ng mga papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat, mga minamahal, sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, wala po tayong maitutumbas. Walang maitutumbas. Priceless, mga minamahal. Amen. Wala pong sapat na halaga. Hindi kayang bayaran, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating pagpupuri, mga minamahal, ating ipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya ating purihin, ating pinakamamahal na Panginoon ng ating buong lakas, mga minamahal, buong puso at buong kaluluwa. Umawit ng may kagalakan sa ating mga puso. Amen. Balit, bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Itaas po ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay patnubayan, samahan, gabayan ng ating pinakamamalaping Jesus sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, iginagalang Bangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin po dinadalangin, minamahal, ginagalang Bangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda. Patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo, na iahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, mula sa mga pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat langisan mo po, umalapang Jesus, hallelujah, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito, at sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, malapang Jesus, ilay mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, hallelujah, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, o malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, pagpalain mo po kaming lahat, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ating dakilang Diyos. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal Jesus. Narito po ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Amen. Praise the Lord. At habang ating hinihintay, mga minamating beloved kapatid, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin. Amen.
mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa salim ng plautaan o diapit, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Isip mo'y matarok, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plautaan o diapit, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarok, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp and the melodies of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy
Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarok. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day to say thank you so much, dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, amen. Jesus, get into my heart, just get into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus, get into my heart, just get into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but He wasn't with it. Oh, full a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but He never have a thing until He opened up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus, get into my heart, just get into my soul. I used to be alone and sad,
got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, with a lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but it never have a thing until I open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, amen. Jesus get into my heart, He's getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus getting to my heart, is getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I live for Jesus day after day. I live for there's Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there's Jesus day after day. The loving kindness is better than life. Yes, amen. Loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, this when I bless Thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, this will I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. Yes, amen. I live for there's Jesus day after day. I live for there's Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there's Jesus day after day. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I live a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Say across the bridge there's no more sorrow. Across the bridge there's no more pain. That's
sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Yes, amen. Follow the footsteps of the King till I hear the voices ring. They'll be singing the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Sounds of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till I hear the voices swing. They'll be singing the glory of the Lamb. The river Jordan will be near. Sounds of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Oh, born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Yes, amen. Hallelujah. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may think it's foolish what I'm gonna say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I pray, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Oh, born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. One man came to Jesus, John in chapter 3. He's so afraid, oh so afraid. Master, you're from God, I really do believe. And Jesus said, be born again. Ipinanganak na nga akong muli. Si
Jesus sa aking tumubos. Ipinanganak na nga ako muli, ngayon anak na rin ako ang Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli, si Jesus sa aking tumubos. Praise the Lord! Hallelujah! Ipinanganak na nga akong muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. Ipinanganak na nga akong muli, si Jesus sa aking tumubos. Ipinanganak na nga akong muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley, He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. I am weak, but now I'm strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied alone as I walk. Let me walk close to Thee. Just a closer walk with Thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but Thee, there's none but Thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to Thy kingdom shore, to Thy shore. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag Ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko,
sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Ang buhay ko'y pag nagwakas at ako'y iyong ginawa. Iiwan ang dusadira, uwi sa bayang Marilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus, give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus, give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang. Ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigo pangarap puso mo sa ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galang. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako
ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala ng katapusan, oh. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ng puso, isip ay lito-lito, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya. Masakit man isugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat
siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang ng drama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng puri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pag-iriwag na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay awit na papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy to be. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy to be. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Created me a clean heart, oh God, and renew your right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew your right spirit within me. Cast me not away from thy presence.
presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. Renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. And renew your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Oh, Jesus, you are so good to me. There's Jesus,
You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, dearest Jesus, you are so good to me, my dearest Jesus. You are so good to me, my dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good to please in everything. I give thanks unto thy name. My dearest Jesus, you are so good to me, my dearest Jesus. You are so good to me, dearest Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, mahal kong Jesus, napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binagong mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Mahal kong Jesus, napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binigyan mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok. Sa pinay pasalamatan ang kabutihan mo. Mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Yes, amen. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na, at amin ka na makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ay napakalapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon,
Kalinga mo sa akin, laging nakatuon. Ika'y naroon saan man tago, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay Yung luklukan, buong daigdig mo na yung tungtungan. Salamat at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuring awit. pasasalamat. Dakila ka ka. Taas-taas ang Yes, amen. Hallelujah. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin, laging nakatuon. Ika'y naroon saan man dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong lukulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Salamat at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang handugan ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Yes, amen. Hallelujah. Kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy, yes, amen,
na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan ay di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hadlang. Ito'y seryo'y ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Praise the Lord! Hallelujah! Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Yesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang sino man hadlang. Ito'y seryo'y ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Okay, sarap pumawi, dawiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Praise the Lord! Pagkat damdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patigil sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Yes, amen. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumpasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawi, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patigil sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumasan.
Ano mga wiling magkasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturo sa buhay ngayon masigalan at masaya, magmula na si Jesus ang makilala. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Yes, amen. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumirinig. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. yes, amen. Ikaw ang aming Diyos sa simula bukas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalan ay nagpatawad, mulugod na iginawad. Mga pangangailangan ay kanya nang inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Ling ng masakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalan ay nagtatawad, bulugon na iginawad. Mga pangangailangan ay kanya nang hinilaan. Aming amang siriyang mayaman, daming daan at katotohanan. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman. Yes, amen, hallelujah, ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Ikaw aming papupurihan, praise the Lord, hallelujah. Magpakailanman ang iyong pag-ibig at hindi magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Dakilang pasasalamat ang inandog, karapat dapat kang purihin, puri ka Diyos, walang kasing dakilaang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang hinandog, karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, ang munting ilaw ko'y
pagliliwanagin, pagliliwanagin, oh pagliliwanagin mo ang unang ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Yes, amen. Tatakban ko ba? Hindi. Pagliliwanagin, oh pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakban ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Tatakban ko ba? Hindi. Pagliliwanagin. Yes, amen. Pagliliwanagin, oh pagliliwanagin. Tatakban ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. There was a crowd gathered from all over the town. They came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is coming to the world today, as the prophet Joel said it would be, it will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. No, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos uwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos uwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Praise the Lord. Purihin
sa tugtog ng trumpeta, awitin sa salunang at paglira, sa pagtugtog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos suwita, purihin sa langit sa lakas na taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Langit handa sa atin kung tayo'y naroon na. Ang puso nating masaya, bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout from the mountaintop, proclaiming in the city of streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. anytime and let the whole world know that Jesus is coming. So very soon, come on and shout from the mountaintop, proclaiming in the city of streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming. Jesus is coming, anytime and let. Let the whole world know that Jesus is coming. So very soon, I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water, when I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, Just like the Bible. just like the Bible says. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda.
upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. It makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, hallelujah. When the saints Go marching in. Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in. Yes, this is the day. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. Be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We're all growing up. We're all growing up. We're all growing up in the first resurrection. We're all growing up. We're all growing up. So praise the Lord. We're all growing up. We're all growing up. We're all growing up in the first resurrection. We're all growing up. We're all growing up. We're all growing. So praise the Lord. There is power. Wonder working power in the blood of the Lamb. There is power. Power, wonder working power. The precious blood of the Lamb. There is power in the blood of the Lamb. There is power. Power, wonder working power. The precious blood of the Lamb. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it. My hands, I can feel it. My mind, I can feel it. My heart, I can feel it all over me. Iba ang Diyos ay buhay. Diba ang Diyos ay buhay. Diba ang Diyos ay buhay. Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalang sa aking puso. May kagalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalangan sa aking puso. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan,
may katuwaang walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, yun naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan kagalakan. Rejoice! Yes, rejoice! Rejoice, you children of the Lord. Rejoice! Rejoice! Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord. Shout praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. And praise the Lord. Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us jump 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 and praise the Lord. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, puri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Be not ashamed. Clap. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Be not ashamed. Till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Be not ashamed. It's the Holy Ghost on fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost on fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside.
all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's on over me, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, on over me. My Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in the soul. Keep singing, keep shouting. Praise the Lord, hallelujah. The Jesus save my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in the soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in the soul. Keep singing, keep shouting. So people are inside, the Jesus save my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in the soul. We bring the sacrifice of praise into the house. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord. At dito na po sa unang bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan natin ng mga joyful songs na lamang para sa ating pinakamamalupin sus at tayo na maidarako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda, ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza, tayo munang lahat ay manalangin, tayo tumayo, lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ito sa puso makipag-usap sa ating pinakamamalupin sus. Hallelujah, mapagpala namin Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming dakilang Diyos the Boy, so nandalangin ng beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, lubos labis sa aming pasasalamat sa iyo sa pinagkali mo sa amin. Sa gabing ito, kami pinarating mo ng maluwalhati, ligtas, taglay, ang kalakasan, kalusugan, at kaysa isang buhay na nagmumula sa iyo. Maraming salamat, hallelujah, sa pagpali pinagkali mo sa amin. Sama-sama ka namin purihin, luwalatin sa Espiritu ng katotohanan at aming dinadalangin. Malapit Sus, bagong lahat, hallelujah, kami lumalapit sa iyong balnarapan, nagpapakumbaba, nagsusumamo, nagsisisi, humihingi ng kahabagan at ng kapatawaran sa anumang kabinasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawaran mo kami, pinakamamal pa Sus. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang bago sa krus ng Kalbaryo at aming sinasamo sa aming pagpupuri sa gabi ito, sa pagawitan namin ng mga solemn songs, kasangkapanin mo ang mga witing iaalay sa iyo, gamitin, magsibing daling espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri ang Santong Espiritu, ang iyong napakatamis
at banal na presensya aming kailangan sa pagpupuri sa iyo. Pagbalay mo kami, hindi mawala ng kabuluhan. Aming pagdalo sa gaming Toli Simon Tok, mapagalilang gawa ng kaaway lang sa pagpuri at sa unang dalang ng beloved Pastor Willis Rod Almeda. Aming ang naging ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalayas. Dinatalian mo demonyo gawa ng kaaway hadlang sa aming pagpupuri mga balakid lumayos ko sa pangalan ng Jesus Kasod. We bind the power of darkness Kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At ikining binibigay, buong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved brother John Noel Braganza. Amen. Advice po sa ating beloved brother Joshua Pelarus, ating panguna sa ating mga joyful na awitin. Hallelujah. At tayo magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin. Amen. Praise Lord. Praise Lord. Oh, nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang may parama ang pag-ibig ko. O nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. O nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ko'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad kong nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may parama ang pag-ibig ko. O nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. O nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitin kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin kita, pupurihin kita, pagkat mahal kita,
sapagkat mahal kita. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirap at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong pagbabay. Salamat, O Diyos, dahil dito natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirap at kahirapan na nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin.
kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Hindi ko magawang gawin na ang tulungan mo'y sundin dahil at kahirapan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan mo'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutupang tiis sa pagpunan mo maririnig. Ako'y natutong umilig sa'yo, kung di mo man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahinaan kahirapan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatiling
Tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Hiniling mo ko noon pa man. Kaya ika'y sasambahin, pag-ibig man ay magdilim. Jesus, kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ako noon pa man. Kaya ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit nasuliranin man, ang lagi kong natawagan, ikaw lamang. Kahit kailan, hindi ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Di ko kailangan ang kapaligan, kung ikaw naman sa piling ko mawawalan. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang lakas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay,
Minsan di ko kayang paglabanan, kaya't kailangan ko iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang gusto patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matakbo, pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan ang kataniyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y nawawala. Mas nanaisip ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matakbo, pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matakbo, pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsan di ko kayang paglabanan, kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matakbo, pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matakbo, pag-ingatan mo ko. Lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, At lahat ng ginhawa naisip kakamit, hanapin ko kahit saang sulok, sa
sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, nubayanin ng bawat nagdarahop sa aking kasalanan. Ito ay pagtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niya dumana para sa aking kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo sa akin, lahat ng Panginoon upang ako ay tanghalin, nabayanin ng bawat nagdarahop sa aking kasalanan. Ito ay pagtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kailan ba ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kaya itataniya. At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. Kayo pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang
pangalan niyang banal, kailan ikataniyan. At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat, at kung nangyari mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya paglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang lakas sa pinabigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan ikakaniyan. At kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. At kung ang araw lumipas na, makuha mo ba kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya paglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Kailan pa kaya paglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kabagayan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ang inisip. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kabagayan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisip. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, buhay ko ilaan sa'yo. Jesus, kabagayan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay inisip. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y
purihin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang namuhay. Magsama mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybayan. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko ba'y aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Sala ko iyong pinatawag at iyong pinagaling aking karamdaman. Inano mo lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Di kaya isulat lapis at kupel, o'y guhit man ng pintura at pinisel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan, di may
matalino mangilalang. At kahit kunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin kukulang sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad sa dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kaya sulat ng lapis sa tabi, o'y guhit na ng pintura at pinsel. Ang Iwaga na kapangyarihan mong tala ay di may lalarawan ng matalino mangilalang. at Kahit ipunin ko kayamanan sa mundo, ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad sa dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad sa dakilang pag-ibig mo. Diyos at Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Landas ko ay nasa kadiliman, binibiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan ko, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay
ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kung ang buhay mo ay puno at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod na puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, mapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Gapin mo Siya, mahal ka niya. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, maawit ng puri sa'yo. Tuloy na
lamang sa'yo. Oh, salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagpuran, at doon ay naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari, at ako maging muli. Kaya't siya ayaw kang gapin, at sa araw na yun, siya'y makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya. Iwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya. Iwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life and won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to feel living in sin. I tried to look happy and free, but it wasn't within. I pulled a lot of friends of mine, they thought I had a peace of mind, but I never have a tear. Jesus in. And I said, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm bringing love. Jesus
Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone inside, but now I'm feeling. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. We're together again. Praise be the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Nothing good is in this store. We're together again. Praising the Lord. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Amen. Hallelujah. Magsama-sama tayo. Magkaisa. Awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me. And it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Let it within me, bless His soul. Bless His holy name. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Yung buhay na palakpak po para sa ating napakabait na Diyos na buhay. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay praise the Lord po. Tayo na po mga minamahal ay darako na po sa sunod na bahagi ng ating banal na gawain, ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo ng ating pong mga minamahal na kapatid. Praise the Lord. At sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen. Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanapang Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Atin din pong pinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng isang magandang gabi sa ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, at lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, amen, beloved instrumentalist, beloved choir, sa mga beloved
pastoral worker, mga minamahal na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, amen. Katuwang po ang kanilang beloved daughter, Ate Binds niya, praise the Lord. At sa mga beloved viewers, sa ating pong beloved viewers, praise the Lord, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, praise the Lord. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po'y pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almera at ang ating dearly beloved Mama dear, praise the Lord, at ng beloved children, praise the Lord. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Para po sa mga ating mga minamahal na mga beloved viewers, mga minamahal na bisita, ang patuto po ay ito po ay paglalahad ng mga karanasan ng mga anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kung paano kami pinagpala, pinagaling, binago ang buhay, nilutas ang aming mga mabibigat na problema, pinalaya sa iba't ibang uri ng bisyo at masasamang ugali at marami pa pong iba na ito po, mga minamahal, hallelujah, ang tunay pruweba na ang salita ng Diyos na aming napakinggan, buhat sa ating minamahal, ginagalang ng mahal na pastor, ang huling propeta ng Diyos ay katotohanan. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan sa unang Korinto, Kabanata 2, talatay 4 hanggang 5, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan. Sa 5, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At narito po mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, ang sa ating pong beloved brothers, verse 6, mga minamahal, amen. Tiga-anim po, mga minamahal. Ang unang tiga-anim na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dito po sa beloved sisters, mga minamahal. Maganda po ating beloved sister Nida Bakuyag, praise the Lord. Beloved sister Raisa Briones. Beloved sister Ami De Leon. Beloved Sister Lourdes de Guzman, Beloved Sister Christine Bigaong, at Beloved Sister Nelly Ann Bautista. Sila po, mga minamahal, ang mauna sa mga Beloved Sisters. Dito naman po sa Beloved Brothers, mga minamahal, verse 6 din po. Beloved, ating pinaganda, ating Beloved Brother Daniel Pereras, Beloved Brother Norman Intrada, Beloved Brother Mark Gerald Rocapor, Beloved Brother June Sabangan, Beloved Brother Romel Morante, ating Beloved Brother Mario Fernandez. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Sila po mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At paalala lamang po, mga minamahal. Amen? Paalala lamang po, mga minamahal. Amen? Iwasan po natin ang magbanggit ng mga pangalan ng kapatiran, worker, mangaral, upang sa ating mahal na Panginoon lamang maibigay ang kaluwalhatian. Amen? Iwasan din po, mga minamahal, ang magbanggit ng mga bersikulo na ito po ay gampanin ng isang mangaral, mga minamahal. Amen? At iwasan din po ang mag-invite o mag-aya sapagkat ito po ay gampanin ng mag-aanunsyo, mga minamahal. Amen? Iwasan din po ang sobrang haba ng pagpapatotoo. May limit po yung ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? 5 minutes, mga minamahal, to 7 minutes, mga minamahal, ay sapat na, mga minamahal. Amen? Kailangan ito po ay diretso sa punto, maiksi, subalit malaman at puno ng buhay ang paglalahad. Amen? Tandaan po natin, mga minamahal, sa mga nais mag-alay ng mga papuring awitin, ito po dapat talaga ay pinaghahandaan yung ating iaalay, mga minamahal, sapagkat ang ating inaalayan ng mga papuring awitin
ay hindi po tao, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kailangan po, mga minamahal, makipag-ugnayan po tayo sa mga beloved instrumentalists upang makuha po yung ating tiempo, yung tono ng ating boses, mga minamahal. Amen? Upang maging pagpapala sa mga tagapakinig at nakaluluwalhati sa mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At atin na pong formal na binubuksan. Amen? Ang testimony portion, mga minamahal. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, beloved Sister Nida Bakuyag, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Maghanda po ating beloved brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdulwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Radalmeda at atin din pong inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang anak, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko na naman pong kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay po mga minamahal na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po nadako po ako sa gawang ito. At tunay po mga minamahal, dati po hindi po ako talagang naniniwala sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na bagamat ako na po ay sinisharean po mga minamahal, ito po'y binabaliwala ko lang po mga minamahal. At isang araw po mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman ang aking beloved kong anak na meron po siyang karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Tunay po mga minamahal na dinadala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan sa doktor ng ospital ng San Lazaro po mga minamahal, sa dako ng Manila po mga minamahal. Handyan po mga minamahal, wala pong kagalingan po mga minamahal. Marami po akong gamot po na iginagamot sa aking beloved kong anak, subalit ito po'y bigo po ako mga minamahal. Hanggang isang araw po mga minamahal, nung wala na po talaga ako magawa po sapagkat ginawa ko na po ang lahat ng kaparaanan na itinuturo po sa akin. Hanggang po mga minamahal, naalala ko po yung isang kapatiran po na nag-share po sa akin po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na, andyan po mga minamahal na ako po, pinuntahan ko po ito mga minamahal at sabi ko sa kanya, subukan kong sumama po sa kanila, mag-observe po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat Amen. Praise the Lord. sa aking pag-o-observe po mga minamahal, tunay nga na, hallelujah, napakinggan ko po ang mga sari-saring mga patotoo po dito sa gawang ito po. Na tunay po ang kanyang mga pinapatotoo po sa akin ay tunay na talagang grabing himala po mga minamahal sapagkat ang mga naririnig kong mga patotoo dito po ay ang cancer po mga minamahal na tinanggihan na ng doktor, ito po ay pinagagaling ng mahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. At maging sa mga ketong po mga minamahal, ito nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako rin po ay sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tunay po na hindi po ako nagdalawang isip po, tumanggap po ako kaagad ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nagpatuloy na dumalo po na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus na yung karamdaman po ng aking beloved kong anak na talagang ito po mga minamahal ay punong-puno sa kanyang katawan po ng galis po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Wala pa pong isang buwan po mga minamahal sa aking pagdadalo. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. At ako rin po mga minamahal ay dati pong mahina pong aking baga po mga minamahal. Sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawaang ito po, tunay nga po mga minamahal, sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay na
napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, maging sa mga Praise the himala po mga minamahal na pinakita ng mahal na Panginoong sa akin po mga minamahal, sapagkat nung ako rin po mga minamahal, 2004 po mga minamahal na ako po ay nakunan po mga minamahal, isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal yung pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan po. Ang ginawa ko lang po mga minamahal ay nanalangin, sumampalataya, nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nagpuri po mga minamahal. Ibinigay ko po ang ano ko po sa mahal na Panginoong Yesus, tunay po mga minamahal. Ang pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil hindi po mga minamahal, ang aking beloved husband din po, nagkaroon din po siya ng tuberculosis po mga minamahal. Dahil po sa kanyang palalamig po, tunay po mga minamahal, nandyan po mga minamahal na halos po, nandyan po na nagsusuka na po siya ng dugo po mga minamahal at nanghihina na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bagamat nagpadala po siya sa doktor noon po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, andyan po ng mga ininom niya pong mga gamot po mga minamahal. Ngunit sa kanyang pag-inom po mga minamahal, parang wala lang po mga minamahal. Siya po ay nanghihina po mga minamahal. Ang sabi ko sa kanya, manumbalik ka lang sa mahal na Panginoong Yesus at dumalo ka, magpakainit ka lang. Tunay na pagagalingin ka ng mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko po mga minamahal, tunay po mga minamahal, wala po siyang ginawa po mga minamahal, nagsumamo po sa mahal na Panginoong Yesus. At nandiyan na sumampalataya po sa mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga, yung kanyang karamdamang tuberculosis po mga minamahal, siya po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Yesus. Hallelujah, At ganyan po, hallelujah. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapala po mga minamahal na tunay po mga minamahal, ang pagbibigay po talaga ay susi po ng pagpapala Amen. sapagkat Praise grabe the pong Lord. hirap din po noon ang aming naranasan, ngunit kami po ay nagtapat lamang po sa pagbibigay ng ikapothandog po mga minamahal. Maliit man o malaki po mga minamahal. At tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, nandyan po ang mga kahilingan po ng amin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Thank you Yesus. so Kaya much, dear maraming Jesus. salamat po sa mahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at papapala na pinagkaloob niya po na sa kanyang kahabagan na rin po mga minamahal, tunay niya na talaga mahabagin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po kaming kinahabagan na ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sa kanyang pinagpalang patuto. Amen. Ating beloved kapatid, purihin natin dakilang Diyos, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't kapag tayo po'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa mga beloved viewers, amin kayong inibitahan, dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kapag kayo po ay dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, wala kayong lugi. Hindi kayo talo. Bagkus kayo pagpapalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Gaya ng inyong napakinggan, katatapos na nagpasalamat. Amen. Sila ay pinagpalang lubos na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kanyang patutuo, siya po, mga minamahal, ay lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang dating pamumuhay, talagang nasa kahirapan, hindi nagpatinag sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, nagpatuloy hanggang sa mga oras na ito, siya ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen? Dahil yan sa unang dalangin, amen, ng ating dearly beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Daniel Pereras, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Ating pakinggan, mga minamahal, amen. Ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maghanda po ating beloved sister Risa Briones, praise the Lord. Praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilag, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At hindi natin malimut-limut aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din sa kanilang mga beloved children. Sa lahat po ng manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Bubinir, sa kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vine, at sa lahat ng mga elders na kapiling natin sa ngayon, sa lahat ng mga kapatiran, bagong datihan, magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamal paniso sa dakilang pagkakataon nito upang aking muli mapasalamatan ng ating pinakamamahal pa na Jesus sa kabutihan ginawa niya sa aking buhay. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao, pinapasalamatan ko ating pinakamamahal pa ni Jesus sa paggabay niya sa akin. Hallelujah. Year 2003 po, mga minamahal, sa may Pikit, North Cotabato, mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino doon bilang isang marine sniper, mga minamahal. Hallelujah. Nung kami po ay sunduin na, mga minamahal, upang dalhin doon, mga minamahal, sa may gitna, sa may battleground na mga minamahal. Hallelujah. Kumboy po kami, 6 na 6x. Hallelujah. Ako po ay nakasakay sa pangalaw sa huli. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng daan, mga minamahal, yung sinusundan po naming tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng landmines. Hallelujah. Nung pagkaapak niya, mga minamahal, hallelujah, ay biglang sumabog, mga minamahal. Napakalapit lang po namin sa tangke na yun, mga minamahal. Nasa 10 meters lang, mga minamahal. Hallelujah. At ako po ay nakatayo, mga minamahal, sa may likod ng driver, mga minamahal, dahil nasa taas po kami ng 6x. Hallelujah. Sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang napakabilis tumama sa akin dibdib, mga minamahal. Hallelujah. At sa pagtama niya sa akin, mga minamahal, talagang naramdam ko, mga minamahal. Sabi nung kasama ko, may tama ka, Dan, sabi sa akin. At ako po ay hindi makaimik, mga minamahal, dahil talagang tinamaan ako, mga minamahal. Talagang kinabahan din ako, mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko, iniintay ko na lamang, mga minamahal, na sabi ko, para yung magdilim ang aking paningin, hallelujah, maramdaman ang aking dugo dahil mainit ang dugo pag bagong patak, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, tagal man, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan, mga minamahal, kinapa, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa punandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Hindi tumagos, mga minamahal, yung sharpnel na yon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa pag-iingat niya sa akin. Hallelujah. At isa pa po, mga minamahal, na himala, mga minamahal, nung ako po ay nung nagkagulo ulit sa Hulo, binalik po ako doon, hallelujah, upang tumulong doon dahil kami po ang pinaka main effort upang pasukin ang kampo ng Abu Sayyaf doon, mga minamahal. Nung nandun na kami, mga minamahal, sa loob, hallelujah, talagang kami po ay nakapasok na sa may killing zone. Sabi ko, kasi pagka nakapasok po, mga minamahal, ang isang grupo sa killing zone, mga minamahal, 100% mga minamahal, talagang mauubos yun, mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nung nakapasok kami doon, mga minamahal, hallelujah, sabi ko sa aking opisyal, dahil hindi pa kami pinuputukan, mga minamahal. Sabi ko, sir, sabi ko, putukan natin dahil nandito na tayo sa loob, killing zone na ito. Sabi ko, maraming mamamatay sa atin. Hallelujah. Sabi niya, pasukin pa natin. Sabi niya, hallelujah. Kaya pinasok pa namin, mga minamahal. Nung nandun na kami talaga sa kalagitnaan, mga minamahal, nasa close range na kami doon sa layo ng kalaban. Hallelujah. Sabi ko, putukan natin sa isang beses. Sabi ko, hallelujah. Kaya pumayag siya, pinutukan namin, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sumagot ang kalaban, nandun na sila, mga minamahal, nakaabang. Hallelujah. Kaya grabe ang labanan namin doon, mga minamahal, dahil kami po ay nasa front, kami ang unang-una doon, pangatlo ako sa unahan, mga minamahal. Ngayon, abang naglalaban kami doon, mga minamahal, isang M203 grenade launcher po ang bumagsak sa aking harapan, mga minamahal. Hallelujah. Napakalapit lang sa akin, mga minamahal. Pag
bagsak niya minamahal, sabay sabog mga minamahal, 45 degrees sa akin lahat. Sa gitna ako mga minamahal, magsabog na yun. Dalawang di pa ang layo niya sa akin mga minamahal. Papunta sa akin lahat ang sharp nail. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida ni isang sharp nail mga minamahal, isang na walang tumama sa aking katawan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus pag-ingat niya sa aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nung kasagsagan po, kalakasan ng COVID-19 mga minamahal, na destino na po ako sa may Malacanang. Hallelujah. Nung kami po ay natasa na mag-security sa ating presidente dahil mayroon po siyang gaganapin na zona. Hallelujah. Lahat po kami ng mga kasama doon sa event na yon ay kailangan i-swab test mga minamahal. 4 na beses po kami swab test mga minamahal. Hallelujah. Sa unang swab test sa amin mga minamahal, nung lumabas ang result, napakarami ang nag-positive sa COVID-19. Mga empleyado, mga PSG, mga minamahal, napakarami nag-positive. Hallelujah. Ngayon, yung sa akin, wala po akong result dahil natapon daw mga minamahal. Kaya sabi, noong mga ilang araw tumawag, dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal, tumawag po yung Task Force COVID na kailangan i-resolve kami mga minamahal. Hallelujah. Kaya doon sa barracks namin ay napakarami pong nag-positive doon. At yung barracks po namin, aircon yun, medyo sarado. Napakarami po namin doon. Kaya umiikot-ikot yung virus mga minamahal doon sa amin. Hallelujah. Kaya sabi ko, kaya ako po ay nag-text dito sa ating pastoral house. Hallelujah. Humingi ako ng backup prayer sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa ni Jesus at babalutin ka niya ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganun po mga Amen. minamahal Praise the Lord. ang aking ginawa. Hallelujah. Kaya nung araw na yon, nung malapit na kaming i-swab test mga minamahal, talagang malakas ang aking katawan mga minamahal dahil lagi kami nagja-jogging doon. Hallelujah. Kaya nung time na yon na i-swab test na kami mga minamahal, pangalawang swab test sa amin ay wala akong nararamdaman dahil malakas ako mga minamahal. Subalit, nung bandang hapon na mga minamahal, ay nag-iba ang templa ng aking katawan. Sabi ko, bakit nilalamig ako? Sabi ko, dahil grabe ang lamig mga minamahal, naramdaman ko mga minamahal. Hallelujah. Talagang gumagapang sa aking likod, hanggang sa aking paanan mga minamahal. Hanggang pagsapit ng gabi na mga minamahal, ay talagang inapoy ako ng lagnat mga minamahal. Sabi ko, iba ito. Sabi ko, parang ito yun na yung mga sintomas ng COVID, sabi ko, hallelujah. Kaya ngayon, hindi ako nakatulog mga minamahal dahil masakit na rin aking mga lalamunan. Tapos inuubo na ako mga minamahal. Nung gabi na yun, napakabilis yung pangyayari mga minamahal. Sumakit ang aking likod. Sabi ko, pati grabing sakit ng aking ulo mga minamahal dahil napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. Lahat ng aking naramdaman mga minamahal ay yun po yung sintomas ng COVID mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID na yata ako. Sabi ko, nung sinob kami mga minamahal, napakalakas ko. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ano kayang pagkukulang ko? Sabi ko, hallelujah. Kaya nung gabi na yun mga minamahal, hindi ako nakatulog dahil ako rin ay talagang nag-aalala sa aking sarili mga minamahal dahil sabi ko, ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Baka, ang iniisip ko, baka hindi ko makita ang aking mga mahal sa buhay dahil bawal yung bisita, hindi ka pwedeng bisitahin pagka naka-quarantine ka dahil ganun nga ang mga minamahal, ang patakaran. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, COVID na yata ito. Sabi ko, kaya nung hindi ako nakatulog mga minamahal, nung umaga na yun dahil sa kaisip, hanggang sa nag-umaga na mga minamahal, pakiramdaman mga minamahal, binuksan ko aking kwarto, yung pintuan, pasilip-silip ako. Nakikiramdam ako sa mga kasama ko mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, dahil alam ko na pagagalingin mo ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, ako lang ang nakakaalam mga minamahal na yung aking nararamdaman hanggang sa kami ay kumain na mga minamahal. Nag-almusal kami. Ngayon, abang kami nag-aalmusal mga minamahal, ang ulam namin ay paksiw. Ngayon, sabi ko, bakit kaya itong bangos na ito, sabi ko, bakit napakatabang ng pagtimpla nila, sabi ko, walang paksiw, walang kaasim-asim, sabi ko, hallelujah. Eh, habang kumakain ako, naalala ko mga minamahal, pati yung panlasa pala, sabi ko, pati yung panlasa pala, wala akong panlasa, sabi ko, hindi ko sinabi mga minamahal sa mga kasama ko na wala akong panlasa, hallelujah. Kaya binilisan kong kumain, sabi ko, iinom ako ng coke, sigurado malasahan ko ito, sabi ko, pagkatapos kong kumain, uminom ako ng coke, mga minamahal, talaga, naku, praise the Lord. Sabi ko, mahal na Panginoon, bakit hindi ko
ko, wala akong panlasa. Sabi ko, ito, COVID na nga ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya mabilis po ako pumunta sa aking kwarto. Kinuha ko yung alcohol, nilagyan ko aking kamay, mga minamahal. Naramdaman ko yung lamig. Subalit, yung amoy ng alcohol, hindi ko maamoy, mga minamahal. Sabi ko, yung pabango, sabi ko, nilagay ko sa aking kamay. Ngayon, nung paglagay ko sa aking kamay, mga minamahal, ay talagang hindi ko maamoy. Sabi ko, mahal na Panginoon, COVID na nga ito. Sabi ko, hallelujah, nasa akin lahat. Yung sintomas na ito, sabi ko, hallelujah, ano kayong pagkukulang ko? Sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon. Sabi ko, ako'y nagpupurin 2 beses, sabi ko, gagawin kong 3, sabi ko, umaga, saka hapon, gabi, hallelujah. Kaya, mga minamahal, ganun ang aking ginawa. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Lagi akong umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, pagalingin mo ako, sabi ko, huwag mo akong pabayaan, sabi ko, ikaw lang nakakaalam itong aking nararamdaman, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal ang aking ginawa. Puro ako lagi nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya nung mga ilang araw, mga minamahal, na napakabilis yung mga araw, mga minamahal, na talagang grabe ang hina na aking katawan, napakabilis, mga minamahal, nang hina ako, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, ibang klase ito, sabi ko, pero hindi ko, sabi ko, talagang hindi ko sinabi sa aking mga kasama na yung ganon ang aking nararamdaman. At nang may time, mga minamahal, na habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, habang nagpupuri ako sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, talagang naramdaman ko ang hina ng aking katawan. Sabi ko, talagang hinang-hina ako, mga minamahal. Sabi ko, parang iba, yung hindi ko maintindihan na aking nararamdaman, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang nanghihina ako, sabi ko, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko. Kaya ang ginawa ko, pinilit kong magpuri, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa, sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong mahiga, hallelujah. Kaya nung nahiga ako, mga minamahal, ay nakatulog po ako, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung paggising ko hapon na, sabi ko, kailangan kumain ako, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, ang aking ginagawa, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, dahil alam ko doon sa aming barracks, ay hindi lang po ako, mga minamahal, ang ganitong nararamdaman, puro sikreto ang mga nandun, kasi kwarto-kwarto kami, mga minamahal, dahil ayaw din nila na mag-quarantine, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, kanya-kanya na kami sikreto nito, sabi ko, hallelujah. Kaya nung ganun nga, mga minamahal, may time, mga minamahal, na ako'y natutulog, mga minamahal, biglang 2:00 madaling araw yon, mga minamahal, biglang hindi ako makahinga, mga minamahal, para maputol ang aking hininga. Sabi ko, bigla akong gumising, tumayo kagad ako, mga minamahal, dahil ibang naramdaman ko, hallelujah. Kaya sabi ko, baka nagbabara na sa aking baga, mga minamahal, baka sabi ko, baka nagbabara na, hindi na ako makahinga. Kaya sabi ko, lundag-lundag ako, sabi ko, baka matagtag, sabi ko. Kaya gano'n nga, minamahal, hallelujah. Kaya hanggang sa ako naglakad-lakad ako, punta ako sa opisina, dahil grabe yung taas ng aking lagnat, hallelujah. At nung sabi ko, nung hinanap ko yung scanner namin, mga minamahal, hallelujah, nung in-scan ko ang aking sarili, mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, 35 degrees, mga minamahal. Sabi ko, napakababa, bakit ganito ang aking lagnat? Sabi ko, hallelujah. Kaya balik ulit ako, mga minamahal, sa aking kwarto, at ako ay natulog ulit, hallelujah. Nung nakatulog ako ng mga ilang minuto, mga minamahal, bigla na naman akong nagising, dahil hindi na naman ako makahinga, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah, ito na naman, sabi ko, hallelujah. Kaya naglakad-lakad ako ulit, papunta sa opisina, at tinignan ko ulit ang aking lagnat, mga minamahal, hallelujah, dahil sumisingaw sa aking mata, mga minamahal, hallelujah, at nagmarka na naman 34 degrees. Sabi ko, sira yata ito, sabi ko, bakit pababa ng pababa, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, hallelujah, ang aking naramdaman, hallelujah, hanggang sa tumawag ulit yung task force COVID, hallelujah, na kailangan i-resolve kami ng pangatlong swab, hallelujah. Ngayon, sabi ko, mahal na Panginoon, magkakaroon na naman kami ng pangatlong swab, hallelujah, sana pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon. Alam ko, pagagalingin mo ako, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, 2 days before, bago kami swab test, mga minamahal, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking lagnat, hallelujah, na talagang iyon ang nagpahirap sa akin ng gusto, mga minamahal, hallelujah. Kasabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, malapit na, hallelujah, hallelujah, mayroon pa akong nararamdaman, nandiyan pa yung wala pa akong panlasa, pang-amoy, masakit pa aking likod, sabi ko, hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na isob kami ng pangatlong sob, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinob kami ng pangatlong sob, mga minamahal, wala kaming imikan hanggang sa nakarating na kami ng barracks, at mga ilang araw, hinintay namin yung result. Tumawag ulit ang task force COVID, isob kami ng pang-apat na swab, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pang-apat na swab test, mga Panginoon, sabi ko, sana
pagalingin mo na ako, mahal Panginoon. Tanggalin mo na lahat ng aking mga nararamdamang sakit, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga, minamahal, patuloy ang aking pagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Lagi ako umiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa bago kami i-swab test, mga minamahal, ng pang-apat na swab, mga minamahal, hallelujah, mga 2 days before ulit, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Praise Jesus, the hallelujah, Lord, hallelujah. yung aking nararamdaman sa lalamunan, sakit sa likod, mga minamahal, yung aking ubo, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, grabe ang tuwa ko, mga minamahal, sabi ko, mahal ng Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo aking mga nararamdamang sintomas na aking COVID, hallelujah. Ako ay pinagaling mo, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Praise the Jesus, Lord. hallelujah. Thank you so much, Kaya Lord sabi ko, Jesus. nakalimutan ko, mga minamahal, yung pang-amoy, mga minamahal, dahil sa tuwa ko, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung lumabas ako sa aming barracks, nagtambay ako sa labas. Nung pumasok, mga minamahal, yung empleyada ng doon sa Malacanang, hallelujah, naamoy ko yung pabango niya, mga minamahal. Sabi ko, naalala ko, mga minamahal, sabi ko, may pang-amoy na pala ako. Sabi ko, naamoy ko. Sabi ko, hallelujah. Kaya bumalik ako sa aming barracks, mga minamahal. Sabi ko, subukan ko kumain. Sabi ko, kaya nung kumain ako, mga minamahal, nalasahan kong pagkain. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Jesus. Pinalik Praise the niya Lord. ang Hallelujah. aking pang-amoy at yung aking panglasa, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, handang-handa na ako sa swab test na yan. Sabi ko, pinagaling mo na ako. Sabi ko, hindi na ako takot dyan. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na dumating yung swab test namin, hallelujah, medyo patawat, pangiting-ngitian na ako sa aking mga kasama, mga minamahal, dahil ako ay pinagaling na ng mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya Praise the Lord, nung hallelujah. time na iswab na kami, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa natapos ang aming swab test, hallelujah, mga ilang araw, mga minamahal, may lumabas na result, mga minamahal, hallelujah. Sabi sa akin ng kasama Sarge, may lumabas na result ng ating swab, sabi niya sa akin. Sabi ko, anong swab yun, yung pangatlo, sabi niya. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah. Kaya ang iniisip ko, mga minamahal, talaga magpa-positive ako doon. Kaya noong tinignan ko ang result, mga minamahal, halos maubos yung PSG doon, mga minamahal, dahil napakaraming nag-positive, mga empleyado, ganun din sa aming mga Marines, mga minamahal, napakaraming nag-positive sa COVID. Kasama po ako, mga minamahal, na nag-positive sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlo, pero yung pang-apat, alam ko, pinagaling mo na ako doon, hallelujah. Praise the Lord. Sabi ko, magaling na ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, sabi ng opisyal namin, lahat ng mga nag-positive ng pangalawang swab, separate kayo lahat, dito kayo quarantine, sama-sama na naman kami, mga minamahal, may mga nag-positive, hallelujah. Kaya sabi ko, isip ko, magaling na ako, sabi ko, hindi na ako mahawaan ito, sabi ko, hallelujah. Kaya noong mga ilang araw, mga kinabukasan, mga minamahal, sabi ng kasama ko, Sir, lumabas na yung pang-apat na swab test natin, sabi niya sa akin. Sabi ko, kumusta yung swab mo? Sabi niya, positive pa rin ako, Sir. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, Amen. hallelujah. Praise the Lord, Kaya, hallelujah. pumasok po ako sa aking kwarto, mga minamahal. Ako po ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa sa Praise the pinanalangin. Lord. Hallelujah, sa pananalangin na ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida Kabalik at lahat manggagawa bago matapos ang ipagpupuri ay lalabas ng ang result, magni-negative na ako sa pangalang Hesus. Sabi ko, hallelujah. Kaya habang ako po ay nagpupuri, mga minamahal, ay tumawag yung task force COVID, hallelujah. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Lord, Maraming hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal. Walang ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking Praise the COVID, Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, mga pagpapala na pinagkakalob sa amin, mga kalakasan nagmumula sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa pag-iingat niya sa aking buong pamilya at higit sa lahat sa espiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Galbis po sa ating beloved brother Daniel Pereira. Amen. Sa kanyang pinagpalang patutuo. Purihin natin dakilang Diyos. Sinasabi ng aklat mga awit, 91, siyang tumatahan sa lihim na dako ng katastaasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay hindi iniwan ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mananatili tayo sa
sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Amen? Ibig sabihin sa presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kahit anong dumating na mga trahedya, mga minamahal, amen? Sapagkat tayo po ay nasa lilim ng makapangyarihan sa lahat, walang masamang mangyayari sa atin. Patuloy tayong pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sikapin po natin na huwag magatulog, mga minamahal, amen? At tayo po yung magsikap talagang mapakinggan lahat ng mga patotoo, amen? Sapagkat yan po ay pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po ituloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ang ating beloved Sister Risa Briones, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maganda po ating at sundan po ng ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda at ang pag-alala po sa mga banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng bumubuo ng San Carlos Outreach, sa mga siwa ni Brother Buboy Nier at ng kanyang beloved daughter, sa lahat po ng mga beloved elders, mga manggagawa at mga kapatiran po na narito ngayon, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Sapagkat nung wala pa po kami sa gawain na ito, mga minamahal, ang buhay po namin ay walang kapayapaan at puno ng pangamba dahil po sa aking mahal na asawa na alipin po ng masamang bisyo at mga droga, mga minamahal. Subalit ang mga kilala po kami dito at nung nanumbalik siya, sapagkat siya po ay isang backslider dito, andyan po na nakamta na po namin yung kapayapaan na aming hinihiling sa aming buhay. Kaya labis po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat dati-rati po nung wala pa po kami sa gawain na to, andyan po na lagi po nananakit ang aking likod tuwing ikatlo, ika-4 na buwan po ng taon. Kaya pag dumarating na po yung ika-4 na buwan na yun, andyan po yung aking pangama dahil sobrang sakit po ng aking likod na iyon na talagang iniinda ko po at halos iniiyak ko po at hindi po ako makakilos. Subalit sa patuloy po na pagdalo at pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi na po bumalik ang pananakit ng likod na iyon. Kaya labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa Kanya sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa proteksyong ibinibigay niya, sa pagpasok at pag-uwi namin galing trabaho. Andyan po yung proteksyon na ibinibigay niya, gaya po na aking mahal na asawa na bilang isa pong product specialist po, mga minamahal. Andyan po yung marami po siyang kinakaharap na iba't ibang customer na kung saan-saan po nanggagaling. Subalit, nagpapasalamat kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po yung kanyang pag-iingat at proteksyon na ibinibigay. Ito lang pong last December, mga minamahal, nagkaroon po kami ng problema, mga minamahal, dahil meron po siyang katrabaho na naging positive po at ito po ay kanya nakasalamuha. Kaya kailangan po niya na mag-quarantine. Andiyan po, mga minamahal, yung pangamba at kaba na naramdaman namin dahil nga po posible na baka mahawa din po kami. Nagkaroon po siya, pinag-quarantine po siya ng ilang araw, mga minamahal, at siya po ay ni-rapid test. At sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, negative po ang result. Kaya kami po ay labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah. Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ito lang pong first week ng may mga minamahal. Andiyan po na ako po ay naatasan ng aking boss po na magtungo po sa dako ng Baguio sa aming branch dahil hindi po siya attend doon sa meeting, ako po ang kanyang pinadalo. Subalit, alam niyo ba, mga minamahal, andyan po yung pangamba ko noon dahil nalaman ko po na yung isang sales agent namin na nandun po sa branch namin, yung kanyang mother na namatay po ay nag-positive po sa COVID-19. Subalit yung kasamahan po namin na yun, hindi po siya nagpa-swab test nung pumunta siya doon. At nung araw na yun, doon lang po siya ni-require na mag-swab test. Subalit ako na pinapunta na doon ng aking boss. Andiyan po yung pangamba ko dahil iniisip ko po paano pagbalik ko. Wala pa pong result yung kanyang swab test, mga minamahal. Andiyan po yung
pangangamba, pag-alinlangan. Subalit, ang ginawa ko po mga minamahal, nandiyan po na nanalangin po ako ng taimtim, nagpuri po ako at hindi po ako doon tumuloy sa staff house namin dahil natatakot nga po na baka po siya ay mag-positive. Subalit, bago pa po ako makababa ng Pangasinan, nalaman na po yung result ng kanyang test at siya po ay negative, mga minamahal. Kaya Praise labis the po ang Lord. pagpupuri pasasalamat ko sa ating pinakamamahal sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa pagbigay niyang protection sa aking mga mahal sa buhay. Ganun rin po sa aking kuya na nasa dako po ng Saudi, mga minamahal, at sa aking biyanan. Sila po ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat ako po ay hindi karapat-dapat, ako po ay minarapat niya na maging isang mga awit sa kanyang banal na ubasan, kasama po ng aking 2 anak. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, pagdadakila at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung gising na palakpak po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved Sister Risa Briones at pinagpalang patutong yan. Amen. Purihin nating dakilang Diyos, sinasabi ng aklat mga kawikaan, mga minamahal. Amen. Ang Panginoon ay malayo sa masama, ngunit kanyang dinidinig ang dalangin ng matuwid, mga minamahal. Amen. Tayo po ay matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo po ay kinahabagan niya. Amen. Sapagkat Diyos mismo ang pumili sa atin. Siya mismo sa kanyang sarili ang naglapit sa atin. Amen. Kaya tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos na anumang oras dumating sa atin, mga minamahal, na ang mga ganyang karamdaman, sabi ng ating nabasa, ang Panginoon ay dumidinig sa taong matuwid. Amen? Kaya pinagpala tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Norman Entrada. Tayo po muna ay magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. O kay sarap talaga ang magpuri sa iyo, O Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Nagaang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus,
feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah. Kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Amen. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At tayo na po magpapatuloy sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Norman Entrada, atin na pong binibigay pong pagkakataon, ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maghanda po at sundan po ng ating beloved sister Ami De Leon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati, dobling paggalang po sa ating pong mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lena Almeida sa kanya pong mga ginintong aral at turo. Sa kanila pong mga butihing mga anak, sa ating pong elders of the church, sa ating pong mga manunugtog, mga awit po, sa ating pong lahat po ng kapatiran, sa pong mapagpalang sa pangalan po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ako na naman po ay nabigyan po ng chance na siya po ay aking pong mapasalamatan. Pasalamatan ko po sa ating pinakamamahal yung kalakasan na kanya pong patuloy na pinagkakaloob
sa pag-iingat din po. At nais ko rin pong pasalamatan muli yung yung kagalingan po ng mga karamdaman. Diyan po yung Praise the Lord. ganun Hallelujah. din po sa pagbabago din po ng buhay. At pinasalamatan ko rin po sa pinakamamahal na bunsos, yung mga kapatiran po na talagang hindi po maiksi yung kamay. Bali, kinasangkapan po ng pinakamamahal na bunsos upang ay buhos niya po ang kanya pong masaganang pagpapala. At ganun din po yung kalakasan po ng aking pong sambahayan. Diyan po yung pag-iingat. Pag dumarating man po yung mga karamdaman, andyan po yung ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagbibigay po ng kalakasan. Andyan po yung kanya pong pag-comfort po sa atin. At ganun din po yung mga patuloy po na pinagkaloob niya, ipinoprovide niya po sa yung araw-araw na pangangailangan po. At tunay po na talagang napakalaking pagpapala po sa ating buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan po na talagang bagamat sa panahon ng pandemic, mga inamahal, diyan po yung talagang nawalan po ng trabaho, mga inamahal, subalit ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagbigay din po ng mga alternatibong mga pagkakitaan, mga inamahal, kung saan diyan talagang aming pong natutugunan po yung aming pangaraw-araw na pangailangan po. Kaya talagang ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhalhati, pagsamba ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ating dakilang Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. God bless po, beloved brother Norman Estrada, sa pinagpalang patutungian. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, ang minamahal, amen, magpakalakas ka lamang at magpakatapang, amen. Anumang mga pagsubok dumating sa ating mga buhay, magpakatatag tayo, mga minamahal, amen. Sapagkat nariyan ang ating dakilang Diyos, hindi tayo pababayaan. Huwag ka lamang liliko, mga minamahal. Tuwirin lamang natin ang daan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, kapag hindi ka lumiko, hindi ka umiwas ng daan, tinuwid mo ang daan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi ng Bible, mga minamahal, pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutoo. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, beloved sister Ami De Leon, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon at sundan po ng ating beloved brother Mark Gerald Rocapor. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay natangi lamang po sa ating pinakamamahal natin Panginoong Jesus. Amen. Dobleng Praise the paggalang Lord. po sa ating beloved Honorable Pastor, Valdez Estrada Almeda. At sa hindi po natin makakalimutan mga turo't aral po na iniwan sa atin po ng ating beloved Assistant Pastor, Dina C. Almeda. Sa ating po beloved Orden Preacher, Kuya Buboy Nier. Sa ating po beloved Sister Bynes. Sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, preachers, at sa iyo lahat po mga minamahal ko mga kapatiran. Ako po bumabati po ng madaling magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpupulit at papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po mga minamahal na ako po ay makapagpasalamat muli sa gabing ito mga minamahal na pasalamatan ko muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga ginawa niya pong kabutihan sa aming buhay, maminamahal. Dahil alam mo po, maminamahal, tunay nga po na tulad po ng mga ibang mga kapatiran na dapuan po ng karamdamang trangkaso po maminamahal. Tunay na kami rin po maminamahal. Talagang nakaramdam din po kami ng aking pumahal na anak maminamahal. Talagang yun po maminamahal na una po mga minamahal, yung po aking mahal na anak po, tinarangkaso po maminamahal, talagang siya po maminamahal, siya po inilagnat, mga minamahal, inubo, maminamahal, sinuspon, maminamahal, talagang diyan po maminamahal na
talagang ako po yung nag-alala po, mga minamahal. Talagang, andyan po, mga minamahal. Talagang siya po yung inilihas ko po, mga minamahal. Sa una, dalangin po na ating ginagalang po natin, mahal na pastor. Mga minamahal talaga na dyan, na ang mahal na Panginoon, pinagaling po agad ng aking Praise po the mahal Lord. na anak, mga Hallelujah. minamahal. 2 araw pa lang po yan, mga minamahal. Pangatlong araw, siya po, mga minamahal, ay magaling na po, mga minamahal. At ako din po, mga minamahal. Pagkatapos ng mga minamahal, ako rin po yung sumunod, mga minamahal. Talaga naramdaman ko rin po, mga minamahal, yung karamdaman ko rin, ay yung talaga ako po ay nanghihina rin po, mga minamahal. Talagang giniginaw po ako. Andiyan po, mga minamahal, masakit po aking mga buto-buto, mga minamahal. Tanghaling tapat po, mga minamahal, tunay na ako pinaka-medyas po, mga minamahal. Nandiyan na ako pinaka-sweater po, mga minamahal. Dahil talagang ramdam ko na po yung mga minamahal. Dahil hindi po ako pagpawisan, mga minamahal. Masakit po ang aking ulo, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako yung nagsisi, mga minamahal, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga rin po, mga minamahal, na ako po agad-agad din po pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Kaya ako po nagpupuri at papasalamat po sa ating mahal na Panginoon sa kagalingan po namin ng aking pong mahal na anak, mga minamahal. At alam niyo po rin, mga minamahal, ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon Jesus na nandiyan po, mga minamahal, nung araw po ng linggo po, mga minamahal. Ay tunay nga po, mga minamahal, na hindi ko rin po alam na ako po, mga minamahal, ay makakaawit na po, mga minamahal. Dahil nandiyan po, mga minamahal, talagang labis-labis po ang kagalakan ko po, mga minamahal. Dahil talaga, hindi ko po ina-expect po, mga minamahal, na ako po makakaawit po nung linggo po, mga minamahal. At talagang ako po'y pinagpala po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Dahil andyan po, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay pinayagan pong umawit po ng ating Sister Divine po, mga minamahal. Kahit andyan po, mga minamahal, na kulang po ako sa ayuno po, mga minamahal. Talagang niloob po ng mahal na Panginoon, talaga, mga minamahal. Talagang ako po, mga minamahal, ay nakaawit na po ng linggo, mga minamahal. Kaya ako Praise nagpupuri the at Lord. papasalamat po Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapalang yan, mga minamahal. At ako rin po nagpapasalamat po, mga minamahal, sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala po pinagkalaw po sa amin ng mahal na Panginoon, sa kagalingan, sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamalapay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po, beloved Sister Ami de Leon, at sa pinagpalang batutong yan. Amen. Ang ating pinakamamalapay Jesus, ang Diyos na napakabait. Amen. Binigyan tayo ng tungkulin, mga minamahal. Amen. At ang tungkulin na yan, ang dahilan kung bakit tayo naririto, mga minamahal. Amen. Ibinigay ng ating dakilang Diyos upang atin pong gampanan ng maayos, mga minamahal. Amen. Kaya pagkat, mga minamahal, amen, kung wala tayo sa tungkulin na yan, mga minamahal, hindi tayo kabahagi ni Kristo, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang biyaya ng ating dakilang Diyos talagang sumasagana, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay pinagkatiwalaan ng tungkulin yan. At sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung ano yung ibinigay sa atin na tungkulin, yan ang gustong maratnan ng ating dakilang Diyos na ating ginagampanan, pinagsisikapan, magampanan ng maayos yung ating ministeryo. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo na po'y tuloy-tuloy sa pakikinig ng pinagpalat, buhay na patotoo. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Mark Gerald Rocapor. Praise the Lord. Kung nakanda na po ating beloved kapatid. Praise the Lord. At sundan po ng ating beloved Sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas at pagdakila ay tanging lang po sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Dubling paggalang po, our beloved Pastor Will Estrada Almeda. Praise the Lord. Ganun po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Praise the Lord. Ganun po sa kanilang buong pamilya. Praise the Lord.
Ganun po ako rin po ay bumabati ng isang magandang umaga po, hali praise the Lord, sa ating pong Praise the beloved Lord. mga kapatiran, hali praise the Lord, sa lahat po ng ating beloved na manunugtog, mga awit, hali praise the Lord, sa lahat po ng ating mga beloved elders, hali praise the Lord, ganun po sa ating beloved preacher, hali praise the Lord, sa pamumuno po ng ating beloved preacher, Bubuenir, hali praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, napapasalamat, hali praise the Lord, sa ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord, sapagkat ako po ay natawag po muli, hali praise the Lord, para po ihayag ang kabutihang nagaw po ng ating Pinoy Jesus sa aking buhay, hali praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, napapasalamat, hali praise the Lord. May share ko lang din po, hali praise the Lord, andyan po na talagang isa rin po ako sa kinahabagan po ng ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord. Hali praise the Lord, nung nakarang araw lang, hali praise the Lord, andyan po na talagang hali praise the Lord, na talagang hindi po ako makatulog, hali praise the Lord, na talagang biglang sumakit po ang aking tiyan, hali praise the Lord, andyan po talaga na parang nahirapan po akong makahinga, hali praise the Lord. Sabi ko, hali praise the Lord, na andyan po talaga na talagang umaga na po yan, hali praise the Lord, na mga alas 2 or mag-alas 3 na yan, hali praise the Lord, andyan po talaga na talagang hali praise the Lord, na andyan po na nagpatugtog na lang po ako, hali praise the Lord, ng isang makalangitang awit, hali praise the Lord. Andyan po na talagang nakinig lang po, hali praise the Lord, hindi ko na po namalayan na andyan po na talaga na nakatulog na ko ng mahimbing, hali praise the Lord, at pakagising ko po ng umaga, andyan po talaga na pinagaling na po yan ng ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord. Praise the Lord. Ganun po, hali Hallelujah. praise the Lord. Ma-share ko din, hali praise the Lord, andyan po talaga na talagang na sadyang na napakagulo po ng aming buhay, hali praise the Lord. Masabi ko nga, hali praise the Lord, talagang sabi ko nga na bidang-bida po ang aking pamilya, hali praise the Lord, na pag nakainom na yan ang aking beloved ama, gawin po ang aking beloved na kuya, hali praise the Lord, dyan talaga na nagsisigawan yan, hali praise the Lord, na naririnig po yan ang aming mga ibang kabaranggayan, hali praise the Lord. Sabi ko that time, hali praise the Lord, na talagang wala na atang pagbabago, hali praise the Lord, ang aming buhay. Subalit napakabuti lang po ng ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord, na talagang andyan lang po talaga na patuloy pong naglingkod sa ating Pinoy Jesus. Andyan po talagang patuloy lang pong nag-attend po sa ating gawain. Andyan po na unti-unti pong hinipuyan ng ating Pinoy Jesus, ang aking beloved ama. Ganun po ang aking beloved kuya, hali praise the Lord, na ngayon po talagang hali praise the Lord, na andyan po na hindi na po sila na kahit na praise the Lord, na talagang kahit na nakakainom na uminom pa din aking beloved ama, andyan po talaga hindi na po sila nag-aaway. Kaya napakabuti po ang ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord, sa aming buhay. Ganun po, hali praise the Lord. Ganun po sa pagpapagaling din po sa aking mga karamdaman, hali praise the Lord. Kasi isa rin po ako talaga sa ang dami-dami ko din pong mga karamdaman, hali praise the Lord. Sa pagpapagaling po sa aking karamdaman, hali praise the Lord, na tuberculosis, hali praise the Lord, hepatitis B, hali praise the Lord. Ganyan po yung isa sa nagpahirap din sa akin ng ilang taon, hali praise the Lord. Yung pananakit po sa aking baywang, hali praise the Lord, na kung saan-saan din po ako nagpa-check up, hali praise the Lord, kung ano din pong mga gamot ang aking hali praise the Lord na ininom, hali praise the Lord, subalit wala pa rin kakalingan. Hali praise the Lord, kaya andyan na po talagang hali praise the Lord, na nagpatuloy lang po ako nag-attend sa ating gawain. Hali praise the Lord, na talagang andyan po na unti-unti po yan na pinagaling po ng ating pinakamamahal Jesus, hali praise the Lord. Ganun po, hali praise the Lord. Ma-share ko din po, hali praise the Lord, yung pagpapagaling din po sa karamdaman ng aking beloved na bunsong kapatid, hali praise the Lord. Andyan po talaga na ilang taon, hali praise the Lord, na talagang twice a month po yan, hali praise the Lord, na talagang inatake po yan ng kanyang ulcer, hali praise the Lord, na pag yan, counting kwan lang, hali praise the Lord, counting pagkakaroon ng lagnat, hali praise the Lord, andyan na talagang andyan po na talagang sumusuko na yan, pasitabo sa mga kumakain, hali praise the Lord, andyan po talaga na hindi na po yan napipigilan, ilang oras na sumusuko yan hanggang sumusuko na po yan ng dugo, hali praise the Lord, na sabi ko, hali praise, paulit-ulit na lang sa hali praise the Lord, na talaga sa isang taon hindi po napapalampas yan. So balit andyan po na talaga na napakabuti lang po ng ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord, andyan po talaga na sabi ko sa kanya, sa aking beloved na bunsong kapatid na yan, hali praise the Lord, na itry niya lang na umaten sa aming sa gawain, hali praise the Lord, andyan po na talaga na napilit ko lang din, hali praise the Lord, na andyan po na paunti-unti rin siyang umaattend, na hindi na po namin namalayan, hali praise the Lord, na umabot na po yung pala yan ng isang taon, na hindi na po yan inatake ng kanyang ulcer, hali praise the Lord. Kaya napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord. Hali praise the Lord, ganun din po, hali praise the Lord. Andyan po talaga na isa rin po ako sa pinagpala po ng ating Pinoy Jesus, hali praise the Lord, sapagkat talagang andyan po talaga na hali praise the Lord, na sobrang napakahirap po ng aming buhay, hali praise the Lord, na talagang sabi ko that time, kahit na hali praise the Lord, na talagang
Kahit na may trabaho ko that time, Holy praise the Lord, bilang isang guro, Holy praise the Lord, andyan po talaga na maaga po ako nakapag-loan, Holy praise the Lord, na talagang baon po ako sa utang, Holy praise the Lord. Hindi ko na po alam kung paano din po ako makakabayad that time, Holy praise the Lord. Subalit, napakabuti lang po ng ating Pinoy Jesus, Holy praise the Lord. Andyan lang po talaga na hindi po ako nagsawa, Holy praise the Lord, na kahit na sobrang hirap po, Holy praise the Lord, na talagang walang pamasahe, walang budget po sa pag-attend po ng gawain. Andyan lang po na nakikisakay lang po sa mga, Holy praise the Lord, sa mga kapatiran din, Holy praise the Lord, sa aking beloved principal that time, Holy praise the Lord. Andyan po talaga na talagang Holy praise the Lord, na, sabi ko Holy praise the Lord, na pinagpala po, Holy praise the Lord, na binigyan po tayo ng isang, Holy praise the Lord, isang negosyo ngayon, Holy praise the Lord, na talagang Praise the unti-unti Lord, po tayong hallelujah. inangat po ng ating Pinoy Jesus, Holy praise the Lord. Andyan po na talagang, dati talagang, Holy praise the Lord, na talagang hindi po ako nakakapagbigay, Holy praise the Lord, sa ating gawain, talagang walang-wala po yan, Holy praise the Lord. Kaya napakabuti po talagang, andyan po talaga na hindi ka talaga, pag nakita ka, nakita, naramdaman po ng ating Pinoy Jesus, na talagang, seryoso ka sa paglilingkod, andyan po talaga na iangat ka po ng ating Pinoy Jesus. Kaya napakabuti po ng ating pinakamasus, Holy praise the Lord, sa ating gawain, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord. Ayun nga po, Holy praise the Lord, andyan po talaga na sa napasukan ko po, Holy praise the Lord, na negosyo, Holy praise the Lord, na andyan po nagpapasalamat po ako, Holy praise the Lord, sa mga tamang tao, Holy praise the Lord, na talagang na isasali po sa aking grupo, Holy praise the Lord. Andyan po na talagang halo-halo pong mga tao yan, subalit napakabuti lang po ng ating Pinoy Jesus. Andyan po talaga na kahit na magkakaiba pong paniniwala yan, Holy praise the Lord, Holy praise the Lord, magkakaiba po ang kongregasyon, subalit napakabuti lang po ng ating Pinoy Jesus, na talagang una pong pinakasentro, na andyan po talaga ang ating pinakamamalusus, Holy praise the Lord. Kaya napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, andyan po talaga na hindi po tayo pinapabayaan, Holy praise the Lord. Ganun po, andyan po talaga na, Holy praise the Lord, na minsan, Holy praise the Lord, na talagang nahihirapan din po ako, Holy praise the Lord, sa pag-attend po ng aming mga events, Holy praise the Lord. Andyan po talaga na may mga times, Holy praise the Lord, na talagang kung saan din po kami napupunta, Holy praise the Lord. Kaya hindi ko minsan, Holy praise the Lord, sa mga lugar na talagang na bawal po napuntahan, Holy praise the Lord. Subalit napakabuti lang po ng ating pinakamalusus, Holy praise the Lord. Nandiyan talaga na talagang, Holy praise the Lord, na gumagawa po yan ng kaparaanan, Holy praise the Lord, na hindi po yan matuloy, Holy praise the Lord. Kaya napakabuti po ng ating pinakamalusus, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord, sa patuloy po na pag-iingat din po sa akin, Holy praise the Lord, nung Holy praise the Lord, nang mayroon pa po tayong sasakyan, na talagang yung patuloy po na pag-iingat, Holy praise the Lord, sa paglayo po tayo sa kapahamakan, Holy praise the Lord, na talagang napakabuti po ng ating pinamasus, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord. Andyan po talaga sa isang negosyo, Holy praise the Lord, na talagang, Holy praise the Lord, na sinubok po din po ako ng ating pinamasus, Holy praise the Lord. Andyan po talaga na talagang na talagang nalugi din po ang aming negosyo, Holy praise the Lord, na andyan po talaga na hindi ko na alam kung paano po makakabangon, Holy praise the Lord, kasi sapagkat ako po ay nag-resign na po sa aking trabaho. Subalit, Holy praise the Lord, andyan po na talaga na mas lalo po akong napakainit po sa ating pinakamasus. Andyan po na talagang 3 times. Talagang sinusubok, Holy praise the Lord, na mag-attend ng 3 times a week. Talagang napakabuti po, Holy praise the Lord, na talagang ipinakita po ng ating pinakamasus, Holy praise the Lord, na kahit nandyan po talagang, Holy praise the Lord, na Holy praise the Lord, pag yung time na talagang walang-wala ka na, Holy praise the Lord, andyan po talagang gumagawa po ng kaparaanan po ang ating pinamasus, na never po akong pinabayaan ng ating pinamasus, Holy praise the Lord. Kaya napakabuti po ng ating pinamasus, lalo po ang ating gawain. Kaya, Holy praise the Lord, Holy praise the Lord, na andyan po talaga na sabi ko sa sarili ko na talagang hindi po ako hiwalay po sa ating pinakamamalisusus. Sabi ko, Holy praise the Lord, na kahit ano pong mangyari, Holy praise the Lord, talagang andyan po talaga na napakabuti po ng ating pinamasus, Holy praise the Lord. Ganun po, Holy praise the Lord, yung patuloy po ng pagbibigay po ng kalakasan, Holy praise the Lord, sa aking mga magulang. Nandiyan po talaga na babad po sila sa bukid, Holy praise the Lord, na never po talagang pinabayaan po ng ating pinamasus ang aking mga beloved ama at saka na, Holy praise the Lord. Ganun po ang aking mga beloved na kapatid, Holy praise the Lord. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurian at pasasalamat ay tangi lamang po sa ating pinakamamasus po lamang, Holy praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalampang Jesus. God bless po, beloved brother Mark Gerald Rocapor, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Purihin natin dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos pong minamahal. Amen. Ang sabi ng Bible ay hindi po nanunubok, mga minamahal. Amen.
pinapahintulutan, mga minamahal, amen. Subalit ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, dahil sa ang kaaway nga, mga minamahal, amen, ay talagang gusto kang ligligin na parang trigo, mga minamahal, pinapahintulutan na ating dakilang Diyos. Hindi siya nanunubok, amen. Palakpakan natin ng malakas sa ating pinakamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! At ang pag membro ka ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hindi na tayo pwedeng pumunta pa sa ibang kongregasyon, mga minamahal. Hindi ka na rin pwedeng manood, mga minamahal. Hindi ka na rin pwedeng mag-entertain sa bahay mo ng mga ibang mga turo at aral. Isa lang ang turo at aral na atin pong talagang kakapitan, yayakapin, mga minamahal, hindi iiwanan ang turo ng ating dearly beloved parents in the Lord. Amen? Palakpakan natin ng malakas. Ating pinakamamarapang. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nariyan na po ating beloved kapatid, beloved brother June, beloved sister Lourdes de Guzman. Amen? At sundan po nating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakmamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapaabot ng madaling araw na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa atin na ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga beloved babies. Magandang madaling araw na po sa ating mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Olden Preacher, Boboyner, sa kanyang beloved daughter, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga instrumentalists, sa ating mga kapatiran baguhan datihan. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po, ako po ay papasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoong Hesus upang maipahayag ang kabutihan ng ginawa ng mahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Noong panahon po na yun na nasa dako po kami ng Sambales, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tunsil, mga minamahal. Pag ako po ay kumakain, andyan na, pag pilit ko po ilulun aking kinain, mga minamahal, andyan po nagkakaroon po ng dugong aking lalamunan. Diyan po na meron po akong ginagamit na gamot sa aking leg upang maibsan ko po yung sakit na aking nararamdaman, mga minamahal. Diyan po na, yung panahon po na yun, mga minamahal, nauwi po kami rito sa dako ng Pangasinan. Dala-dala po namin yung mga sakit na karamdaman na yung mga minamahal. At nung makalipas po ng isang taon, mga minamahal, andyan na talagang namayat po kaming dalawa na aking beloved husband, mga minamahal. Andyan, nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa mga kapatiran na patuloy nagtatapat sa kanilang pagbibigay. Nagkaroon po tayo ng gawain sa TV, mga minamahal. Andyan po na napanood po namin itong banal na gawain sa pamamagitan ng TV, mga minamahal. Andiyan po na, ang pagkaalam ko po, ang gawain na ito sa Maynila lang po. Kaya patuloy po namin sinusubaybayan ang gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan po sa, may ginamit po ating pinakmamahal na Panginoon, isang kapatid na sa dako ng Bagyo, mga minamahal. Sumulat po siya sa amin. Ang sabi po doon, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio, mga minamahal. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Pagdating po namin doon, sabi ng mga kapitbahay po nila doon, doon daw po ginaganap ang gawain sa dako ng Central 1. Andiyan po nakarating po kami doon, mga minamahal. Tinanggap po namin na ating pinagmamahal na Panginoong Hesus at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. At sa patuloy na pagdalo, andiyan po na sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, pinagaling po ako natin pinagmamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Andiyan po na maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat niya, mga minamahal, sa year 1995 po, mga minamahal. Andiyan po na patuloy na paggabay at pag-iingat na ating pinagmamahal na Panginoon Hesus. Andiyan din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Itong linggo po na ito, mga minamahal,
nagdaos po ako ng kaarawan sa edad na 53 po, mga minamahal, at taglay ang kalakasan na nagmumula sa ating pinagmamahal na Panginoon, na patuloy na pag-iingat at paggabay na ating pinagmamahal na Panginoon, na kalusugan na pinagkakalop na ating pinagmamahal na Panginoon Sus, at sa pag-iingat sa aming mahal na anak, andyan sa aking mahal na asawa. Maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa patuloy na paggabay at pag-iingat. Maraming salamat po sa mga pagpapalang na amin natatanggap mula sa ating pinagmamahal na Panginoon Sus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon Sus sa pagpapalang pisikal, pinasyal, lalong higit sa ating sa pagpapalang espiritual. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon Sus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved sister Lourdes de Guzman, at ipinagpalang patutong yan. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Lahat ng ating mga hinaing, pinakikinggan ng ating dakilang Diyos, yung ating mga karamdaman, pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi po, ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Sabi ni Haring David, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos upang magantihan mo ang kanyang kabutihan, ipagtrabaho mo ang ating kaligtasan. Amen. Ipagtrabaho natin ating kaligtasan na may takot at panginginig. Amen. At patuloy po tayong magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother June sa Bangan, praise the Lord. Beloved brother June sa Bangan. Ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan po ng ating beloved Sister Christine Bigaong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba, ay ko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagpapaabot ng aking dubling dubling pag-alang sa ating beloved at ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always share the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man na o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ko po siya ng pasasalamat. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa Dako ng Luneta taong 1992 po. Na kung saan na noon ay hindi ako naniniwala sa mga itong gawain dahil ako nagmula sa dambuhalang relihiyon na kung saan ang pinapaniwalaan ay mga Diyos-Diyosan. Kaya nung ako'y napadpad rito, talagang ganun na lang po ang aking pagtataka sa pagpupuri pa lamang. Laki ng pagkakaiba dahil makikita mo yung mga kapatiran na nandyan na sumasayaw, nagpapalakpak, nag-iiyakan. Sabi ko, ano ba itong napuntahan ko? Sabi ko sa aking beloved pinsan na nagdala sa akin dito na talagang nandyan na lagi niya akong binabahaginan ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na sabi niya, dyan ka lang, sabi niya, makinig ka lang sa mga patutuo, sa mga pangangaral, lalo na sa banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pagpapalain ka balang araw, sabi niya sa akin. Nung una talagang ako'y inip na inip, sabi ko sa kanya, dahil ang aga namin pumunta doon, tapos hapon na, siya, nandiyan na nanatili siya na parang hindi niya nararamdaman ng gutom. Sabi ko sa aking sarili, ano ba itong kasama ko? Sabi ko sa aking sarili na hindi ata siya nagugutom, samantalang ako ay nanginginig sa gutom dito. Hindi man lang niya ako
iyain kumain. Sabi ko sa kanya na hindi ko alam na siya pala ay on-time fasting. Hindi ko nauunawan yung pag-aayuno dahil sa nakagisnang kong reliyon, hindi yan tinuturo. Kaya nung napapunta ako talaga doon, talagang ako'y tangtaka nung una. Nung sabi niya na makinig ka sa mga patotoo. Nung una yung mga patotoo nila, sabi ko napaka-imposible yung mga patotoo na yan. Sabi ko na lahat yan mga binayaran dahil sa panahon ito, sabi ko, wala nang magpapagaling kung hindi ka iinom talaga ng gamot dahil makikita mo may sakit, may mga cancer ay nagpapatuto sila na gumaling sila. Kaya nung talagang yung nagdalawang isip talaga ako bago ako mapapunta rito. Talagang nandyan yang, lalo na nung nagdala ng ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating beloved pastor na sadyang napakatapang niyang magsalita tungkol sa mga Catholicism. Kaya nung biglang nasaktan ako dahil pure na Katoliko ako. Sabi ko medyo dumistansya ako. Pumunta ako sa may likod. Sabi ko, grabe naman tong pastor na to kung magsalita. Sabi ko sa kanya talagang walang preno-preno, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung hinanap niya ako uli, sabi niya, saan ka? Sabi ko, grabe naman yung pagdadala ng salita ng sa patungkol sa Catholicism. Sabi ko sa kanya, talagang tagos, talaga buto yung pagsasalita nila. Sabi ko sa kanya, talagang ganun, talagang ipapahayag talaga yung katotohanan. Sabi niya na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon ay sambahin sa Espiritu at katotohanan, hindi sa mga Diyos-Diyosan, sabi niya sa akin. Hanggang sa pinaunawa niya sa akin, sabi niya, basta huwag ka lang tumigil sa pagdalo, dumalo ka at makinig ka ng makinig ng salita ng pinakamamahal na Panginoon dahil sa pakikinig, diyan mo makukuha kung paano manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung nakalimang araw na ako na pagdalo, talagang nandyan na sinundan ko ng sinundan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y kinahabagan niya hanggang sa ako'y naniwala, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung isang taon na akong naglilingkod, sabi ko, para malaman ko rin na kung talagang totoo ang Diyos doon sa aking dinadaluhan, sabi ko sa kanya, sa aking sarili, sabi ko, ano kaya yung ano kayang himala na sa buhay ko rin para maranasan ko rin yung mga naranasan ng mga nagpatotoo. Hindi ko naman hiniling na ako'y magkasakit, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa wala lang, patuloy lang ako na dumadalo, hanggang sa ako'y nagkaroon ng sakit na simpleng trangkaso lang dahil nag-schedule ako na nagpanggabi, pang-araw, hanggang sa inabutan ako ng ulan. Sabi ko, nagkasakit ako ng trangkaso noon. Sa pangatlong araw ko na nakarate sa higaan na hindi ako nakakapasok, naalala ko yung turo dito. Sabi ko sa aking sarili na hindi umiinom ng gamot. Sabi ko, sige, kailangan mag-release din ako ng aking pananampalataya upang mapatunayan ko na totoo yung aking pinagsasambahang Diyos. Hindi talaga ako nag-inom ng gamot. Talagang nandyan na nakahiga lang ako. Sabi ko sa pang-apat na araw, sabi ng aking pinsan na niya ako, sabi ko, parang pahina ka na ng pahina. Sabi niya, ano bang ginagawa mo? Sabi niya, hindi ko pa naman alam yung noon yung magpuri, yung manalangin bago matulog. Talagang nandyan na nakita niya, ano bang ginagawa mo? Sabi niya sa akin, sabi ko, magpuri ka kasi tapos magsisi ka sa mga nagawa mong kasalanan. Puri ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagsisihan mo kung saan ka nagkamali at pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya sa akin, nung una talagang nandyan na nahihiya ako. Nung bandang alas 10 na ng gabi, nandyan na sinubukan ko yung magpuri. Una kong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko pa alam yung binigyan niya ako ng sumbok. Sinundan ko ng sinundan yung nanalangin muna ako, tapos nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na kahabagan din niya ako, pagalingin din niya ako sa simpleng sakit ko na yon.
hanggang sa tuluyan na akong nagpuri, hanggang inabot na ako ng alas 12 ng ating gabi, hanggang sa nakatulugan ko na aking pagpupuri. Hindi ko na malayan na pagkagising ko ng umaga, nandyan na ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking sigla dahil naramdaman ko na ako'y nagugutom at nagluto ako ng noodles na aking makakain. Sabi ko, siguro ito na yung sinasabi ng himala na kahit hindi ka uminom ng gamot, nandyan ang kagalingan ng ating mga sakit. Hanggang sa tuloy-tuloyan na yon, hanggang sa isang linggo. Sabi ko, tignan mo, sabi niya sa akin, talagang ganyan. Sabi niya, matuto ka lang magpuri, sa ating pinakamamahal, magsisi sa mga kasalanan mo. Nandyan ang kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula noon hanggang sa ngayon, talagang nandyan na, pinanghawakan ko na yon. At saka yung pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, nandyan na, sabi niya mahigsi na talagang laging pinagdidiinan ng ating beloved pastor na laging dumalo ng 3 beses upang tayo lumago sa ating pananampalataya. Kaya nung sinundan ko ng sinundan yun dahil sa pakikinig ng pakikinig, hanggang ngayon talagang nandyan na nakatayo pa rin sa inyo sa yung harapan na talagang nandyan na patuloy na pinahahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing ako'y nagkukulang sa ating pinakamamahal ng Panginoon, nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil naranasan ko rin na magkaroon ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon nung ako'y nanlamig sa Kanya sa aking paglilingkod, na nandyan na nag-Sunday Christian ako, sinubukan kong mag-Sunday Christian. Hindi yun kaanuhan ng ating pinakamamahal, pinahintulutan ng pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y nagkaroon ng high blood, nagkaroon pa ako ng mataas na sugar, blood sugar. Sabi ko nung na-stroke ako dyan, nag-mild stroke ako, sabi ko sa aking sarili, naalala ko yung turo ng ating beloved pastors, kabalikan ng mga gawa na nandyan na magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, na nandyan na ibalik muli. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi kalooban mo yung mga ganitong gawain. Sabi ko na nakikita ko ang aking sarili na nandito ako sa loob ng ospital, samantalang may pananampalataya ako. Sabi ko, talagang 1 linggo lang. Sabi ko, kailangan 5 araw pa lang, gusto ko nang lumabas sa ospital na to dahil gusto kong ibalik yung aking dating gawain sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa hindi ako pinayagan dahil ginagamit ko noon ay PhilHealth. Kailangan 1 week bago ako ma-discharge sa ospital. Sige, sabi ko, nagpatuloy ako hanggang sa nung na-discharge ako, kailangan ko na daw mag-maintenance dahil napakataas ng aking BP. Bagamat nung na-discharge ako, mataas pa rin ang aking BP. Nung kailangan inumin ko daw yun ng umaga, isang beses, tapos gabi, isang beses uli. Pero hindi yan kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa 1 linggo ko lang ng pagtitik ng gamot na maintenance na yun, nandyan na nahihirapan akong huminga, nandyan na ang gusto lang na nakatagilid ako, ayaw niyang nakatahiyaya ako. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko, ibalik ko na lang yung pagpupuyat ko, pagdalo ko sa gawain mo ng 3 beses. Sabi ko, alisin ko tong gamot na to dahil nung bumalik ako sa doktor na aking pinanggalingan, sinabi ko yung sitwasyon ko na nahihirapan ako doon sa nireseta niyang gamot. Sabi niya, gusto pa niyang palitan. Sabi ko, nung pumayag lang ako na palitan, pero hindi ko na yung binili. Ang ginawa ko na lang, nagtungo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa 1 taon ko na ibinalik yun at nagpagamit pa ako sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit niya. Nandyan na unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon, naging normal na po ang aking BP, nag-120 over 80 na, kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pati na rin yung aking blood sugar na dati umabot siya ng 200, ngayon 126 na lang. Sa napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gawin mo lang yung kanyang kalooban, talagang nandyan ang kagalingan na yung matatamasa sa kanya. Sa pag-iingat din ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon.
sa pag-iingat niya sa aking mga beloved asawa na nasa ibang bansa sa gitna ng pandemic na to, na sadyang kanilang dapat nakauwi na siya nung last year pa, ngunit hindi siya pinayagan dahil hanggang ngayon sarado pa yung kanilang airport. Sa pag-iingat din ng sa aking mga beloved anak na nasa malayo sa akin, na nandyan din na pinag-iingatan din sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuon. Na tunay mga minamahal na napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang ating napakinggan kung paano po yung kanyang pananampalataya, mga minamahal, na talagang nariyan para ang kanyang pagdududa sa ating banal na gawain. Ngunit totoo ang salita ng ating dakilang Diyos at yun ay ginawa ng ating beloved kapatid na siya lamang ay nagpatuloy na dumalo sa banal na gawain. Kaya nga tunay na yung salita ng ating dakilang Diyos at ito ay ginawa, ito ay sinunod ng ating beloved kapatid na ang sabi nga po dito sa aklat ng Romans chapter 10 verse 17, ang sabi nga po dito, kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen. So sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, nariyan na yung iyong pananampalataya ay lalago. Kaya pala mga minamahal, laging sinasabi sa atin na lagi tayong dumalo sa banal na gawain upang lagi nating mapakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos upang ang ating pananampalataya ito po ay lumago. At sa buhay po ng ating beloved kapatid na talagang siya po ay pinagpala na dati talagang nariyan ang mga karamdaman, ngunit nung nai-apply niya ang salita ng Diyos, sinunod niya ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang siya po ay pinagpala, yung kanyang mga karamdaman na talagang nagpahirap sa kanya, matagal niyang problema, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagkat tunay nga po ang salita ng ating dakilang Diyos na kung ating nasumpungan ang kanyang banal na salita, ang sabi ng ating dakilang Diyos, kagalingan ang kanilang matatanggap, kagalingan ng ating mga karamdaman. Amen. Supurihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, ang huling propeta sa ating kapanahunan at ang ating inaalala ang mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at maging sa ating mga beloved Almeida children, buong Almeida family at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, mga manggagawa, sa ating mga beloved preachers, elders sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa po sa atin. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at maging sa ating mga live webcast viewers, Facebook and YouTube viewers, isang napagpalang umaga din po sa bawat isa po sa inyo at pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at bago po tayo dumako mga minamahal sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, bago natin tawagin ang ating beloved sister Christian Bigaong, atin munang banggitin ang mga
pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos upang kayo po ay makapaghanda at talagang makapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Romel Morante, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Jodel Aquino, beloved brother Joshua Villaros, and beloved brother Mark Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved sister naman po, ating pinaghahanda ang ating beloved sister Nilian Bautista, beloved sister Ashley Cualquera, beloved sister Annabel Lee Aquino, beloved sister Christine Cualquera, and beloved sister Junalyn Milan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo at ating na pong tinatawagan ang ating beloved sister Gretchen Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ka ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda, and to their beloved children po, nagpapabutin po ka ng pagbati ng isang magandang umaga na po. Sa ating po mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at tatihan. Magandang umaga na po sa ating lahat. Diyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan po ako ng pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa umaga pong ito na nariyan po yung mga kamangha-manghang kabutihan ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Unahin ko na naman po nung ako po'y dinapuan po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan ng karamdaman pong yan. Ngunit nariyan po nung mga time na yon, hindi po namin alam kung saan kami lalapit. Lumapit po kami sa mga doktor, sa mga albularyo, ngunit wala pong nagawa yung mga bagay na yon nung time po na yon. Nariyan po na lahat po ng sabihin po nila, binibilihan po ako ng tabletas, ng lotion. Nag-aalay din po kami ng mga bagay po na sa mga hindi nakikita dahil po yun po yung payo ng albularyo. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po yung naabot ng panalangin na ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Ako rin po napadako dito po sa may San Carlos Outreach. Dumalo po nung time po na yon at nariyan po ang kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus at nung nabautismon po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nariyan po yung pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay nga Praise po, the Lord. yung aking buong katawan po inilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Nariyan din po, sariwain ko din po yung pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan nga po na kung tayo po yung nagbibigay ng may katapatan, tunay nga po, nandyan po yung tayo po ililigtas sa ating pinakamamahal pa yung Jesus. Dahil po nung time po na yun, pauwi na po ako galing po ng school. Pauwi na po ako sa tahanan po na yung aking pong nasakyan po pala ay hindi po pala maayos yung takbo niya dahil po yung driver po sobrang bilis po niyang magpatakbo. Yung sinasabi po nila doon na yung mga jeep po na biyaheng langit po dahil sobrang bilis na parang wala nang sa katinuan yung driver. Nariyan po yung time po na yung daan po is double highway at pababa pa po. Doon pa po yung time na mabilis pa rin po yung takbo niya. Nariyan po na pag nandun na po yung part na dadaanan po namin, kada po uuwi ako, yung mga sasakyan po talaga nagme-menor po dahil sobrang pababa po yun. Ngunit nung time po na yun, sobrang bilis pa rin po nung takbo ng aking sinasakyan na inaapakan po nung driver yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal. Kaya naisip ko po na wala na pong brake yung aking sinasakyan, kaya
ang time po na yun, una po natakot po ako, ngunit pinaisip po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na mag-rebuke ng Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah in Jesus' name, dahil yun po yung turo ng ating beloved honorable pastor na kung nasa kagipitan ka, yun lang po yung gawin natin. Nariyan po nung time po na yun, patuloy po ako nagsasabi ng Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah in Jesus' name. Sabay po pikit na aking mga mata at sabay po ng panalangin na habang nakapikit po ako, nariyan po na naramdaman ko po na unti-unti pong bumabagal yung jeep na aking sinasakyan. Nariyan na po yung niligtas na po pala kami ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sariwain ko rin po yung time po na, na nagkaroon din po ng bukol sa magkabilang breast po aking beloved mother na siya po ay in-schedule po for operation na po. That time po, hindi po kami tumigil na nagkumapit at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy lang po kaming naglingkod. At nung a week before po siyang operahan na rin po na in-undergo ulit siya sa test upang malaman po nila kung saang part po nila tatanggalin yung bukol. Na nung time po na yon, pagkalabas po ng result ng test, sa kanya, hindi po makapaniwala yung doktor dahil po hindi na po siya kailangang operahan dahil po nawala na po yung bukol. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na talagang kung ititiwala po natin lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po siya bumibigong Diyos, siya po ay buhay na Diyos at talaga nagpapagaling ng mga karamdaman. Kaya nagpapasalamat po ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging din po sa pagsasaayos po ng aming pamilya dahil noon po napakagulo po ng aming pamilya dahil po ang aking beloved father po ay talaga pong talamak po sa alak na kung mga event po na big events po, Christmas po, New Year, basta lahat po ng mga holidays po, hindi po namin siya kasama. Nandiyan po sa mga inuman po kasama ng mga barkada po niya. No, nung time po na bilang bata po, pag umuwi po siya sa bahay, nakikita ko po sila minsan nagtatalo po sila na aking beloved mother dahil nga po ganun po yung ginagawa niya. Ngunit nariyan po na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung nariyan po na kinahabagan din po siya, binago po siya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinanggal po yung pag-iinom niya ng alak. Nariyan po na isinaayos po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming pamilya na tunay nga po na naging tahimik na po at masaya ang aming pamilya noong time po na yun. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa pang-araw-araw po, sa gitna pa rin po ng pandemya, nariyan po yung pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi na po natin maisip kung saan nanggagaling yung mga pagpapala na tunay nga po na bawat araw po ay ibang pagpapala talaga po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagpo-provide ng lahat po ng aming mga pangangailangan. Maging po sa kalakasan po namin parati, pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at yung patuloy po na kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus na yung abang lingkod ang aking kapatid po ay kinakahabagan upang magamit bilang isang mawit sa kanyang banal na ubasan. Kahit ang lahat po ng pupupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Christine Bigaong sa kanyang pinagpalang patutuo na purihin ang ating dakilang Diyos na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. At tunay na talagang sa ating beloved kapatid na talagang sa kanilang paglilingkod sa ating dakilang Diyos na talagang siya po ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang nariyan na yung muntik-muntikang ng disgrasya, ngunit nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Amen. At sabi nga po mga minamahal dito sa aklat ng Proverbs chapter 6 verse 22, ang sabi nga po dito, pagka ikaw ay lumalakad, papatnubay sa iyo. Pagka ikaw ay natutulog, babantay sa iyo. At pagka ikaw ay gumigising, makikipag-usap sa iyo. Amen. Ang sabi nga po dito na
kung tayo ay lumalakad o saan man tayo pumupunta mga minamahal, nariyan po ang patnubay ng ating dakilang Diyos. Amen. Nariyan po ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung sa ating buhay Kristiyano, kung tayo ay mananatili at talagang nariyan yung ating tuloy-tuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, nariyan ang kanyang proteksyon. Amen. At sabi nga po na maging sa ating pagtulog, nariyan ang pagbabantay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga sa kanilang family na talagang dati talagang walang kapayapaan, ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos at talagang yung kapayapaan ay kanilang nakamtan magmula nung tinanggap nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Nili Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. At inabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mga anak, at ganoon din po sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at ganoon din po sa ating pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved Olden Preacher Kuya Winir, at ganoon din po sa kanila pong anak, at ganoon din po sa ating mga minamahal na nanonood po ng Facebook Live viewers, at ganoon din po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Isa pong madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord po. At muli, na naman ko po pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Diyan po mga minamahal, sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon po akong isang katrabahuhan na siya po ay nagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon po ay sa lagi niya pong pagbabahagi po ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkalooban niya po ako ng pangunawa upang makadalo na po sa banal niya pong gawain. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, ang aking mga taglay na bisyo tulad po ng pag-iinom po ng alak, paninigarilyo, diyan mga hindi kaaya-aya sa ating harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po, muli na naman kong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dahil nga po dyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay napakahigpit po mga minamahal, at sa tuwing overnight lang nga po ako nakakadalo. At dahil nga po ay sa gusto ko pong hahad ko pong makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay dyan po na ang aking diop ko po ay hindi po ang diop ko po mga minamahal ay Webis po, at sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na manager ko po kung pwede po ay ilipat na lang nga po yung aking diop po sa linggo po, ngunit hindi po ito pumayag. At
alam niyo po mga minamahal ay dahil nga po ay sa hangad ko pong makadalo, ay iniwan ko po ang aking trabaho ko po. Makadalo lamang po ng 3 beses po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay diyan po ay ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil diyan nga po na hindi niya rin po ako pinapabayaan sa mga pangangailangan po namin. Sa araw-araw po ay diyan po na siya po ay pinagkakalob niya po ang mga pangkain po namin sa araw-araw po. Kaya ako po lubos-lubos po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon na rin po mga minamahal, ako rin po ay nagpapasalamat dahil nga po nung ako po ay magbigay po ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na hindi rin po ako pinabayaan. Nung ako po ay nangailangan po ng pinansyal upang ako po ay may panggastos po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po, ay diyan po na ibinigay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po lubos-lubos po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon na rin po, ako po muli ay pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po dahil nga po yung aking mahal na anak ko po ay dyan po na may ngayon pong karamdaman, inuubo at sinisipon po. At yung aking mahal na asawa ko po ay nag-aalala po mga minamahal dahil nga po ay yung aking mahal na anak ay hindi po siya makatulog mga minamahal at yung aking mahal na asawa ko ay nag-aaburido po. Ang ginawa ko po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagsisi po at nilihans ko po at ganoon din po ay pinalayans ko na rin po sa ating mga manggagawa. At ito na po ay ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko po dahil po yung anak ko po ay nakatulog na po ng maayos. Kaya ako po lubos-lubos po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid na tunay na talagang tapat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang mga pangako na ang ating beloved kapatid na talagang maging ang kanyang work at talagang umalis siya, iniwan niya yung kanyang trabaho, mga minamahal, at talagang inuna niya ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga minamahal na yung pangako ng ating dakilang Diyos ay kanyang natanggap na although wala siyang trabaho, ngunit nariyan pa rin patuloy na biyaya, pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil kung ating makita ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung ating uunahin ang kanyang kaharian, ay idaragdag niya ang lahat ng bagay. Amen. Alam ng Diyos, alam ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang ating mga pangangailangan, ngunit talagang totoo talaga ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung talagang inuna natin siya, talagang magugulat na lamang tayong mga minamahal na nariyan na patuloy ang kanyang biyaya sa buhay po natin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Nili Ann
Bautista. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the At Lord. dobling paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children, sa ating din po mga beloved workers, beloved elders, at sa inyo din po mga minamahal na kapatiran sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan mga minamahal na muling dinagdagan ng mahal na Panginoon ang buhay ng aking beloved Father. Kay lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon sa oras na to. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na kung paano po namin nakilala ang mahal na Panginoon sa gawain na to. Talagang bata pa lamang po kami, dinadala na po kami ng aming beloved Lola dito sa church, mga minamahal. Pero sa pagkabatang isip, mga minamahal, every time po na dumadalo kami sa banal na gawain, andyan lang po kami mga minamahal, naglalaro at pag-uwi namin sa aming tahanan, mga minamahal, talagang back to normal po kami sa mga ginagawa namin na hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil sa patuloy na pagdalo, talagang ang mahal na Panginoon nagbago sa amin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Andiyan din po mga minamahal. Maalala ko po yung kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon sa aking buhay nung senior high school po. Ako mga minamahal bilang estudyante po, nararanasan po nating malate mga minamahal. That time, talagang sobrang nagmamadali po ako pag-alis ng bahay at nung nakasakay ako mga minamahal, talagang yung tricycle po na nasakyan ko, talagang yung pagpapatakbo po ng driver mga minamahal is sobrang bilis po mga minamahal hanggang sa nung bigla siguro nga po mga minamahal yung matanda mga minamahal hindi niya po nakita dahil malabo na po yung kanyang mata kaya bigla po siyang tumawid sa kalsada mga minamahal habang kami mga minamahal grabe po yung pagpreno ng driver mga minamahal ngunit andyan po mga minamahal na sa pag-stop po namin sa pagpreno niya mga minamahal, talagang pagsabay po ng pag-untog ng ulo ko mga minamahal at that time nakaramdam po ako ng pagkahilo and then po nung pumasok na po ako sa school mga minamahal dahil third floor pa po yung room ko mga minamahal, talagang hindi muna po ako dumiretso sa room dahil nararamdaman ko po mga minamahal na nahihilo po ako, susuka po ako that time. Andyan mga minamahal na nalangin po ako sa mahal na Panginoon na ang mahal na Panginoon magpapagaling sa akin na siya po mag-alis ng pagkahilo ko. Andyan mga minamahal na nung pumasok na po ako sa room namin, talaga nagdi-discuss na po yung teacher ko mga minamahal at nung time na yon talagang habang nakikinig ako sa kanya mga minamahal, bigla po nanlabo yung paningin ko na hindi ko po siya makita ng maayos mga minamahal dahil sobra po akong nahihilo at nararamdaman ko na po yung pagsukat. Pumuli ako sa CR mga minamahal para humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon sa lahat ng aking nagawang pagkakamali, pagkukulang sa Kanya. Talagang mahal na Panginoon hindi bumibigo. That time talagang instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil sa aking pag-aaral ngayon mga minamahal dahil online class nga po. Every Wednesday mga minamahal, nung unang class ko po talagang hindi ko po yan pinapasukan mga minamahal dahil dumadalo po ako sa banal na gawain. Pero nung mga panahon na parang naglaylo po ako mga minamahal, talagang every Wednesday mga minamahal, talagang hindi po ako nakakadalo dahil naatinan ko po yung aking klase hanggang sa hindi ko po alam mga minamahal na para po ako nadadown sa aking spiritual life. Andyan mga minamahal na pinaalala sa akin ng mahal na Panginoon na hindi ako mag-worry sa subject na yon. Dapat dumalo ako sa Wednesday. Andyan mga minamahal, every Wednesday po talagang napakabuti ng mahal na Panginoon dahil
Dati mga minamahal, nagpapa-excuse ako dun sa mga classmate ko, mga minamahal, na every Wednesday, excuse na lamang po ako para dumalo po ako sa banal na gawain. Talaga mga minamahal, every Wednesday, kahit hindi po ako excuse na po ako, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa kalakasan na pinagkakaloob niya, maging sa akin at sa aking buong pamilya. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Nili Ana Bautista sa pinagpalang patutuo at pasasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang sa kanyang buhay talagang nariyan ang karamdaman na talagang ang karamdamang ito ay talagang nagpahirap sa kanyang katawan. Purihin po ang ating dakilang Diyos at nariyan ang kanyang beloved lola na talagang nariyan na sila ay dinala po dito sa gawain at yung kanilang mga karamdaman, kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ganyan po ang ating dakilang Diyos na kung tayo ay magpapatuloy, kung tayo ay mananatili sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit na mayroon po tayong mga pamilya, mga loved ones na nasa malayong lugar, sa ibayong dagat, patuloy na nariyan ang pag-iingat, patuloy ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan papalakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo sa mga pakikinig ng pinagpalang patutuo at ating na pong tinatawagan ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved Sister Ashley Cualquiera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobleng pagalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanila pong beloved children, ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved elders, mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter. Sa inyo po lahat, kung minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko nang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya na aking natanggap mula nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal. Ang minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay noon, minamahal. Dahil po, hindi ko alam itong gawain pa noon, minamahal. Ngunit sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking pong paghatid at pagsundo sa aking mahal na asawa, andyan minamahal na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y makabalik loob po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa sharing din po ng aking mahal na asawa noon, minamahal, na walang tigil na palagi po ang sinasabihan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Na noon po, minamahal, hallelujah, nung ako'y hindi pa napabilang sa ministeryo ito, minamahal, mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay. Mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po ko sa mga kasiyahan. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Andyan din, minamahal, na
Dalawang insidenteng hindi ko inaasahan sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain ang pangyari na iyon, minamahal. Unang insidente po, minamahal, nung ako po'y sumundo dito sa aking mahal na gawain, sa aking mahal na asawa, diyan, minamahal, na ako po'y sinundan ng 4 na kalalakiang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating mahal gawain nung taon na yun, minamahal. Na paghindo ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na sa aking likuran, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At noong taon na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon, Praise the Lord. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong taon na yon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong gumagabay po sa ating minamahal, sa ating pong paglabas at pag-uwi sa ating tahanan. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming barangay, na hindi ko rin sukat ng kalain ng pangyari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po na aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Praise the Lord. na wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan nung taon na iyon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kaligtasan na yan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagtatrabaho ng aking dalawang beloved son, na sila po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po'y ginagabayan niya sa kanilang mga paglabas sa araw-araw. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya na aming natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid, beloved brother Mario Fernandez, sa pinagpalang patutuon at tunay mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid, ito ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang sa kanyang patuloy na pagdalo sa banal na gawain, patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Supurihin po ang ating dakilang Diyos na kung tayo ay patuloy na maglilingkod, patuloy tayong susunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang nariyan ang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung ating titignan talagang yung buhos ng ulan, ito ay talagang pagpapala. Amen. Na ang buhos ng ulan ay katulad din ng salita ng ating dakilang Diyos, dahil ang ulan ay katulad ng isang niebe na pagbagsak sa lupa, ito ay pakinabang sa lahat ng mga uri ng halaman. Amen. At magiging din sa salita ng Diyos na ating napapakinggan, maging sa mga ating napapakinggan na pinagpalang patutuo ng ating mga beloved kapatid, na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos, na ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi po ito babalik sa Kanya na hindi po natin napapakinabangan. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos, at habang naghahanda po ang ating mga beloved children's choir, mga minamahal, tayo muna ay panandali ang tumayo, at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman.
Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ating samahan po ang ating mga bilabag chikiting sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinataglay mo, yaman ng kabataan, lakas mo at talino, buong buhay mo. Bakit di mo gamitin ang kin mong kayamanan? Isuko mo sa Diyos buong mong kabataan. Habang bata ka pa ay gamitin mo na ang buhay mo't lakas ay gamitin mo na. Habang bata ka pa ay gamitin mo na buong buhay mo ialay sa Kanya. Hallelujah, hallelujah. Alalahanin mo sana, buhay ay saglit lamang, katulad ay bula, mayroong biglang mawawala. Bakit di mo gamitin habang buhay ay tangan?
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa mga mapuring awit ng ating mga beloved anak na talagang napakabuti ng dakilang Diyos sa kanilang mga buhay. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating ating beloved children's choir. So purihin po ang ating dakilang Diyos na talagang sa kanilang mga murang edad ay talagang nariyan na sila ay ginagamit na sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Ashley Cualquiera. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother Jodel Aquino. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamapayang Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at tuloy po nating inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children. Ganoon din po sa inyo beloved brethren na isang mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako pinagpupuri na po pasalamat sa ating pinakamapayang Sus na nabigyan po ako ng pagkakataon upang magpasalamat po sa Kanya. Pupuri po pasalamat po ako sa napanoon. Din po na bagamat pa uli-ulit man po ito. Ngunit akin po sa sariwan ito sapagkat ito po yung isa pong kamanghamanghang gawa niya po sa aming buhay. Ginawa niya po sa akin pong beloved Papa nung mamad-stroke po ito. Andyan po na tunay nga po na 1 week po, almost 1 week po siya sa ospital. Diyan po na sabi po ng doktor sa kanya na years or months before po siyang makagaling. Diyan po na pinaisip po na malapang noon sa kanya na mag-stay po dito sa church. And diyan po na tunay nga po na nakikisabay po siya sa mga manggagawa sa pagpupuri, sa pagpa-fasting. Tunay nga po na hindi pa po natapos po yung 1 month dito po niya sa church. Tunay nga po na pinagaling na po siya ng ating pinakamapayang Sus. Pinapasalamatan ko rin po yan na last month lamang po andyan po na tunay nga po na kami pong pamilya, andyan po na-accept po sa akin pong beloved Papa, ay nagkaroon po ng trangkaso, andyan po na sunod-sunod po kami, kasi isa lang din po ang bahay na tinitirahan namin, andyan po na naghawaan po kami, ngunit andyan po ang mapagpalang kami ng ating pinakamapayang Sus, tunay nga po na pinagaling din niya po kami agad, kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamapayang Sus. Alalahanin ko rin po nung last year lamang po nung nangyari po ito nung sa amin po magpinsan na tunay nga po na doon po ako nakatira po kasi sa bahay po nila noon. Tunay nga po halos sabay lang po kaming nagkatrangkaso noon. Ngunit andyan po na siya po nagtitake po ng gamot. Tumagal po yung trangkaso niya. Ako po na nanampalataya lamang po sa ating pinakamapayang Sus. Tunay nga po na pinagaling po ako na agad na ating pinakamapayang Sus. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa katalinuhang pinagkakalam niya po sa akin pong pag-aaral, sa patuloy po niyang pagpro-provide po sa aming pamilya. Pinapasalamatan ko po yung patuloy niya pong pag-iingat po sa aking beloved Papa sa Dako ng Manila. Pupuri na papasalamat din po, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamapayang Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos ng buhay na palakpak. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Ashley Cualquiera sa talagang pinagpalang patotoo na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang yung kanilang karamdaman, lahat po sila ay nagkaroon ng trangkaso. Ngunit talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay talagang buhay. Amen. Na yung mga karamdaman na yan, yung trangkaso na yan, alam natin na yan ay ating kinakatakutan. Amen. Dahil ang alam natin, maaring yan na sakit na yan ay sintomas na ng COVID-19 na talagang takot na takot tayo sa karamdaman na yan. Ngunit ang pangako ng ating
dakilang Diyos, mga minamahal, dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 34 ng talatay 4. Ang sabi nga po dito, aking hinanap ang Panginoon at sinagot niya ako. At iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga katakutan. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na yung mga sakit na yan, yung mga karamdaman na yan, talagang katakutan na yung mga sakit na yan. Ngunit alam natin na tayo mga minamahal ay mayroong tayong buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Na pag dumating yung mga pagkakataon na yan, talagang katutugunin, sasagutin ng Diyos, pagagalingin tayo sa ating mga karamdaman. At normal lamang sa buhay ng Kristiyano na magkaroon tayo ng karamdaman dahil upang masubok yung ating pananampalataya. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy sa pakikinig ng pinagpalang patotoo at ating na pong tinatawagan ang ating beloved brother Jodel Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Annabelle Lee Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, paglalahati, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal na Pinisus po lamang. Praise the Lord. Ako rin po pinagpapabot ng dobleng pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, maging sa patuloy nga pag-alala na maging ito ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children, at sa ganoon din po sa ating mga kapilang beloved elders, at sa ating po mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, at sa kanyang mahal sa buhay, at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguan mga datihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na kinhabagan pa ko muli mga minamahal upang maipatuto at ihayag kanya magkabutihang gawa sa aming buhay, mga minamahal. Diyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang kagalingan po na aking karamdaman na siyang nagpahirap sa akin ng buong nung kabataan ko, mga minamahal. Andyan na nung pagtungtong ko po sa eskwelahan, mga minamahal, dala ko po ang karamdamang asma, mga minamahal. Andyan na umabot po sa punto, mga minamahal, na buong akala ko po ay magdadrop out na po ako sa klase dahil umabot po ng 3 linggo hanggang 1 buwan, mga minamahal, na hindi na po ako nakakapasok. Andyan na wala na po ako natututunan, mga minamahal, maging sa mga gawaing bahay, hindi ko na po nagagampanan dahil kunting pagod lang po, mga minamahal. Andyan na sinusumpo na po ako ng aking asma, mga minamahal, maging sa pakikipaglaro sa aking mga kaibigan o mga pinsan ko, mga minamahal, hindi ko na po magawa, mga minamahal. Andyan na sa paghanap po ng lunas ng pamilya namin, mga minamahal, andyan na lumapit po kami sa mga iba't ibang albularyo, mga minamahal. Ngunit andyan na wala pong katugunan, mga minamahal, walang kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Maging sa doktor, mga minamahal, iba't ibang doktor na po ang aming nalapitan, ngunit pansamantalang kagalingan lang po, mga minamahal. At maging sa advice ng aming makapitbahay, mga minamahal, na mag-ihaw daw po ng butiki, ay ginawa ko po yan, mga minamahal, dahil sa paghanap nga po ng lunas, mga minamahal. Ngunit nung mga panahon yan, mga minamahal, nung ako po tumanggap po ako sa bautismo sa tubig, sa pangalan po natin pinakamamahal na Panginoon, andyan po kaagad ang katugunan at kagalingan na ipinagkalob natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ito po ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa pag-iingat na mahigit 1 taon na po ang pandemyang ito, mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil magmula nung pinaka-start ng lockdown at COVID na ito, mga minamahal, hanggang sa mga oras nito, ni minsan hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan patuloy na pag-iingat at pag-provide po na aming mga pangailangan, magmula sa pagpapalang pisikal, mga minamahal, na hindi kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, at maging sa financial, mga minamahal, andyan pag-provide lagi na ating pinakamamahal na Panginoon, at maging sa spiritual, mga minamahal, sa patuloy lang po na habag na ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na sa 1 linggo, mga minamahal, ay nakakatin po kami ng 3 beses, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, at tapos po ko rin po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na
Bagamat andyan na may konting paghigpit pa rin mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapit Jesus dahil nandito pa rin tayo pinagsama-sama mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamalapit Jesus, maging sa pag-ingat sa aming beloved mama, maging sa buong pamilya namin. Andyan ang patuloy na pag-iingat na ating pinakamamalapit Jesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit Jesus, mga minamahal, ang lahat ng mga pagpapala na pinagkakalob sa buong pamilya namin, magmula sa mga pagpalang pisikal, pinansyal, higit sa pagpapalang espiritual. Bagamat hindi po karapat dapat mga minamahal ay patuloy lang po na habag natin pinakamamalapit Jesus, patuloy po ako nagagamit sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaprayang pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Judel Aquino sa pinagpalang patotoo, mga minamahal, na talagang ating beloved kapatid ay talagang pinagpala, mga minamahal, dahil ang ating dakilang Diyos ay tinugon ang kanyang panalangin na dati talagang taglay-taglay niya yung karamdaman na asma. Ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos na yung kanyang panalangin, ito ay tinugon ng ating dakilang Diyos na nung siya ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang gumaling yung kanyang karamdaman at talagang nariyan na talagang pinagpala ang ating beloved kapatid dahil talagang tuloy-tuloy ang kanyang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kanyang patuloy na paglilingkod, nariyan din ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang beloved mother na nasa ibayong dagat. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung tayo ay patuloy na maglilingkod, tayo ay patuloy na mananatili sa kanyang salita, ang proteksyon ng ating dakilang Diyos ay nasa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo dumako sa ating susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna, mga minamahal, ay magkaisang manalangin at ating ipanalangin ang ating coffee break na pagsasalo-saluhan. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po, O Diyos, sa oras na ito, Panginoon. Aming dalangin, O Diyos, sa unang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista Weldy Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming coffee break na pagsasalo-saluhan. Panginoon, dalangin po namin, Panginoon, na ito ay magbigay kalakasan sa aming physical na katawan, Panginoon, na ito magbigay ng kalusugan sa bawat isa sa amin, Panginoon, upang kami, O Diyos, ay makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyong banal na ubasan. Maraming salamat po, Diyos, maging sa nag-provide ng pagpapalang ito, Panginoon. Pagpalain mo, ibalik mo sa Kanya ito, Panginoon, ng ilang libong beses, billion, trillion times na pagpapala, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming sama-samang dalangin. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng pinagpalang patotoo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Annabel Lee Aquino, at maghanda po ang ating beloved Brother Joshua Beliaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, at sa di malilimutang turo't aral na iniwan sa atin ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila din pong mga anak, sa mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, sa kanya din pong mahal na anak, sa inyo din po, mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpapasalamat dahil nabigyan na naman po ako ng isang gintong pagkakataon upang dakilain ang mga himalang ginawa ng ating mahal na Jesus sa aking buhay. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Jesus sa pag-iingat po sa aming pagpunta sa Friday overnight worship. Nandyan po na pinag-ingatan po kami ng ating mahal na Jesus papunta. Nilayo po kami sa anumang aksidente, masamang loob, disgrasya.
Nagpapasalamat po ako, i-share ko lamang po nung may pasok pa po. Ako po ay madalas sisita sa aming paaralan dahil po sa aking uri ng pananamit. Nandyan po na sa tuwing Tuesday po, required po kami na magsuot ng jogging pants and t-shirt po, PE t-shirt. Ngunit nandyan nga po na lumaki tayo sa turo ng ating totoong iglesia na ang mga kasuotang ito ay ipinagbabawal, kaya hindi na sa imbis po na jogging pants, nandyan po na nagsusuot na lamang po ako ng mahabang palda. Meron din pong pagkakataon na ako po ay sinita ng aming guard dahil nga po sa aking incomplete uniform daw po ako. Ngunit sinabi ko po pinaintindi ko po sa aming guardia sa paaralan na ang mga kasuotang ito ay ipinagbabawal dahil ang Diyos namin sa Jesus Miracle Crusade ay hindi nalulugod sa mga kasuotang ito. Nandyan po na ang tugon na lamang po ng security guard sa aming paaralan na, ay ganun ba? Sige, pumasok ka na, mag-aral ka ng mabuti. Nagpapasalamat din po ako sa ating mahal na Jesus, sa pag-iingat po sa aking beloved Papa, sa lahat, dahil po nga isang taon na po ang COVID, ngunit andyan po na masasabi ko pong hindi po ako pinabayaan at ang aking pamilya. Andyan po na patuloy pa rin po ang pagpo-provide ng aming mga kailangan. Andyan po na pagbibigay ng kalakasan, patnubay, gabay sa araw-araw. At nagpapasalamat po ako sa pag-iingat niya sa aking beloved Papa abroad. At ngayon nga po na napakahirap nga po na maging isang estudyante ngayon sa gitna ng pandemya, ngunit nandyan po ang pagbibigay ng ating mahal na peso sa akin ng knowledge, wisdom, and understanding sa bawat umaga na nag-online class po ako. At nagpapasalamat po ako sa pag-iingat sa aking buong pamilya, paggabay, kalakasan. Ngayon po na hindi man po karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat ng ating mahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pasasalamat, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. God bless sa pinagparang patungo ating pong bilang Sister Annabel Lee Aquino. Salamat sa ating malapay noon sa kanyang pagturo sa ating mga kapatid tungkol sa kalagahan ng pagsunod ng may kabanalan, mga minamahal at tunay nga mga minamahal. Na sabi nga ng Biblia, sino mga tao na hindi matuto ng kabanalan ay hindi maaring makita sa ating pinakamamalapan sapagkat ang ating Diyos ay banal at dito pa lamang sa lupa mga minamahal ay tinuturuan na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ano ang mga bagay na dapat nating gawin na ayon sa ikalulugod ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi nga din ng Deuteronomy 22:5, ating pagkatandaan na huwag manabit ang kabayan ng kasuotang panlalaki mo. Gayon din ang mga kalalakihan ay huwag mananamit ng kasuotang pambabae mo sapagkat ito ay karumal-dumal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang ating mga kapatid sa kanyang pagkipaglaban sa kanyang panampalataya, sa kanilang eskwelahan mo, minamahal na talagang siya po ay sinisita na siya hindi nga po nag-jogging pants mo, lalo na kapag PE mo, sapagkat alam naman natin na yan kadalasan mo, minamahal na kinakaharap ng ating mga minamahal mga kapatid po, mga kapatid and sisters po, mga minamahal, ang marami po ang sa kanila ay talagang ang ilan pa nga ay apektado ang attendance po, minamahal kapag hindi po complete uniform pagdating sa PE mo. Subalit ang ating mga kapatid ay pinaglaban ang kanyang nalaman na pagsunang may kabanalan sapagkat ito ay nakalugod sa Panginoon at tunay nga minamahal na sa kanyang patuloy lamang ay wala ngang matigas na puso kapag ang Diyos ang humipo minamahal yung security guard nila minamahal kapag kanyang sabihin po minamahal
na ito po ay ayon sa kalooban ng Panginoon. Unti-unting nahipo yung security guard nila mo minamahal at hindi na po siya mo minamahal. Talagang sinisita pong mabuti po mo minamahal at talagang pinapayuan lamang siya na pagbubutihin ang kanyang pag-aral. Salamat sa ating Panginoon. Amen. At tunay nga mo minamahal na kung wala ang Diyos sa ating buhay mga minamahal ay talagang hindi tayo magiging matatag mga minamahal upang harapin ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay sapagkat sabi nga ng Biblia ang Diyos din mo minamahal ang siyang nagiging ating saklolo mo minamahal, siya rin ang lagi nating kasama upang ating harapin po mo minamahal ang mga pagsubok sa ating buhay. Amen. At ang Diyos ay may magagawa mo minamahal, kaya tayo lang ay magpatuloy mo minamahal dahil kayang tugunan ng Diyos lahat ng ating pangailangan. Purihin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin minsan ang ating Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Amen. At bago tayo patuloy sa kabagan lamang ng ating Panginoon, sa kapitulo natin pong beloved and preacher, ako rin po ay napabunang pinamataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsambay para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dobling paggalang sa ating buting evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala ang babalturo nila sa aral pong minawaglagal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong kasama, sa inyong po datihan man. Isang opalang madaling araw po sa ating lahat. At syempre sa ating mga bisita, kung mayroon man kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At gayon din po ang pagbati sa imong minamahal mga kabayan sa kapatiran namin. Patuloy nakis sa amin through Facebook Live at YouTube po. Isang opalang araw po sa inyong lahat. Amen. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy sa pagkiling mabuhay, pinapalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother Joshua Villaruz, ating pong ipinibigyan po patong sa kanila. At sundan sila ng ating pong beloved sister Christine Cualquiera. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpaparangal na inuuko lamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, to the beloved children, at sa ating mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved Arnie Preacher, Kuya Buboy niyo sa kanilang beloved daughter, at divine sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng mapagpalang madaling araw sa ating lahat, at ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamalapit ng Jesus sa pag-ingat sa amin, sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, maging sa kalakasan, kalusugan, at sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan. At ganoon din aking pinapasalamatan ng ating pinakamalapit dahil kagabi mga minamahal ay galing kami sa funeral service sa isa nating kapatid mga minamahal. Ang himala ng ating pinakamalapit dahil sa kalagitnaan ng funeral service doon, mga minamahal, nung Bible study na mismo, mga minamahal, ay biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Subalit ang himala ng ating pinakamamahal na Jesus na kahit ang lakas na ng ulan, mga minamahal, ay hindi nawalan ng kuryente doon, mga minamahal, dahil yung pinag-Bible study yan doon, mga minamahal, ay talagang nasa liblib na, mga minamahal na lugar, mga minamahal. At sa himala ng ating pinakamamahal na Jesus, mula mag-umpisa hanggang matapos ang funeral service, mga minamahal, ay kami pinatubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Naroon na mayroong kuryente, mga minamahal. At nung time na kami ay natapos na, mga minamahal, tsaka lang nawalan ng kuryente, mga minamahal. At pinagpapasalamatan namin ating dakilang Diyos dahil nariyan na talagang hindi niya pinahintulutan na ang ulan na yun ay maging hadlang
sa sinagawa namin na funeral service at pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamalapit na Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, material at lalo na sa pagpapalang spiritual at ganoon din aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahalapit na Jesus dahil bagaman hindi man karapat dapat ay kanyang patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na lubasan bilang isang mga awit at ganoon din bilang katuwang sa mga espiritual na tungkulin at lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Salamat sa ating malapit. God bless sa pinagpalaputo ng ating po beloved brother Joshua Villaruz. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay ka mo minamahal na talagang ang ating mahal na Panginoon ay tuwag-tuwa sa mga kaluluwa na talagang sila rin po ay makapakinig ng tunay na ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. At napakapalad sa tao mo minamahal sapagkat ang Diyos din mismo ang siyang gumagawa ng paraan upang tayo ay maabot sa lahat ng ating pangailangan. Amen. At ang malapay noon talagang grabe ang laging pag-offer niya mo minamahal sa tao ng kanyang pagsaklulo, ng kanyang tulong mo minamahal. At tulad nga ng sabi ng ating mahal na kapatid, isang malaking pagpapala nga na habang talagang na ipamalakay ang ibang kaligtasan ay nariyan na talaga tayo ay sinasama ng mahal na Panginoon na inilalayo mo minamahal sa talagang anumang mga balakid na maaaring talagang pumigil sa salita ng mga Panginoon upang mapakinggan din naman ng mga minamahal natin ng mga kababayan. Subalit tunay nga na talagang ang gawa ng kaaway ay kailanman ay hindi magtatagumpay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At lagi-lagi nating isipin po mga minamahal na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay tuwang-tuwang mo minamahal sa mga kaluluwa na muling lumapit sa Kanya, ang hanapin ang ating Diyos, ang sumampalataya sa Kanya, ang matutong magtiwala ang tao, hindi lamang sa kanyang sarili, kundi higit sa lahat sa Diyos na may lalanglang lahat ng bagay. Amen. Walang iba ang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at patuloy na riyan may ginagamit ang mahal na Panginoon upang siyempre ay makapagpatuloy ang pamamalakayan ng ibang kaligtasan. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Talagang unang-una sa ating mahal na pastor, sa mga beloved children, mga pastor workers, sa ating mga minamahal mga kapatiran po, minamahal na talagang nariyan ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kapwa na talagang tayo po ay ginagamit ng mahal na Panginoon upang kung paano tayo na pinagpala ng Diyos, binago ang ating mga magulong buhay, pinagaling ang ating mga karamdaman, nagkaroon ng pag-asa, kapayapaan ng puso at isipan ay gayon din nais ng mahal na Panginoon na siya din nating maibigay at maibahagi sa iba. Amen. Kaya wag po tayo minamahal manghinawa na patuloy lamang na mag-share po minamahal at ng marami pong mga kaluluwa ang matutong lumapit at sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tayo po minamahal ay patuloy natin ang pong ibinibigay ang bupataw sa ating beloved sister Christina Cualquera at sundan sila ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Sa mga nais po na magpasalamat din sa ating mahal na Panginoon, kailangan po ay lumapit po pala sa ating beloved sister information upang kayo po ay mabigyan ng pagkataon upang makapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved sister Christine Cualquera. Ating po pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. At ako rin Praise po the Lord. ibabati ng magandang umaga na po sa ating pong beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeda, at atin din pong inaalala ang banal na aral at turo ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeda,
binabati ko rin po ang kanila pong mga beloved children at sa ating pong mga beloved manggagawa at sa inyo po mga beloved kapatiran at sa ating po mga beloved live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan niya po sa akin na patuloy na pinagkakalob niyo pong kalakasan sa akin dahil way back po nung pinanganak po ako, andyan na napakasakitin ko po noon na andyan na hanggang sa mag-elementary po ako. Madalas po akong dinadala ng aking mga magulang sa ospital. Madalas po akong nilalagnat po noon. Akala po namin nung una, ordinary lamang po noon yung lagnat ko po. Pero po, sunod na po yung pamumugto ng mata ko po. Andyan po na, nung nagpa-check up po, pina-check up po nila ako, andyan na, ang findings po palagi sabay po yung pagkakaroon ko po ng UTI at saka yung pagiging anemic ko po. Sa mga oras na yon, naglilingkod na rin, dumadalo na rin po kami dito sa banal na gawain, kaya lang hindi po kami seryosong naglilingkod sa mahal na Panginoong Hesus. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po ginamit niya po yung karamdaman ko na po na yun para mas lalo pa pong lumapit po sa Kanya. At alam niyo po mga minamahal, andyan na, nandito po kami, dumalo po kami sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus hanggang na ginamit na rin po kami sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Alam niyo po mga minamahal na sa patuloy na pagsusumamo po namin sa mahal na Panginoong Hesus at sa unat dalangin po natin pong beloved Pastor Wildis Chada Almeda, andyan ako po instantly pinagaling nating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Kaya lubos na pinapasalamatan ko po yan sa Praise mahal the na Lord. Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking karamdaman din po nung nag-college din po ako noon. Andyan na, hindi ko po inaasahan, bigla na pong sumakit yung tenga ko po na dumating sa point na hindi po ako makapag-concentrate sa pag-aaral ko po. Andyan na, nagpa-check up po ako sa panahon na yon dahil po gusto ko pong makakuha ng medical certificate kasi po absent po ako sa school. Andyan na, para ma-excuse po ako, kailangan ko pong magpakita ng ganon. Nung pina-check up po nila ako, andyan na, lumabas po sa findings po nila yung acute otitis interna. Yung ganun po ang tawag po nila. Andyan po na, pinapabalik po nila ako para po magkaroon ng mini operation at kung ano man po yung nasa tenga po na yun, lilinisin po nila or anong pong gagawin po nila, pinapabalik po nila ako doon sa hospital na po na yun. Alam niyo po mga minamahal, pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoong Hesus na mag-ayuno na lamang po ako na magsumamo na lang din po ako sa mahal na Panginoong Hesus at humingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawang kasalanan. Alam niyo po mga minamahal, andyan na andito po, andyan na, kinahabagan po ako ng mahal na Panginoong Hesus na makapag-stay at mag-ayuno po sa mga oras na yon. Nung bago po ako mag-start, talagang nararamdaman ko pa po yung sakit at hapdi po. Andyan na, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus at sa unat dalangin po muli na ating pong beloved Pastor Wildis Chada Almeda. Alam niyo po mga minamahal, after ko pong mag-ayuno, andyan na, hindi ko po namalayan, wala po akong gamot na nilagay po sa mga oras na yun. Andyan ako po instantly talaga pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Hesus muli. Kaya labis-labis ko po yan pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong pasalamatan sa mahal na Panginoon yung pag-iingat niya po. Dahil every time po na nanonood po ako ng television na andyan po na nakikita ko po yung mga sinasabi po nilang mga nahuhulog po sa bangin, andyan na hindi ko po makalimutan talaga yung pag-iingat po sa amin ng mahal na Panginoong Hesus dahil way back po noong September 2019 po. Nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Pababa na po kami noon. Andyan na sa hindi inaasang pangyayari. Nagkaroon po ng landslide po. Patuloy po yung pagguho ng lupa sa mga oras na yon. Andyan po na hininto po ng driver yung sasakyan po, namin po sinasakyan dahil po andyan na alanganin na po talaga umabante. Alanganin din po kaming umatras sa mga oras na yon dahil po sunod-sunod po yung mga sasakyan po sa bandang likuran po namin. Kapag sa bandang pagtitingin naman po kami sa kanan po namin, andyan na yung bangin na po, na once na hindi po huminto yung pagguho po ng lupa, panigurado mahulog po kami sa bangin sa mga oras na yon. Sa bandang kaliwa naman po namin yung patuloy na pagguho po ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, sa sobrang hindi na po alam ng mga kasamahan ko po yung gagawin, na hindi po nila alam yung tatawagan po nila sa mga oras na yon. Andyan na, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil andyan na kinahabagan niya po ako na nakakapakinig po ng kanyang banal na salita na
ginamit niya po ang ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeda na kapag tayo nasa gitna ng kagipitan, andyan lamang na tayo tumawag lamang sa mahal na Panginoong Isus at sumigaw ng hallelujah in Jesus name. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, naalala ko po yung mga salitang yon. Andyan na ako po yung nag-rebuke lamang po ng hallelujah in Jesus name po, hallelujah in Jesus name po, hanggang sa mga oras na yon, napagaya po yung mga kasamahan ko po dahil di na rin po nila alam yung gagawin sa sambitin nila. Andyan na napagaya po sila sa akin pong nasambit. Alam niyo po mga minamahal, sa himala at himala ng mahal na Panginoong Yesus, after a minute po yung landslide po na patuloy na pagguha po sa aming harapan, andyan na pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Yesus. Hallelujah, Kaya hallelujah. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus. At labis ko po yung pagpapasalamat din po sa mahal na Panginoon yung pag-iingat niya po sa amin dahil andyan na, naikutan nga po tayo ng trangkaso po. Andyan po na, maging sa loob po na aming tahanan, andyan na kami pong apat sa loob ng tahanan, andyan na nagkatrangkaso po kami. Pero nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na sa habag at awa niya po kami po pinagaling na po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus at patuloy po na nagkakaroon ng kalakasan sa mga oras na ito at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na Ama doon po sa Manila po na bagamat malayo po siya at hindi po nakakadalo, puro panonood lamang po ng live. Maraming salamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na patuloy niyo pong pinag-iingatan ng aking mahal na Ama na patuloy niya pong kinakahabagan, binibigyan na patuloy na kalakasan at inalalayo sa anumang pong uri ng karamdaman. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa lahat ng pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, amen. Palakpakan po natin minsan na pa ang ating Diyos na buhay. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan na yan, mga minamahal. At sabi nga, mga minamahal dito, nag-Roman 9, ang kabanatay 6 po, mga minamahal. Talon sa 8, sabi rito, datapwat hindi sa ang salita ng Diyos ay nauwi sa wala, sapagkat ang lahat ng buhat sa Israel ay mga taga-Israel. Sa wakatuwid ay hindi mga anak sa laman ang mga anak ng Diyos, kundi ang mga anak sa pangako ay siyang ibibilang na isang binhi. Amen. Praise the Lord. At napakabalad natin mga minamahal. Hindi man tayo tunay na nagmula sa lahi ng Israel po mga minamahal. Ay tayo po ay na abot mga minamahal pangako, pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po mga minamahal ang inahanap ng ating malapino yung ating pananampalataya. Unang-una ang ating natutuhan sa ating buting evangelista Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, na pananampalataya ay siyang inahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At gaya nga ng ating mga kapatid, sa panahon ng talagang kapahamakan, na kapag atin palang isigaw yung hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name tayo po ay mag-rebuke mga minamahal, ay kaya pala tayong iligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung ating mga kapatid talagang yung pagguho ng lupa dahil sa mga minamahal sa dulot nga nag-landslide po mga ay paparating na sa kailang sasakyan po mga minamahal ay ang ating mga kapatid talagang sumampalataya sa salita ng mga Panginoon na kanyang napakinggan sapagkat sabi nga ng Biblia sa panahon ng kabagabagan ay kapag tayo ay tumawag sa mga Panginoon, ang Diyos ay saklolo at nalaman niya mga minamahal ang isang paraan ng pagtawag sa mga Panginoon sa pamagitan ating mga pastor ang kanyang pag-rebuke mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord in Jesus' name. At yung kanyang mga kasamahan na sa halip na talagang magpanik na lamang sila ay nakigaya mga minamahal dun sa ating mga kapatid na nagpupuri sa ating mga Panginoon. Amen? Kaya nung talagang sama-sama sila mga minamahal na talagang nagsigaw ng hallelujah, praise the Lord in Jesus' name, ay tunay nga mga minamahal yung pag-uwan ng lupa na papunta sa kanilang sakyan. Yan po ay huminto mga minamahal. Sila po ay pinag-ingatan ng ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Amen.
palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga ang salita ng Diyos ay hindi, sabi nga ng Biblia, hindi nawalan ng kabuluhan, mga minamahal. Patuloy na ang pangako ng mga Panginoon, ang kanyang salita ay buhay na buhay at ito ay maglalaki, mga minamahal, sa mga tunay na mga mananampalataya, mga minamahal. Kaya napakapalad ng bawat isa ating mga minamahal. Isa tayo talagang pinagmamalaki at isang maituring na kayamanan sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anak ng Diyos, binhi ni Abraham, mga minamahal, tungkol sa pananampalataya na tunay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy muli sa pakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother Mark Rollin Dumalanta, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya at sundan siya natin pong beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng doble pong paggalang sa ating beloved pastor, Will D. Almeida, at sa iniwang banal na aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ako po ay bumabati mga pagpalang araw na po sa ating mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher Bubinir at sa kanilang anak, Sister Vines, sa mga elders, at sa inyong lahat minamahal kong kapatiran. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon dahil nung bata pa lamang po ako po'y may karamdamang asma at sa patuloy po namin pagdalo, ang aking karamdaman ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-ingat niya din po sa amin araw-araw. Hanggang dito na lang po ang ng papuri. Pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinapalapot ay ating pong beloved brother Mark Rollin Dumalanta. At tayo po muna ay tumayo po. Minumala tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating ipagpag ating po inantog na diwa. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti mo? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin yan ang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus, Panginoon nalaman, ang huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Praise the Lord! Hallelujah! Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig,
nag-aawit, sana tayo lahat. Praise the Lord. Lumapit Hallelujah, hallelujah, kay hallelujah. Jesus, Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ilalay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang kapitan. Kung kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa gala. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang natumbasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, parang wala na si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tayo magpuri sa ating malapay ng mga kinamahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay hindi parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid at kakanaba, kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi ng tubo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na gumawa Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo'y magsaya at purihin siya. Praise the Lord. Hallelujah. Ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga pinamahal ay magpatuloy sa mga pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. At yun na pong ibinibigay ang bupan sa ating mga Sister Jonelyn Milan. At po pakinggan kung paano sila pinagpalang ating malapay noon. At sa mga kapatid po natin nais magpasalamat sa ating malapay noon, lumapit lamang po kayo sa ating po Sister Information upang kayo po ay mabigyan ng pator upang kayo rin po ay magpasalamat sa ating malapay noon. Amen. Narito po ating po beloved Sister Jonelyn Milan. Ating po pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating malapay noon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati,
pagdadakil at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ah, Hallelujah. Dobleng paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor. Gayon din po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Gayon din po sa kanyang mahal na anak na Sister Vines at sa ating mga beloved elders. Sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewers sa Facebook. Isang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na maipahayag kong muli mga minamahal ang mga kabutihan at himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati po mga minamahal ay napakamasakitin ko po mga minamahal. Lagi po ako noon sa doktor, sa ospital mga minamahal kasi po may mahina po ang aking baga, mayroon din po akong tonsillitis. Laging sumasakit ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo at mayroon din po akong almoranas. Mga minamahal, ito po ay acute na at ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay ang laging sumasakit po yung aking sikmura mga minamahal kasi po ito po ay dulot po ng lamig mga minamahal. Pag sinumpong po ito mga minamahal ay lagi po akong nakahiga at ako po ay nanghihina. Ngunit laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran mga minamahal na ako po ay nahasikan po ng salita po ng Diyos at nagpatotoo din po siya sa akin mga minamahal at sabi niya po sa akin na kapag ako daw po ay naglingkod sa ating dakilang Diyos mga minamahal ay magkakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, doon po sa aking pinanggalingan na gawain mga minamahal ay talagang may hinahanap po ako mga minamahal na hindi ko po maunawaan mga minamahal. Kaya nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung in-invite po ako maminamahal ng ating mahal na kapatid sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip maminamahal na dumalo dito sa lugar po ng ano po yun, ng Lukban maminamahal. Pero ginaganap po yun sa Sepnas maminamahal. At nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po minamahal, after baptism minamahal, yung pong aking mga nabanggit po na karamdaman minamahal ay unti-unti po itong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal. Dahil nung araw, nung wala pa po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang wala pong direksyon po ang aking buhay. Alam niyo po minamahal, dahil nga po sa problema, natuto po ako noon na uminom po ng alak. Nagsusugal po ako minamahal at tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking Praise buhay. the Lord. Amen. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa akin mga minamahal dahil nung bago po mag-Holy Supper po nito pong May maminamahal, ako po ay nakaramdam din po maminamahal ng sintomas ng trangkaso maminamahal. Alam niyo po minamahal, unti-unti po nararamdaman ko po na sumasakit po yung aking mga buto at sumasakit po yung aking lalamunan maminamahal at nagkaroon din po ako ng sipon maminamahal. Subalit, sa pamagitan lamang po ng panalangin at pagsisisi maminamahal sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kanyang kahabagan maminamahal, ay ipinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo pinamahal, nung bago po Holy Supper maminamahal, talagang nawalan po ako ng panlasa maminamahal. At ang ginawa ko po maminamahal, 2 days fasting po ako minamahal at sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa.
yung pong aking walang panlasa maminamahal, ito po ibinalik po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy niya po akong kinakahabagan na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang aawit. At gayon din po ang aking mga minamahal na anak, maminamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman ng sakit sa puso, maminamahal, noong time na ako po ay nagkulang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, noong 2004, maminamahal, ako po ay nakaramdam po, maminamahal, ng kakaiba sa aking physical na pangatawan. Bigla na lang po, maminamahal, na bumilis ang tibok ng aking puso at para po ako naupos na kandila, maminamahal, hindi ko po alam kung saan ako patutungo, maminamahal. Kaya ang ginawa ko po, tumawag po ako kay Ate Les at nagpa-back up prayer po ako sa kanila, maminamahal. Kaya ang sabi niya po sa akin, in-advise po niya na magsisi, yan po ang sinasabi niya po sa akin, maminamahal. Kaya nung time na yun, maminamahal, ako po ay nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at humihingi po ako ng habag sa kanya, maminamahal, ng tawad, maminamahal, na ako po ay kanyang pagalingin, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung dumating po yung point na talagang hindi ko na po talaga makayanan ng aking karamdaman, kaya sabi ko sa aking mahal na ama na dalhin niya po ako sa ospital, maminamahal. Talagang nawalan po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nga hindi na po ako talaga dumadalo nung time na yun, maminamahal. Nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa ospital, maminamahal, magdamag niya akong binantayan doon. At sinaksakan po ako ng isang nurse ng Balyo, maminamahal, yung po ay pampatulog. Ngunit kaunting idlip lamang, maminamahal, aking naramdaman at nandiyan na naman na hindi ako makatulog talaga at mabilis ang tibok po ng aking puso, maminamahal. At nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal. Nung hindi na po ako gumaling sa ospital, maminamahal, inuwi na po ako ng aking beloved tatay, maminamahal. At on the way kami, nung pauwi kami sa amin, maminamahal, ay sabi ko sa kanya na ibalik niya po ako sa ospital dahil hindi ko na po talaga makayanan ng aking karamdaman, maminamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik ng aking mahal na ama dahil hindi nga po ako gumaling, maminamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung time na yun, maminamahal, ay hindi ko po inaasahan na bigla pong tumawag po ang aking mahal na asawa. At sabi ko sa kanya, maminamahal, ay iwi na niya ako dito sa Pangasinan, sunduin niya ako doon sa aming probinsya sa Marinduque, maminamahal. Kaya nung inuwi niya po ako dito, maminamahal, talagang balot na balot po ako ng lamig, maminamahal. At grabing bilis ng tibok po ng aking puso, maminamahal. At dumating po, nung dito na po kami sa Pangasinan, maminamahal, iluwi na po ako dito sa aming bahay. Talagang dumating po yung punto, maminamahal, na hindi na ako makatulog, hindi na po ako makakain, maminamahal. Halos nawala na po ng kulay ang aking buhay, maminamahal. Ngunit, noong time na yun, maminamahal, wala akong nilapitan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya ang aking tinawagan, maminamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, lugtungan mo po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, maminamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang siya ay mahabagin, maminamahal, kapag tayo ay nagsisi at nagpakumbaba, maminamahal sa Kanya. Talagang tayo ay patatawarin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, maminamahal, nung ako po ay dumadalo, maminamahal, sinikap ko po na dumalo po ng 3 times a week sa ating banal na gawain, maminamahal. At ako po ay nagsisi, talagang taos sa puso, maminamahal, na humingi ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lagi po ako nag-aayunong, maminamahal. At sa una, dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mamanggawa, yung pong aking karamdaman sa puso, maminamahal, at lamig sa buong katawan. Ito po yung unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil binigyan pa po niya ako ng pagkakataon at ako'y kinahabagan, maminamahal, na makapaglingkod muli sa Kanya, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay naglay ko po ang aking buhay at kalakasan Praise na the Lord. nagmumula Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang totoo po itong ating banal na gawain, mga minamahal. Totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran siya'y Amen. buhay, mga minamahal. Kasi po nung nagkasakit po ang aking mahal na asawang minamahal, nang pasma, mga minamahal, nung dinala ko siya dito, hindi na po talaga siya totally makalakad nung time na kami nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na higa na lamang siya noon sa kama, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung kami ay umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal. Bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo aking mahal na asawa. Doon ko nakita mang minamahal na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito, mang minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus. Praise the Lord. Bagamat mang minamahal, siya po ay kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang iniling ko po noon sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na, Mana Panginoon, bago po maging huli ang lahat. Nang manumbalik po siya muli sa iyo, minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng mga manggagawa, minamahal, siya kinahabagan muli ng mahal na Panginoong Hesus na makapanumbalik, maminamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at 9 months pa maminamahal na siya nakapaglingkod at nakapagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam ko, maminamahal, sa unang dalangin ng ating beloved pastor, ganyan po ang mga manggagawa, alam ko siya po ay nasa piling na ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagkapala na patuloy niya pong pinagkakaloob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Alan magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang pagpapala sa ating mga kapatid at God bless po sa ating bulan Sister Jonelyn Milan at tunay nga mo minamahal na wala na mga ibang tunay mo minamahal na ating kalakasan mamunol sa ating buhay. Ano mga sitwasyon ang ating maaaring kaharapin o kinakaharap sa oras ito mo minamahal ay ang ating Diyos, ang ating mahal na Diyos lamang din maminamahal ang siyang tunay na makapagbibigay sa atin ng kumpletong kalakasan maminamahal at patuloy na pagkaroon ng tunay na kapanatagan na kapayapaan ng ating mga puso at isipan. Kaya napakapalad natin maminamahal. Amen. Dahil anuman maminamahal na nangyayari po mamil sa mundong ito, tayo na kay Kristo, nasa atin pag-iisip ng malapay noon, tayo po ay laging nandun lang nakapokus maminamahal sa mga bagay na alam natin na nakalulugod sa paningin ng ating pinakamalapay noon, na tayo ay hindi nagbabase at tumitingin sa mga bagay na negatibo na nangyari sa ating buhay, maminamahal, kundi natuto tayo na talagang alamin at pagkatiwalaan ang plano ng ating malapay noon sa ating buhay. At yan ay napakalaking pagpapala maminamahal na talagang makamtan ng tao maminamahal na tayo po ay mayroon maminamahal na
kapayapaan sa ating puso't isipan, mga minamahal. At higit sa lahat yung ating talagang sinusunod ang kalooban ng Malapaynoon ang kalooban ng Malapaynoon ang siyang maghari, ang mangyari, ang masunod at hindi yung ating mga sarili po, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, dahil ang Diyos din, mga minamahal. Sabi nga ng Biblia, wala namang ibang naisin ang Diyos o wala namang ibang naisin ang Diyos, mga minamahal, kundi tayo lamang din ay apagpalain ng ating Malapay, hindi lamang sa physical na aspekto, hindi lang sa material, hindi lang sa financial, mga minamahal, kundi higit sa lahat sa spiritual ang makasama natin, ang makapiling ang Malapaynoon sa langit, sa buhay ng walang hanggan. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking ding pasalamat ating Malapaynoon sa kanyang kabutihan, mga minamahal, dahil totoo nga sabi ng ating mahal na nanay po, mga minamahal, talaga sa panahon natin ngayon ay talagang ibang klase po talaga pag tayo ay dapuan ng sakit ngayon, mga minamahal. Dahil nung mga nakarang mga ilang linggo, mga minamahal, ay ang inyong lingkod talaga, ako rin po ay trinangkaso. At Tuesday po yun, mga minamahal, talaga sabi nga ng ilan natin mga kapatiran na sila din ay di na po ng trangkaso. Ang sabi na talaga kakaiba ang trangkaso ngayon, hindi tulad noon, mga minamahal, na talagang isang araw, ang pangalawang araw ay magiging okay na tayo. Kayang-kaya na talagang kontrahin ang ating immune system, mga minamahal. Subalit ngayon, ang talagang halos umabot tayo ng 10 araw. At grabe pa ang pananakit ng katawan nyo. Balik ko, mga minamahal, Tuesday, mga minamahal, talagang naramdaman ko talagang hindi na naging maayos ang aking tulog. At talagang napakahirap ang kunin ang tulog, mga minamahal, dala ng trangkaso, mga minamahal. Subalit that time po, mga minamahal, dahil sa kabagan ng Panginoon na tayo ay natuto, mga minamahal, na talagang sumamo sa Malapaynoon ang ating kalalagayan. Nung tayo na yung mga minamahal, walang ibang naisip ang balikod, kundi nariyan, mga minamahal, abang ako ay nakaiga, abang pinipilit na talagang mahanap yung maayos na pwesto na makasakali ako'y makatulog ng maayos, ay nalala ko, Isus na lamang, mga minamahal, yung sa YouTube channel po, mga minamahal, yung pangalan ating Malapastor Weldy Estrada Almeda. At talaga actually, mga minamahal, dahil sa aking naramdaman, halos hindi ko halos masundan yung pangaral. Ang aking nasasabayan lang, mga minamahal, ay yung pagsigaw na ating Malapastor ng Amen, ng Hallelujah, praise the Lord, ng In Jesus' name, mga minamahal, ay doon lamang po talaga ang iyong balikod ay nakasabay pagtaas ng kabay. At talagang aking pinipilit talagang bagitin, rebukin ang karamdaman, ang trangkaso, panakit ng katawan, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, hanggang sa hindi ko na malayan, ako ay nakatulog, mga minamahal. At nung hating gabi na, mga minamahal, sa kahabagan ng Malapaynoon ay unti-unti na po ako talagang pinagpawisan. Doon na ako nag-isang, mga minamahal, na ginhawaan yung aking pakiramdam. Sakto, mga minamahal, Miyerkules po, mga minamahal, at sa kahabagan ng Malapaynoon talagang nariyan na pinaisip ng Malapaynoon na talagang kumpara nung araw na umatakin, talagang ako ay halos hindi talaga makatayo na matagal, ni makaupo, mawala, ang gusto ko lamang ay nakahiga. Pero sabi ko sa kabagal po, salamat, ako ay nagkaroon ng kaunting kalakasan kumpara kahapon, ang sabi ko. At sa aming pagdaluan, sabi ng Malapastor, ay talagang sa gawain ng Malapaynoon, walang ibang dakilang mga gamot, kundi ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. At salamat sa Malapaynoon. Totally, mga minamahal, na ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At napakahirap po talaga, mga minamahal, sa ating panahon ngayon, mga minamahal. Kaya sabi nga, ang laging paalala ng mga tumatay dito, at lagi na ating napakinggan, sabi ating Malapastor, na ang ating Diyos ay nagpapagaling, pero kinakailangan din nating mag-ingat po, mga minamahal. Amen. Kailangan din natin talaga ipakita sa ating Diyos na ating
nandun yung ating pagumahal sa ating sarili upang patuloy tayong kahabagan magamit pa para sa kanyang kapurihan. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang pinapasapuri pagluluwa at pagdakila pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At atin mo nang isa-isang banggitin mga minamahal yung mga karagdagan po na upasalamat sa ating malapainon upang sila po ay makapaghanda mga minamahal. Amen. Ating pong beloved Brother Gary Fernandez, ating pong beloved Brother John Kenneth Resuelio, beloved Brother John Carlo Pereras, at ating pong beloved Brother Nico Gautani. Amen. At sila po mga minamahal, ang mga karagdag pa, at tuloy-tuloy na rin po dito mga minamahal. Amen. At palagpagan po natin, misanan pa ang ating Diyos na buhay. Amen. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung handa na po ating pong beloved Brother Gary Fernandez, ating pong ibinibigay sa kanya ang buong pagkataon at sundan sa ating pong beloved Brother John Kenneth Resuelio. Amen. Praise the Lord. Amen. Ating pong beloved Brother Gary Fernandez, kung wala ay ating pong beloved Brother John Kenneth Resuelio. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ganoon din po ang dobleng paggalang po sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeda at sa hindi po malilimang ginintong turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at maging sa kanilang beloved children. Ako rin po nagpapalbo sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapangisan po ng ating beloved Olden Preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay. Sa ating pong mga webcast viewers through live stream, Facebook, YouTube, sa inyo po mga kapatiran, ako'y nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa ginantong pagkakataon. Ito ay aking maipahayag ang kabutihan, kamangha-mangha ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-rati ako po'y lulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, at marami na po akong nadaluhang sekta mga minamahal. At nariyan po mga minamahal na wala pong pagbabago. Ngunit nung nasumpungan ko po ang ating banal na gawaan dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tunay po na dito po sinabi po nila sa akin na marami pong binabagong tao, marami pong pinapagaling, at isa na po ako sa kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang baguhin na yung nung patuloy po akong dumalo ng linggo, hallelujah, at nung tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung bisyo ko po na matakol ko pong tinagla mga minamahal, ito po'y unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po'y pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at lubos-lubos ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa amin, sampu ng aking sambahayan, sa aking trabaho na nariyan na marami po ako nakikitang disgrasya. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil inilalayo niya po ako sa mga ganong bagay. At maging sa mga checkpoint na nariyan na sobrang higpit po ng mga pulis, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nakakalusot po ako sa mga checkpoint. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya din po sa aking beloved ate na nasa ibang bansa. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus
sa lahat-lahat ng mga pagpapala magmula pisikal, pinansyal, higit sa spiritual at bagaman na hindi po karapat-dapat sa patuloy ng habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagagamit niya po ako sa kanyang banal na gawain bilang isang mang-awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, pagululhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Tunay po na naganap sa ating mahal na kapatid ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung siya po mga minamahal na pabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga na kay Kristo siya bagong nilalang, dati niya mga ginagawa, mga dating bagay nagsilipas na. Narito siya ay pawang bago. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang patutuo ng ating mahal na kapatid, nung siya pa yung nagpabautismo, tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay, mga minamahal. Naganap po sa kanya yung pagbabago, mga minamahal. Yun po, siya po yung nagpapatuloy, mga minamahal. Ano sa kanyang pagpapatuloy, diyan na po yung kagandahan loob ng ating pinakamamahal. Sa kanyang mga panalangin, may katugunan ang kanyang mahal sa buhay na sa ibayong dagat, mga minamahal. Sapagkat napakahirap po talaga ng gawain sa ibayong dagat, wala ibayong dagat, mga minamahal. Andun po yung panalangin niya, yung mainit na paglilingkod, mga minamahal, siya po yung tinutugon. Ingatan po yung kanyang mahal na ate doon po sa ibayong dagat. Yun po yung kabutihan na naglilingkod po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay may gagawain ng mga bagay na ating pupuntahan, mga minamahal, lagi natin kausapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa mga awit, minamahal, at 37 sa 5 po, mga minamahal, verse 5. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon, tumiwala ka rin naman sa Kanya at Kanyang papangyarihin. Yun po, mga minamahal. Alis tayo ng bahay, kailangan ihabilin po natin yung lakad natin, mga minamahal. Kaya po yung nariyan sa mga checkpoint, mga minamahal, dahil po sa panalangin na yan, mga minamahal, inihipo po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung mga nagbabantay dyan sa mga checkpoint, mga minamahal. Yun po yung patutuo natin, mga minamahal. Yun po, napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung desire ng ating puso. Talaga po hindi po tayo papahiya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati at pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Ganon din po, doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ang ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Magandang aral na lagi nating naalala. Gininto ang aral ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal, maging sa kanilang anak, manugang apo. Ipinapabot ko din magandang madaling araw po, mga minamahal. Sa lahat po ng mga pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, sa mga kasamahan po natin na ating beloved elders, kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganoon din po sa mga viewers po natin sa Facebook live streaming po natin, maging sa YouTube, mga minamahal. Magandang madaling araw po sa atin, mga minamahal. Patuloy po tayong makinig, mga minamahal, sa buhay na patutuo, mga minamahal na ginagawa ng dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Chisley Aquino, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved John Kenneth Reswilio. Praise the Lord po. Beloved sister, Chisley Aquino po. Praise the Lord po. Amen. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan po ang ating beloved sister, April De Leon. Amen. Praise the Lord. Medyo gumising na po tayo, mga minamahal, sapagkat malapit na po yung pangaral ng Ebanghelyo ng pag-asa, kaligtasan at buhay, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, panawagan na lang po, mga minamahal, mag-prepare po tayo doon sa mga sumusunod na aking babanggitin sa brothers po, mga minamahal, John Kenneth Reswilio, beloved brother John Carlo Pereiras. Sa sister po, mga minamahal, beloved
Chisli Aquino, beloved April De Leon, beloved Sister Jimena Benitez, beloved Sister Mariam Reyes, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Chisli Aquino kung handa na po siya, mga minamahal. Praise the Lord, kung hindi pa po siya. Amen. Praise the Lord po. Beloved Sister April De Leon po. Maganda na po, mga minamahal. Amen po. Praise the Lord po. Kung di pa po handa yung dalawang binanggit kong beloved sister, mga minamahal, ating beloved sister Jimena Benitez. Amen. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang malulungkot po ang ating pinakamamahal na Panginoon, pinaghihintay po natin siya. Yung pong wag nating gawain, mga minamahal. Sapagkat hindi po Diyos po yung ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Kailangan po lagi tayo aktibo po, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Sister, amen po. Chisli Aquino po. Praise the Lord po. Thank you. Sundan po siya ng ating beloved John Kenneth Rosuello, Brother Kenneth John Rosuello. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At Amen. dobleng Praise the paggalang po sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ating po inaalala mga banal at turo nating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda sa kanila pong beloved children. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders, instrumentalists, sa mga elders po, sa ating nangasiwa, sa mga kapatiran, baguan man o datihan, isang pagpalang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapalang pagkakataon na ito upang siya aking mapurihan pasalamatan sa kanyang mabubuting gawa sa aking buhay. Kung ano po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kalakasan, kalusugan na pinakakalob sa aming sambahayan. Kaya lubos-lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung ano po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw-araw na pag-iingat niya sa amin. Dahil di niya po kayo pinapabayaan sa araw-araw. Kung di po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil may share ko lamang po mga minamahal ang aking pong beloved ate na dyan po sa dako ng Maynila. Kanya pong asawa ay pulis. Nandyan po nag-positive po siya, mga minamahal sa COVID. Nandyan po naapektuhan din po ang aking ate. Nandyan po may dalawa po siyang anak. At hindi niya po nakakapiling, mga minamahal. Nasa kabilang bahay po sila. Sabi niya po sa amin, mga minamahal, na ipagdasal daw po namin siya, mga minamahal. At sabi din po namin na manood na lang po siya ng webcast po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Sa patuloy din pong pananalangin ay nandyan po na pinagaling na rin po sila natin pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa mga oras na ito ay magaling na po sila, mga minamahal, at nakakabiling na po niya ang kanyang dalawang anak. Kaya lubos-labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po nakupunin ko pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kalakasan, kalusugan, mga minamahal, at sa aking pong pagbumudyo. Nandiyan po ng pagpuprovide nating pinakamamahal na Panginoon Hesus na knowledge, understanding, mga minamahal, at wisdom. Kaya ito po pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa kalakasan, kalusugan na pinakakalob na po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya bagamat di man po ako karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat nating pinakamamahal na Panginoon Hesus bilang gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. God bless po, beloved sister, sa buhay na patutuo. Karapat-dapat lamang po talaga sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, mga minamahal. Sapagkat ang ating Diyos ay buhay, mga minamahal, araw-araw po natin pasalamatan. Yun po yung tungkulin, katulad po na pag-aralan natin
nung nakaraang minamahal na gawain po natin na dapat tayo laging mapasalamatin mga minamahal sapagkat nalulugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon kung ginagawa po natin ito mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, natuto tayong magpasalamat mga minamahal. At naroon po yung ganti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po sa mga panalangin natin, tinutugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang Diyos natin ay buhay mga minamahal. Hindi po siya nagtatangi mga minamahal. Ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos mga minamahal. Kaya po bawat araw manalangin po tayo mga minamahal. Alam niyo po may kapangyarihan po yung panalangin mga minamahal. Kayo din nakakaranas mga minamahal. Lagi tayo nanalangin basta't araw-araw po, pati yung gawain natin na pagdalo natin mga minamahal. Kailangan pong ipanalangin po natin yung mga minamahal sapagkat yung binibitawan natin mga minamahal, may kapangyarihan po yan mga minamahal. Kung nagkulang na po tayo sa panalangin mga minamahal na hindi po natin pinapanalangin, yung Merkulis na tayo dadalo mga minamahal na kaligtaan natin, dyan na po sisingit yung kaaway. Malamang hindi ka dadalo mga minamahal. Ngunit kung nanalangin ka mga minamahal, kinausap mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagkakaroon ka ng takot mga minamahal. Sakat mapapaloob ka mga minamahal sa kamangmangan mga minamahal na nagsalita ka na hindi mo tinupad, mabuti pang wag mo nang gagawin yun mga minamahal. Kailangan mga minagawain po natin sapagkat alam po natin yan po yung kaligtasan at buhay natin, yung po yung pinapangaral po dito ng ating minamahal, ginagalang ating beloved honorable pastor sa lahat ng minamahal na manggagawa ng kaligtasan po natin yung 3 bis dadalo po mga minamahal. Hindi po mahirap mga minamahal. Ang kalaban kasi natin ang sarili natin, mga minamahal. Kung ang sarili natin, sabi na Apostol Pablo, ang number 1 na kalaban natin ang sarili natin, mga minamahal. Kaya kailangan po tayong manalangin, mga minamahal, para ang kalaban po, mga minamahal, hindi po magtagumpay sa atin, mga minamahal. At tayo po, pagpapalain na ating pinakamamahal. Bibigyan niya yung panalangin mo, yung desire ng puso mo, yung panalangin mo, nang dahil sa ating pinakamamahal yung ginagawa mo, tutok din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakahalaga po ng panalangin. Bawat oras, bawat sandali, saan man tayo po maroon, basta nanalangin ka, ang anghel ng mga Panginoon nakapalibot sa atin, mga minamahal sapagkat nalulugod sa iyo sa iyong ginagawa sa araw-araw. Nagpapasalamat ka, nanalangin ka. Ganun po mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved John Kenneth Roswillo po, mga minamahal. Praise the Lord po. God bless po. Sundan po siya ng ating beloved Sister April De Leon. Amen. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Doubling paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved honorable pastor, Wildy Estrada Almeda. Gayun din po sa hindi malilimot ang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating mga beloved preachers, workers na pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher. Sa inyo po mga beloved kapatiran, bagonon po datihan. Ako po ay nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuling po pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagkakataon pong ito na pinagalo po niya muli sa akin na pasalamatan. Hallelujah. Pahayagang mga kabutihan na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sapagkat sa araw-araw na pag-iingat po niya sa amin, sa kalakasan ng buong pamilya namin, hallelujah. At sa pag-iingat po na pinagkakalob po niya sa akin sa tuwing ako po ay pumupunta ng school, hallelujah. Sa tuwing ako po ay magre-report, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Sa pagpapalang pag-iingat na yan, hallelujah, na pinagkakalob po niya sa akin, hallelujah. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay po niya ng pangangailangan namin araw-araw, hallelujah, na dyan hindi niya kami pinagkukulang, hallelujah, na bagamat marami kaming pagkukulang sa Kanya, hallelujah, ngunit ang biyaya po niya ay laging sapat para sa amin, hallelujah, kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon po yan, hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bagamat hindi man po ako karapat-dapat, ako'y kanyang kinakabagan, hallelujah, na gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapuriang pasasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, kapatid, sa buhay na patutuo. Andun po mga minamahal sa kanyang patutuo, mga minamahal. Yun po yung pangako ng ating pinakamamahal. Tayo pong lahat ay ingatan talaga ng ating pinakamamahal na sa araw-araw nating pamumuhay, mga minamahal.
Yun po, siya rin po ang nagpo-provide, pangako niya po sa pangangailangan po natin, mga minamahal. Kaya karapat dapat pasalamatan natin, mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Una sa lahat, pasalamatan po natin, mga minamahal ang ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa araw-araw, ipanalangin po natin siya, mga minamahal na siya po, mga minamahal, iba yung kalusugan, kumpletong recovery. Ipanalangin po natin ang ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal, na wala naman pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon kung paano yung mga nakaraang propita. Sila po yung namatay na hindi po lumabo ang kanilang paningin, hindi nagbago ang kanilang lakas. Wakat ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, siya po yung huling propita na tinalaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Batid po natin, maraming po nakapanaginip niyan, mga minamahal. Kaya wala pong imposible. Alang-alang siya kahit titibay ng kanyang banal na iglesia. Mga minamahal, una po talaga sa lahat, panalangin po natin ang ating beloved Honorable Pastor, sa lahat ng mga minamahal natin manggagawa ng asiwa ng ating mga kaligtasan dito po sa lugar na ito. Bawat isa po sa ating magpanalanginan, mga minamahal, dahil yun po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Efrain de Leon. Tundan po siya ng ating beloved Brother Giancarlo Pereiras. Praise the Lord po. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Diyos po Lord. lamang. At double honor and respect po to our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida to their beloved children. At nagpapabot din po ako ng isang magandang hating gabi na po sa ating beloved ordained preachers, sa kanya pong mahal na anak Ate Vine Senior, sa atin pong mga beloved elders, at sa atin pong lahat na mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon po na ito na siya po ay aking mapasalamatan. Hallelujah. Andiyan na nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pagbabago niya po sa aking buhay. Hallelujah. Dahil dati po nung bilang kabataan po, hallelujah, na hindi pa po ako nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na hindi po ako marunong manamit ng may kabanalan. Hallelujah. Andyan po na pasaway po ako sa pananamit na yan. Hallelujah. Ngunit andyan nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Andyan na patuloy ko pong pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos dahil andyan po na tinuruan niya po ako manamit na may kabanalan. Hallelujah. Dahil kung saga ng akin lamang po, hindi ko po kayang baguhin yung sarili ko. Hallelujah. Kaya't patuloy ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dyan na isa rin po ako sa tinamaan po ng trangkaso. Hallelujah. Dyan na wala po akong ininom na gamot. Dyan na nagpuri lamang po ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo dyan po na umingi ng awat habag. Hallelujah. At sa pangungunat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa makapangyarihang pangalan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po yung kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa bawat pag-iingat niya po sa amin sa pang-araw-araw, sa bawat pagpo-provide niya po ng aming pangangailangan. Hallelujah. At sa bawat pagpapalang financial, material, physical, at higit sa lahat sa pagpaparang spiritual. At ang lahat po ng kapurihan, pagluluhati at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos sa buhay mo, mga minamahal. Nandun po, mga minamahal, ang katugunan ng panalangin ng ating mahal na kapatid sa kanyang karamdaman. Ang ginawa niya lang po, mga minamahal, nagpuri po siya, mga minamahal. At ang pagpupuri, mga minamahal, nakakalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po lumalambot ang puso ng ating pinakamamahal na Panginoon. At kung nadama po natin yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, yun na po yung katugunan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako din po, mga minamahal, na napahiwalay na po, doon po ako dumadalo sa Santa Cruz, mga minamahal. Napalalanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ang dumi yung pagpupuri ko, sinisit ko po yan na madaling araw, mga minamahal, alas 4 po, pupuri na po ako, mga minamahal. Natatapos po yung pasukan po kasi namin, mga minamahal, umpisa po kami na
alas 8 mga minamahal. Kaya may 2 oras sa pagpupuri katas noon, magluluto, maglalaba, magluluto pa po ako, mga minamahal. Ganun po yung buhay ko doon, mga minamahal. Dumarating mga minamahal na hinahanap-hanap po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung dating ginagawa natin. Kaya dumadalo po ako doon, mga minalinggo na lang po, mga mina kasi nasapanan po ako ng bundok, mga minamahal, ginagawa ko na lang po, nagpupuri po ako. Araw-araw talaga po sa oras ng trabaho, nagsishare po ako mga minamahal magmula sa kababaan hanggang sa mga amo ko, mga presidente ko talagang hindi po nila ako mapipigil at yun po inihipo ng ating pinakamamahal na lahat ng tao doon, lahat ng kasamahan ko, lahat ng mga amo ko, mga minamahal talaga pong natutuwa, inihipo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga supervisors po doon, mga minamahal, talaga pong napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa pinakamataas, sa may-ari ng kumpanya, mga minamahal, hindi pa ako natatakot kahit oras ng trabaho, mga minamahal. Ngayon dumarating din po talaga na pinapalalaan ako ng mahal na Panginoon. Pag pinalalanan po ako ng ating pinakamamahal, binabalik niya po yan, mga minamahal, nahirapan ako huminga. Ang gagawin ko, magpapaalam ako. Hindi ako gagaling kako kung hindi ako mag-aaral ng pag-aayuno kako. Pagkatapos ko mag-ayuno ng 3 araw, bali, ganun po yung sinasabi ko, gagawa po ako ng leave ko, mga pinapayagan po ako. Pagpunta ko po dito mga 3 araw, pagkatapos ng pag-aayuno, ay pag-uwi ko po doon talaga, pagbalik ko, magaling na po ako, mga minamahal. Matagal na naman mga minamahal bago, kung palalanan na naman ako, babalik na naman, nag-ayuno po ako. Dito na naman mga gagaling po kagad. Pagbalik ko, nagtataka po yung mga amo ko. Hindi ka gumagamit ng gamot, sabi nila, pagbalik mo dito, magaling ka na. Ganon ang ating Diyos, napakabait ang ating Diyos. Bakit ginagawa niya po yun, mga minamahal? Sapagkat napakahalaga po talaga ng kaligtasan po natin, mga minamahal. Kaya po, tayo po kung pinapalaran tayo, mga minamahal, magpasalamat po tayo dahil yung pag-ibig ng ating pinakamamalapan para hindi po tayo mawala sa ating dakilang Diyos na buhay para po sa kaligtasan natin, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, brother po, Giancarlo Pereiras po, mga minamahal. Sundan po siya natin beloved sister, Jimena Benitez po. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila at pagpaparangal at papasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our daily beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako sa beloved children at sa beloved worker, sa preacher pa, sa kanilang at sa anak po nila. At sa inyo rin po, mga beloved kapatiran, bago maludatian, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga aming natatanggap na pagpapala sa pag-iingat po sa amin, lalo na po sa pagbibiyahe namin, lalo na po sa mga kapahamakan na nilalayo kami. Labis ko po yung pinapasalamatan. May share ko lamang din po. Last year lang po nung nag-exam po ko sa isang paralan, tanging wala po kong kaalam-alam na may isasagot po doon. Ang ginawa ko na lamang po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus, nanalangin at nagpuri lang po. Pagtapos po nung exam po na inexaman po namin, pagkatingin ko po sa result, isa po ko dun sa ano po yung nakapasa po dun sa exam po. At labis ko po yung pinapasalamatan. At labis ko rin po pinapasalamatan ang pagpapalang financial, spiritual at higit sa lahat ang Praise the Lord. At
ang pagpapalang pinansyal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tayo sa ating pinakamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Yung pasasalamat natin, mga minamahal, andun po mga minamahal na nalulugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon at ipinapadama niya po yung matamis na banal na presensya niya, mga minamahal. Bagamat ang ating patuto, mga minamahal, palago ng palago, mga minamahal, ang napapalago po niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gumagawa po siya ng mga dakilang tanda-himala po para malugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilang layunin niya, tayo po'y magamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kapitbahay natin, ating mga kababayan. Bawat nakasalimuha po natin sa mga sasakyan, mga minamahal. Humingi po tayong lakas ng loob at tapang, mga minamahal ng karunungan, mga minamahal na mapagpayunod, mapakumbabang puso na ating may nahagi. Lalo na po yung panalangin natin, mga minamahal, na sila po'y hipuin, mga minamahal. Kung paano po tayo inipo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unang pag-ibig natin, yun din po yung ipanalangin sa bawat nasisira natin. Kung paano mahal pa yung ginawa mo sa amin, yung unang pag-ibig namin, ang kagalakan, binalik-balikan ka namin. Ganon din po ang ipanalangin sa bawat sinisiran po natin, mga minamahal, na sila po'y tamnan ng pananampalataya, kagalakan, na sila po'y magpatuloy, mga minapaunawa ang kalagayan ng kaligtasan na pinagsumakita ng ating pinakamamahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. At alam po natin, ay isang kaluluwa, mga napakahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, laksa-laksa ang mga anghel na gagalakan, mga minamahal. Kaya po yun ang hilingin po natin, lakas ng loob at tapang na mapagpahinom, puso, siya pang bigay ng karunong kataga sa ating mga labi, mga minamahal. Alam niyo po, bliss na bliss po kami talaga kahapon po nung nagawin po kami doon sa Balaya, mga minamahal, sa Bible study namin, mga minamahal. Alam niyo po, pagkadating na po doon sa pangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, talaga po kami ang inulan ng pagpapala, mga minamahal. Yun lang makikita mo, mga minamahal, marami po mga minamahal na andun po sila kahit nababasa sila. Ang lakas talaga po ng ulan, mga minamahal, bumaha po, mga minamahal. Kanya-kanyang gilid-gilid na po, mahanap ng hindi mabasa, mga minamahal. Talagang nababasa at malakas po, mga minamahal. Tuwan-tuwa po sila, mga minamahal, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. At taimtim po sila, mga minamahal, na kanila nauunawa, mga minamahal. Ang kahalagaan, mga minamahal, ng kamatayan, pagkabuhay na magmuli, mga minamahal. Kaya tuwan-tuwa po kami, mga minamahal, dahil nakita po namin yung mga andoon, nagsasakripus, yung sila, alam natin ulan, ang tubig ay buhay, mga minamahal. Kaya isang pagpapala po yung mga minamahal, inulan ng buong, palagay ko po, buong dito po sa San Carlos, mga minamahal, dahil doon po sa amin, pag-uwi namin, talagang baha po, mga minamahal. Dumaan po kami dyan, mahabang bagtasan po yan, makita yung mga kalsada, talagang may tubig po. Pagpapala po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pasasalamat natin sa ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jimena Benitez po. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother Nico Gawatani. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakil, pagluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sobrang paggalang po sa ating beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy po natin inaalala mga naiwan turo at aral ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Nina C. Almeida sa kanila pong beloved children. Bumabati din po ako sa lahat po natin pong beloved elders at workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa ating pong beloved live webcast viewers. Isa pong mapagpala pong madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po ito. Andiyan na muli ko pong madakil mapasalamatan ang mga dakilang gawa ng mahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Andiyan po kami na mahal na bago ko po makilala ating mahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Nandiyan po meron po karamdamang asma mula po nung sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Andiyan po ang pagpapahirap po sa akin. Mami na mahal ang aking pong karamdaman na yan. Andiyan po na sa kagustuhan din po namin ng kagalingan. That time, mami na mahal, andiyan na kumukonsulta po kami sa mga espesyalista sa mga malalayang lugar. Mami na mahal, ngunit talagang
ni isa po sa kanila talagang hindi po kami nakaharap ng kagalingan, mga minamahal, hanggang po sa isang araw na kilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan po na nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po sa patuloy po namin ang pagdalo, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko po parang asaman dyan na lubusan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na mula na hanggang po sa oras po na ito, hindi na po siya ulit umatake, mga minamahal. Kahit maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan din po na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pag-aaral sa online class. Nandiyan po yung gabay patnubay na mahal na Panginoon. Diyan na pinapasalamatan ko po sa mga karunungan po na pinagkakalob ng mahal na Panginoon Jesus. Talagang hindi niya po ako pinapabayaan. Andiyan ang paggabay niya po sa akin sa araw-araw. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan po sa pag-iingat niya po sa aking po mahal na ate. Andiyan na hindi po namin po siya kapiling. Ngunit andiyan na mapagpalang kami ng mahal na Panginoon na nag-iingat po sa kanya. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagumat po hindi po karapat-dapat. Andiyan po na patuloy niya pong kinakahabagan, nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon po lang. Praise the Lord. Panapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Karapat dapat siyang purihin, liwalatin, pasalamatan, mga minamahal. Katulad po ng pamilya po ng ating beloved elder, mga minamahal, ang naging problema niya dyan, yung kanyang mga anak, may mga asma, mga minamahal. Alam niyo po yung na pakinggan niyo na mga minamahal, lahat po yata ng banal na gawain na alam nila, mga minamahal, na siya po makalulutas doon sa problema ng kanyang pamilya, mga minamahal, sapagkat sa doktor po wala pong kagalingan talaga po yung asma. Bali, ayun, marirelieve ka lang, pagkatapos noon, babalik po na naman, mga minamahal. Kaya patuloy sila naghahanap sa katotohanan, mga minamahal. Pag ang panalangin mo, mga minamahal, hinahanap mo siya sa katotohanan, nalulugod ang Diyos sapagkat hinahanap mo siya at bibigyan ng katugunan yung panalangin mo, mga minamahal. Kaya po, idinako sila dito, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal, karamdaman ng kanyang pamilya, maging sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Silang lahat, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Bali, tinatawagan ko na po, mga tuloy-tuloy na po, tinatawagan ko na po ang ating beloved Brother Nico Guatani. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Marian Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadaki at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po sa ating beloved Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda and their beloved children, at sa ating pong mga beloved workers, elders, at sa inyo pong mga kapatiran, at sa ating pong mga Facebook Live viewers. Ako po yung babati na sa pamagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil way back 2003 po, mga minamahal, ako po yung disgrasya. Nabunggo po ako ng tricycle, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, mga pangyayaring yun, mga minamahal, ay gabing-gabi po, mga minamahal, at wala pong kailaw-ilaw sa daan, mga minamahal. At yung tricycle na yun, mga minamahal, ay wala pong ilaw yung tricycle na yun, mga minamahal. Sa madaling salita, mga minamahal, yung beloved mother ko po, mga minamahal, ay inutusan po ang aking beloved kuya po na bumili sa tindahan, mga minamahal. At sa hindi po inaasahan na pagkakataon, ako po ay sumunod sa aking beloved kuya, mga minamahal, dahil naiwan po nakabukas yung gate, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sa daan po pala, mga minamahal, meron pong paparating na tricycle, mga minamahal. So balit hindi ko po ito napansin, mga minamahal. Sa madaling salita, mga minamahal, ako po ay nabunggo at kinaladkad po ako ng tricycle na yun, mga minamahal, dahil yung driver po, mga minamahal, wala po sa kondisyon, mga minamahal, dahil nakainom po siya ng alak, mga minamahal, lasing na lasing, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na isa o dalawang bahay po, mga minamahal, bago po nahinto yung tricycle na yun, mga minamahal. Sa sobrang lakas po ng tunog at impact, mga minamahal, agad pong lumabas po ang aking beloved parents po, mga minamahal, sa bahay na
sa bahay namin mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na hindi lang po sila yung lumabas mga minamahal, kundi po yung mga kapitbahay din po namin mga minamahal, lumabas din po sa kanilang bahay mga minamahal upang tingnan po yung nangyari sa labas mga minamahal. At yung nakita po nila mga minamahal, nandiyan na nasa ilalim po ako ng tricycle mga minamahal. Diyan na punong-puno po ako ng dugo mga minamahal, punong-puno po ako ng sugat mga minamahal. At higit sa lahat po mga minamahal, wala po akong mali mga minamahal. Noong mga time na yung mga minamahal, pinaisip po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pumunta po ang aking beloved tita po sa ating pastoral house upang humingi po ng baka prayer. At noong mga oras na yung mga minamahal, kami po pumunta po ng emergency room ng hospital mga minamahal. Nandiyan na pagdating po namin ng hospital, mga minamahal, wala pong kumikilos ng doctor at nurse, mga minamahal. Nandiyan na nakatingin lang po sila sa akin, mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unang dalangin po natin, beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po natin mga beloved workers. Andiyan na binigyan po ako ng pangalawang buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na niligtas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangyayaring yan, mga minamahal. At ako po buhay na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong mga pangyayaring yun, mga minamahal, grabe po yung sinapit ko po mga minamahal dahil halos mag 50-50 po yung buhay ko po mga minamahal dahil sa sobrang lala po ng aking natamo mga minamahal. So bali nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil the day after mga minamahal o mga nakarang o nakalipas po yung mga ilang araw mga minamahal, ako po'y nag-test mga minamahal for x-ray po mga minamahal. Andiyan na bago po kami nag-test mga minamahal, kami po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi po ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal, so nanalangin po natin beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po natin mga beloved workers. Andiyan po mga minamahal, lumabas po yung result mga minamahal, na cleared po lahat mga minamahal. Maging ang aking ulo mga minamahal, wala pong fractured mga minamahal, kaya yan po'y lubos na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko po mga minamahal sa panghimalang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Diyan na last year po mga minamahal, diyan na ang aking beloved father po mga minamahal ay nakaramdam po mga minamahal na simptomas po ng COVID mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na ang sakit-sakit po ng katawan nila mga minamahal, wala po silang panlasa at pangamoy mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na sinasabi namin mga minamahal, baba kami, COVID ka pa, sabi ko po mga minamahal, nandiyan na, hindi yan, sabi niya mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na ginawa po ng aking beloved Father. Nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong mga oras na yun mga minamahal, lockdown po sa kanila mga minamahal, nandiyan na wala po silang trabaho mga minamahal, wala rin po silang gawain mga minamahal dahil pag sila po ay nahuli po mga minamahal na nagdadaos po ng gawain, lahat po sila mga minamahal ay makukulong mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, sa unang dalangin nating beloved Pastor Will Estrada Almeda sa panonood po ng live stream at pagsisisi po sa mga nagawang kasalanan. Andiyan po ang aking beloved Father ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po mga minamahal na after po nun mga minamahal, nagtest po sila mga minamahal for swab test mga minamahal. Diyan po mga minamahal, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin po natin beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ng ating mga beloved workers. Andiyan po mga minamahal, dumating po yung result sa aking beloved Father mga minamahal. Andiyan na hindi po sila positive mga minamahal, kundi negative sila sa COVID mga minamahal. Kaya yan po yung lubos na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuli ng papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon po mga minamahal, isa po kami mga minamahal sa nangangarap po na magkaroon po ng lupa mga minamahal. Andiyan na pag nakakakita po kami mga minamahal ng lot for sale po na nakalagay mga minamahal, lagi po namin sinasabi na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magkakaroon tayo ng sarili. Andiyan po mga minamahal na purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po sa pagmamataas mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming panalangin mga minamahal. Andiyan na binigyan po kami ng lupang matatayuan ng bahay mga minamahal. Kaya yan po'y lubos na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bilang karagdagan po mga minamahal ay nais ko po mag-alay na makalangit na uwi. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Praise the Lord, praise the Lord. We stand and lift up our hands.
For the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship Him now. How great, how awesome is He, and together we sing, and everyone sing. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. We stand and lift up our hands, for the joy of the Lord is our strength. We bow down and worship Him now. How great, how awesome is He, and together we sing, and everyone sing. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. It's rising up all around. It's the anthem of the Lord's renown. It's rising up all around. It's the anthem of the Lord's renown. And together we sing, and everyone sing. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. Holy is the Lord, God Almighty. The earth is filled with His glory. Holy, holy is the Lord Almighty. Holy, holy. Holy, holy is the Lord Almighty. Holy, holy. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa papuring awit, pagduwalhati sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa buhay ng ating mahal na kapatid. Alam niyo po mga minamahal, kung hindi pa ako nagkakamali dyan po sa kabila, yung gawain pa natin mga minamahal nung nangyari po sa ating mahal na kapatid, bata pa po yan mga minamahal. But hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon, mainit po naglilingkod ang kanyang pamilya, ang mga minamahal ng kanyang mga magulang, mga minamahal. Bagamat pinahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon itong bagay na ito, mga minamahal, upang magkaroon ng patutuo, mga minamahal at may mga tanda, mga minamahal, ayon po sa kanyang patutuo. Pinag-ingatan po ang kanyang buhay at lumabas po doon sa kanyang
X-ray mga minamahal, wala po siyang fracture mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na kapatid mga minamahal, nagpatuloy po siya mga minamahal. Napakahalaga po nung maging mainit po tayo sa paglilingkod, katulad po yung kanyang magulang nasa ibayong dagat mga minamahal. Sa pinapahintulot po ng ating pinakamamahal na pahinitong COVID-19 mga minamahal na magkaroon po tayo ng mga bagay, mga sign, ganun mga minamahal upang ipakita sa buong mundo mga minamahal sa tunay na banal na gawain ng ating pinakamamahal na mayroong Diyos na nagpapagaling sa COVID-19. Tamaan ka man mga minamahal, kapahintulutan niya po yan upang maluwalhati po ang banal na pangalan ng ating pinakamamahal na sa paunang panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na ngayon sa nangangasiwa sa lahat ng pastoral workers, pati na rin po yung mga panalangin yung mga minamahal. Ang pagkakaisa, may kalakasan mga minamahal. Katulad po ni Haring David, mga minamahal, siya po yung laging pinaparusahan ng ating pinakamamahal na pahinumutang. Sabi niya, lagi akong pinarurusahan ng ating pinakamamahal na pahinumutang aking buhay ay hindi niya binibigay sa kamatayan mga minamahal. Kaya po tayo kung dumarating po yung mga paalala parusa mga minamahal, hindi po, andyan po ang ating pinakamamahal na para lamang po tayo makinabang sa kabanalan ng ating pinakamamahal sapagkat nililinis na po tayo mga minamahal. Yung po yung nararamdaman natin paglilinis na po, nahanda na po tayo ng ating pinakamamahal na noon sa pagbabalik niya, sa pagdagit sa mga banal, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo mga minamahal na narito po, mga minamahal na nagpupuyat, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan kung alipin na datnan ng kanyang Panginoon, na ganun nga ang kanyang ginagawa, mga minamahal, nagpupuyat tayo, mga minamahal. Ito po talaga sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, mga minamahal, megpit po, mga minamahal, pinagbibili ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo magpuyat mga minamahal sapagkat hindi po natin nalalaman kung anong araw po yung pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ay, kung dumating po ang ating pinakamamahal na Panginoon, wag po kayo mag-isip na hindi pa darating mga minamahal. Kaya narito po tayo dahil mahal natin yung kaligtasan natin mga minamahal. Kaya nagtitiis po tayo ng kunting panahon na lang po mga minamahal. Kaya napakapalad po ng ating mahal na kapatid. Nagkaroon po siya ng symptom mga minamahal ng COVID-19 sa kanyang pagpupuri. Mga minamahal, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, si Haring David mga minamahal, kaya po ginawang hari ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa araw-araw pitong bisis siya na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po ang ginanti ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ginawa po siyang hari. Biruin niya 47 years, hinawakan niya po mga minamahal. Siya pong hari sa Israel noon mga minamahal. 47 years dahil lang po sa pagpupuri. Ibig sabihin, halaga pong nakakalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pagpupuri po mga minamahal, lahat ng bagay pagkakalog ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi ang Diyos natin pag-ibig, mga minamahal, pag pinupuri mo siya dahil ang Diyos natin pag-ibig, Diyos ng kapayapaan, diyan po talaga ang kainaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po sinabayan natin pag-aayon o tumatangis na po tayong mga minamahal, ay talaga pong ibibigay na ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya tayo magtitiis. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Praise the Lord po. Yung po nakatala dito mga minamahal na hindi po na-check. Tapos na po ba ito mga minamahal? Rejoice Garcia, praise the Lord po. Tapos na po ba ito mga ito? Sister DC Tamandong, tapos na po. Amen po, tapos na po. Wala na po tayong oras mga minamahal. Isa na lang po yung tatawagan ko, isa na lang po magpapatuto. Praise the Lord. Beloved Sister Miriam Reyes po. Siyang huling magpapatuto mga minamahal. Wala na po mga minamahal, nakalis dito mga minamahal. Sister Miriam Reyes po. Siya na po yung huling magpapatuto. God bless po, mahal na kapatid. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maganda na po ang ating mga minamahal na mga awit. Sila na po ang susunod pagkatapos ng ating beloved sister, Miriam po. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglululhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Atin po Lord. ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda at sa kanilang beloved children at gayon din po
we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. And ako din po ay bumabati sa lahat ng beloved workers, beloved elders, sa inyong lahat, mga kapatiran, is mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise Ako the po'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito, na sa umagang ito na ako'y nabigyan muli ng pagkakataon na maipahayag ang kanyang kabutihan at akin din pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli ako'y kanyang kinabagan na muli makabalik sa kanyang banal na gawain sapagkat tunay nga po na napakatagal na panahon na ako po'y nawalay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the At Lord. sa aking ganang sarili mga minamahal, hindi ko po lubos maisip na ako makakabalik pa sa kanyang banal na gawain sapagkat kung ako po ang masusunod talagang ayaw ko na pong dumalo sapagkat isa po sa mga kadahilanan mga minamahal na talagang hindi ko po kaya magsuot na may kabanalan mga minamahal sapagkat ang tingin ko po dito noon mga minamahal ay pag nagsusot ako ng ganito mga minamahal ay talagang iritang-irita po ako mga minamahal. Gayon po ang iyong abang lingkod mga minamahal noon, mga minamahal. Kaya lubos-labis ko pong pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y kanyang tinuruan na magsuot na may kabanalan, hallelujah, na ang pagsusuot pala na may kabanalan ay napakaganda ay nakakalugod sa paningin ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus, hallelujah. At akin din pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kung dati-rati po mga minamahal, andyan po ang mga kalayawan sa laman mga minamahal, andyan po na noon mga minamahal, napakahilig ko din po mga minamahal sa nightlife minamahal, na kasama ko ang aking mga kaibigan sa lansangan minamahal sa madaling araw na andyan pa rin po kami sa 10 oras ng gabi na talagang nagiinuman sa labas mga minamahal. Gayon po ang iyong abang lingkod noon mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Jesus Amen. na Praise the Lord. ako'y kanyang kinabagan muli at binigyan niya ng direksyon ng aking buhay mga minamahal. Akin din pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus na way back 2010 po mga minamahal nang ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At sabi sa akin ng aking doktor mga minamahal na sa loob ng 2 taon hindi niya po masasabi kung ako ay mabubuhay pa mga minamahal. Nung time na yan mga minamahal, ako po ay nalalamig pa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y kanyang kinabagan mga minamahal na andyan po na talagang unti-unti na po akong dumalo mga minamahal hanggang sa mga minamahal ang andyan po na talaga pag hindi ko po pina-opera ang aking bukol mga minamahal sa aking thyroid mga minamahal ay hindi po masasabi ng aking doktor mga minamahal kung hallelujah. Kung Praise ako the Lord. mabubuhay pa mo yun mahal, hallelujah. At ngunit ako ay muling dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at andyan po sa patuloy na pagdalo mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po ang aking karamdaman mga minamahal ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapala sa material, physical, at higit sa lahat sa papalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tumayo po tayo mga minamahal. Tumayo po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tumayo po tayo mga minamahal. Praise the Lord po. Magising na po tayo mga minamahal. Yung mga katabi natin na nakamukmok mga minamahal, gisingin na po natin mga minamahal dahil ay napakahalaga po itong pagpupuri mga minamahal. Balimawit po tayo mga minamahal.
Stand up and told me, love my Jesus. Stand up and told me, you love my Lord. I want you to know, yes, I want you to know, if you love my Lord. Stand up and told me, you love my Jesus. Stand up and told me, you love my Lord. I want you to know, yes, I want you to love my Lord. How much of a leader in my heart? How much of a leader in my heart? Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. My kagalak sa aking puso. My kagalakan sa aking puso. Lamang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, Beloved Finest Generation Choir with Youth and Singles Choir. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God po.
Should there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb? Should there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb?
Praise
your name on high. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky. And I will lift your name on high. Lift your name on high. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky. And I will lift your name on high. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, that is Jesus. Yes, Lord, hallelujah, we worship you, God. Thank you so much, Lord Jesus, for this Holy Spirit, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw na Panginoon. Ikaw, Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, mo minamahal. Higit pa sa sapat ang ating mga ginagawa, kinalulugdan ang ating mahal na Panginoon. Sa umagang ito, ang ating mga pagsasakripisyo ay hindi masayang. Sa tuwing kumikilos ang ating mahal na sa ating kalagitnaan, magsumikap ang lahat. Huwag nating pabayaan ating mga sarili dahil ang Biblia mismo ang nagsasabi, maminamahal, ng tao walang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Kaya magsumikap ang lahat na sa tuwing tayo nagtitipon, kapag kumikilos ang kanyang napakatamis na presensya, ay kailangan ating madarama. Dahil ito ang nagpapalakas sa atin. Ito ang kalakasan ng bawat mananampalataya. Kaya sa umagang ito, minsan pa nating imbitahan ang ating mahal na Panginoon, ngunit tayo muna ay magsisi sa lahat ng ating nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Tinumalangin na ginat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amang banal sa umagang ito, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni beloved Pastor Will Estrada Almeida. Narito po muli kami, nagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang patuloy namin tinatamasa. At sa kabila ng aming mga pagkukulang, mga pagkakamal, mga pagkakasala, nariyan ka, malapay pa magpatawad. Kaya narito kami, taos puso, nagsisisi, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamal, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong kabalang-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At sa umagang ito, ipadama sa amin napakatamis na presensya, mahal na Panginoon, habang kami sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng mga hadlang, cast out in our midst in the mighty name of Jesus. And anoint this last soul, Lord God. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
You have won the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell, they always tremble when your name is heard. Hallelujah, hallelujah. And we are church and force the victory in the air. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you Jesus, every demon, spirit in hell, they always tremble when your name is heard. And we are church and force the victory in the air. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, hallelujah, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, that can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. Oh, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You are Jesus, you are Lord, and you are God.
the splendor of your name. None can compare with the power of your name. Oh, the glory of your name. The splendor that can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. And all the glory of your name, the splendor of your name, that can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Thank you so much, my Lord Jesus. Thank you, Lord God. Thank you so much, my Lord Jesus, for the sweet Holy Spirit. Bring out in our midst. Hallelujah, Lord, Lord Jesus. Praise the Lord. God bless you, choir. Though the world should all forsake me, I will never cease to dream. For you say that you'll go with me. My dear Jesus, I believe in what you say. Though the sky is gray above me, oh, I cannot see ahead. Yet you'll promise you'll go with me. But there is Jesus, I believe in what you say. I believe you really love me. I believe you really care. Oh, I believe you still can save me. And God, you promise you'll be there. When my eyes are so blinded, you took my heart and greatly lead. How sweet it is to trust you. My dearest Jesus, I believe in what you say. I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And you'll promise you'll be there. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord.
So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for His praise and testimony is in thee. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for His praise and testimony is in thee. At my worst He found me, at my worst He died, at my worst He loves me, save me. All the best thing that I can do to fill again my life for you. The worst He found me, and now I love you so. Oh, why did you love me, Jesus? Why did you know my name? Why did you love me, Jesus, forevermore? And now I love you so. At my worst He found me, at my worst He died, at my worst He saved me, at my worst He me. For the best thing that I can do to fill again my life for you. At my worst He found me, and now I love you so. Oh, why did you love me, Jesus? Why did you know my name? Oh, why did you save me, Jesus, forevermore? And now I love you so. Nobody else could change my heart, nobody else could save me. Pick up the pieces when I fell apart. I'm so glad you unchained me, 'cause you are the one that I love. Light of this world, sing from heaven above. Sing hallelujah, shout to the Lord. You are the one, you are the one, you are the one, you are the one I love. If I know the song all the angels sing, we'd be singing together. I can't wait for eternity. Praise your name forever, 'cause you are the one that I love. Light of this world sent from heaven above. Sing hallelujah, shout to the Lord. You are the one, you are the one, you are the one, you are the one I love. If we call to Him, He will answer us. If we run to Him, He will run to us. If we lift our hands, He will lift us up. The praise His name, all the saints of God. Oh, say, oh joy to God, our strength. Oh, say, oh joy to God, our strength, our strength. Draw near to Him, He will hear with us. Give Him your love, He's in love with us. He will hear our hearts, He will cleanse our hands. It will win our heart, He will heal our lands. Oh, sing for joy to God, our strength. Oh, sing for joy to God.
our strength. Oh, sing for joy to God, our strength. Sing for joy to God, our strength. Our strength, even. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, glory to this loving God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating napakabait na Diyos, maminamahal. Kulang pa yan upang atin man lamang magantihan ang kabutihan ng Diyos na banal. Amen. Na palagi niyang ipinadama sa atin ang kanyang napakatamis na presensya. Amen. Amen. Kabila ng medyo mainit, talagang pinagpawisan tayo, maminamahal. Amen. Kahit gabi ay gagawin natin ang mga bagay na kinalulugdan ng ating Diyos na buhay. Alam niyo ba ang sekreto, maminamahal, ang ministeryong ito? At natutuklasan ng ating mahal na pastor, yung extreme na pagpupuri. Amen. Kung si Haring David, ang sabi ng Psalms, maminamahal, hallelujah, 7 times a day do I praise the Lord for your great and mighty things that you have done in our lives. Amen. Amen. Sinabi ni David, 7 beses kitang pinupuri, O Diyos, sa lahat ng kabutihan ginawa mo sa aming mga buhay. Amen. Tayo pa ang hindi makapagpupuri. Hanggang sa kasalukuyan, malayang-malaya tayo, maminamahal, na nakapagpupuri sa ating Diyos na buhay. Isang bagay yan, maminamahal, na dapat ipagpasalamat sa mga anak ng Diyos. Amen. Amen. At hindi po nabigyan lahat ng pagkakataon na tayo po ay makapagpupuri ng ganito, pinapawisan ng madaling araw. Amen? Amen? Di baling pagpapawisan dahil yan ang mga bagay na talagang napakadaling lalambot ang puso ng mahal na Panginoon. Mga bagay na pag pinupuri mo siya, maminamahal, lahat ng iyong kahilingan, lahat ng iyong pong idaing sa Kanya, handa siyang makinig at ipagkaloob sa iyo ang atin pong mga hinaing, ating mga daing, ating mga panalangin. Isang mapagpalang umaga na po, aking pinapaabot sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran, kasama natin sa buong magdamag. Mula pa kaninang alas 9 ng umaga, maminamahal, o alas 9 ng gabi, at time check, inaabot na tayo ng 4:45 in the morning dito sa Pilipinas. Sa ating outreach sa San Carlos, magandang umaga sa ating mga webcast viewers nandiyan sa Facebook at sa YouTube na talagang palagi tayong sinusubaybayan buong mundo. Amen? Amen? At we give double honor, respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nanonood ang ating mga beloved o ang kanilang mga beloved babies, the Almeda clan, the Almeda children, and children-in-law, grandchildren, amen. Palagi silang sumusubaybay, maminamahal, hallelujah, sa ating live webcast. At alam nila, maminamahal, na pinagpala tayong lubos, amen. At ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, kapiling dito sa San Carlos, lalo ating mga beloved elders, ating mga katwang sa dulang ng pangangaral ng mabuting balita, at sa inyong lahat mga kapatid, kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagluwalhati, pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan nga natin ng malakas ang ating malabangin ng maminamahal. God bless you po. At narito na po tayo, maminamahal, sa pagpapaliwanag ng ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. Praise the Lord. Tulad ng palagihan nating naririnig, maminamahal, sa mga pagpapaliwanag, ang sabi po ng Juan 14:15, maminamahal, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga inuutos. If you love me, keep my commandments. Mismo ang mahal na Panginoon ang nakipag-usap sa atin dito. At hindi po ito, maminamahal, utos ng mga tao o utos man lamang ng ninuman. Marami, maminamahal, ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang tuwing gawain? Ipinapaliwanag natin ito. Alam niyo po, dito nakasalalay ang masaganang pagpapala na ipinangako ng ating Diyos.
At dito po sa aklat ng San Lucas, Kabanatang 20, talatang 21 hanggang 25, maminamahal, ganito ang ating mababasa. At kanilang tinawag siya na sinasabi, Guro, nalalaman namin na ikaw ay nagsasabi at nagtuturo ng matuwid at wala kang tinatanging tao, kundi itinuturo mo ang katotohanan ng daan ng Diyos. 22, matuwid bagay kami bumuwis kay Cesar o hindi? 23, datapwat napagkilala niya ang kanilang lalang at sinabi sa kanila, 24, pagpakitaan ninyo ako ng 1 denaryo, kanino ang larawan at sinasusulat dito? At sinabi nila kay Cesar. 25, at sinabi niya sa kanila, kung gayoy ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar at ang sa Diyos ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa lahat ng mga may katanungan, sa lahat paminamahal na nagdadalawang isip, huwag tayong magsayang ng panahon at oras. Anytime tutunog ang trompeta, magbabalik ang mahal na Panginoon para kunin niya ang mga karapat-dapat. Itong pagbibigay ng ikaput handog, maminamahal, mismo ang mahal na Panginoon, tinitempt nila. Sabi ng mga pari, maminamahal, noong araw, mga Romanong pari, mga nagtuturo na sa Kapernaum, sa kanilang mga bahay-sambahan noong araw, na mga Hudyo, mga teacher na nila, tinitempt siya, maminamahal. Hanapan lang siya ng butas, hanapan lang siya ng pagkakamali. Na matuwid ba daw na magbigay ng buwis kay Cesar? Itong buwis, maminamahal, ay natawag dito. Ito po yung binabayad natin sa ating taunan, maminamahal, na binabayad yan sa mga lupain, sa mga ari-arian natin, yung mga sakyan natin, pinare-rehistro yan. Amen? Talagang hinahanapan talaga ng mga nagmamarunong sa Biblia. Yung ating ilang mga kababayan at mga kapwa Pilipino, kahit mga mananampalataya na, masyado na silang marunong, nakakapakinig lamang ng salita ng Diyos, natuto lamang dito sa pangangaral sa ministeryong ito, marami nang nagyayabang, marami nang, alam na namin yan. Yung tinuro ng mahal na pastor, alam na namin yan. Pero ang tanong dito, maminamahal, dahil sigurista ang mahal na Panginoon, nagpakuha siya ng denaryo. Ang sabi niya, kanino ba ang mukha ng denaryo na yan? Ang sabi ng mga pare, nagyayabang pa, kay Cesar. Dahil gusto talaga nilang butasan ng mahal na Panginoon sa pagpagbibigay ng pag-uusapan. Alam niyo, maminamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, nagtatanong kayo, knowing every thought, every inside of your mind and heart, alam ng Diyos. Bakit ka pa nagtatanong? Dahil itong ikaput handog, in the other hand, ito'y turo ng mahal na Panginoon na kinakailangan lahat ng ating mga kinikita, lahat ng ating mga pinagpaguran, may sinabi ang Diyos sa Malakay, chapter 3, verse 8 and 9, na kinakailangan ibigay natin sa gawain ng mahal na Panginoon upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Amen. Amen. Saan po ginagastos yan? Maliwanag, palagi nating naririnig. Sabi nga ng ating tagapagpaliwanag, last Wednesday lang, nabanggit niya, yung mga maintenance ng ating mga sasakyan, nakita ninyo, gagawa, tatakbo yung dalawa, isang maiiwan. Tatakbo yung isa, dalawang naiiwan. Dahil yung maintenance yan, maminamahal, para kang nagpaaral ng kolehiyo. Kaya nga maraming nagsuggest, bili na lang tayo ng bago para hindi na tayo mag-maintain. Ang problema naman, ihulog mo doon sa bago. Kaya mayroon pong mga arrears na binabayaran natin. Amen. Kaya nga ang mahal na Panginoon, maliwanag ang kanyang sagot. Balikan natin yung talata na ating binasa kanina. Ang sabi ng mahal na Panginoon, yung buwis ninyo sa inyong mga lupain, sa inyong mga sasakyan, na ating pinarerehistro yan, ibigay ninyo dahil kay Cesar yan. Ang Cesar dito po na pinag-usapan yung gobyerno, yung ating mga sa BIR, yung mga mayroong mga 20% maminamahal na VAT, amen, sa lahat ng ating kinakain, lahat ng ating binibili,
pinapatong-patong lang yan. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ibigay ninyo yan doon sa kanila dahil sa kanila yan. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, take note, ang sabi ng mahal na Panginoon, ang sa Diyos ay sa Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Anong pagkakaiba ninyong mga nagkaroon ng katanungan? Tayo, minamahal na nagtatanong, bakit kailangan talagang ipaliwanag ng gusto yung pagbibigay? Anong pagkakaiba natin sa mga Pariseo? Sa mga Romano priest, pare nung araw? Anong pagkakaiba natin? Bakit tatanungin natin? Maliwanag ang sagot ng mahal na Panginoon. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. At ang sabi niya, ang ikaputhandog, yan ay para sa gawain niya, para may maitutustos ang kanyang banal na gawain, makakilos. Dahil hindi po makarating ang gawain sa lugar na ito ng San Carlos kung hindi nagkukrusada ang ating mahal na pastor sa telebisyon, sa radyo. Bakit ba minamahal itong ating webcast na ginagamit? Hindi ba yan pinagpupuhunanan? Binibili po yung mga kamera na yan. Amen. Lahat ng mga anong mayroon tayo na para may abot natin ang mabuting balita sa mga nangangailangan. Dahil marami na tayong mga kababayan ngayon. Grabe na minamahal ang kanilang problema. Lalapit na sa mga psychiatrist dahil hindi na nila kaya ang talagang gumugulo sa kanilang isipan, sa kanilang mga puso. Dahil dito nababankrupt ang kanilang negosyo, ang kanilang hanap buhay nawawala, wala ng trabaho, grabe ang inflation talagang bumababa. Grabing problema yan. Amen. Pero ang solusyon sa mga Kristiyanong tunay, ibigay ang sa Diyos dahil sa Diyos yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At nangako ang ating mahal na Panginoon, I will supply all your needs. Sabi ng mahal na Panginoon, 4:19 ng Pilipos. Amen? Amen? Higit pa nga sa sapat ang mga patutuo na ating naririnig. Hindi ba prof yan? Amen? Amen? Na bakit tayo magtatanong? Tingnan niyo po yung mga nagtatanong. Tingnan niyo po yung nagdadalawang isip. Tingnan niyo po, minamahal, yung mga reklamo ng reklamo. Hanggang ngayon, hindi talaga umuunlad, hindi talaga umaasinso, lahat. Walang nangyayari. Pero sa mga kapatid natin, bukas palad, sumunod sa kautusan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi sila pinababayaan. Hindi tayo pinababayaan. Bagkus lalo pang dinadagdagan, minumultiply pa ang biyayang galing sa mahal na Panginoon. Kahit pandemic, hindi nagkulang ang mahal na Panginoon. Higit pa nga sa sapat. Sabi nga ng mga kapatid natin, hindi na namin iniisip na darating ang mga pagpapalang yan. Pero dumarating. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Di ba natin alam na maliwanag ang utos ng mahal na Panginoon sa panahon ni Sakeo? Nung narinig niya ang susi ng pagpapala, mayaman na si Sakeo, maniningil ng buwes, kalahati ng kanyang kayamanan ipinamimigay sa mga duka, at sa kanyang mga sinisingil ng sobra, ibinabalik pa niya 4 times. Grabe. Ano ang sagot ng mahal na Panginoon? Tingnan niyo po ha. If you notice, mahal na Panginoon palagi ang nagpapaliwanag na dito. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa iyong ginawa sa Sakeo, ang kaligtasan ay dumarating sa iyong tahanan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Nagtatanong ka? Amen? Yung buhay nating taglay, yung kalusugan, kalakasan, itong boses na ito, kanino galing yan? Galing sa mahal na Panginoon. Hindi ka makapaghanap buhay kung hindi ka bibigyan ng kalusugan, kalakasan. Pag-iingat ng mahal na Panginoon. Itong COVID na ito, na kinatatakutan ng buong mundo, hindi na natin alam kung sinong carrier. Amen? Amen? Naghalo-halo na. Nagdidecrease ng Maynila dahil umuwi sa mga probinsya, yung mayroon. Kaya nga, nag-spread dito sa atin. Pero kapag ikaw ay matapat, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, Malakay chapter 10, chapter 3, verse 10 and 11, ibigay mo ang iyong ikasampung bahagit handog, and I will rebuke the devourer. Aking sasawayin ang mga mananakmal. Amen? Amen? Yan mo, lahat ng mga nagpapatutuo kanina, maminamahal, ang sabi nga nila, ilang beses na akong nagpositive, pero ako'y sumampalataya sa mahal na Panginoon, naging matapat, sumunod sa lahat ng mga pinag-uutos, amen, ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, ako'y sumasampalataya,
Ang dami po rito ngayon maminamahal. Yung mga trangkaso-trangkaso na yan, ay yung ating mga nararanasan. Kung hindi tayo naging matapat, iwan ko kung anong humahawak sa atin. Isang tiyak na bagay, apektado tayo. Pero buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Yung ating pagiging matapat, yun ang nagsalba sa atin na tayo iniingatan sa araw-araw. I will rebuke the devourer for your sake. Amen? Amen? Sasawain ko ang mga mananakmal para sa iyo, anak, na matapat. Hindi kita pababayaan. Kaya yung mga patutuo ng ating mga kapatid sa gitna ng pandemic, gumawa ng kaparaanan na malapay nun, iba't ibang negosyo ang nasumpungan, binubuhay tayo na malapit hanggang ngayon, nakakatayo pa rin tayo, malusog ang pisikal na pangatawan, iniingatan sa araw-araw, hallelujah, sa ating mga paghanap buhay, sa ating mga pagtatrabaho. Yan ay mga probisyon ng mga Panginoon doon sa mga matatapat. Yung reklamo ng reklamo, ano nangyari? Maminamahal. Mismo ang Diyos nagsasabi, Gis 27 po ng Juan, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Ang aking mga tupa, yung ating mga tupa ng mahal na Panginoon na nakikinig sa utos na ito, sumusunod sa mahal na Panginoon. Nagbibigay ng may kagalakan dahil sila'y tupa ng mahal na Panginoon. Amen? Nakikinig sa buses ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang nagpapaliwanag dito, maminamahal, nire-repeat lang naman natin itong mga pangako, itong mga salita ng Diyos na ating laging ipinapaliwanag. Amen? Amen? Hindi kasi siguro tayo tupa. Baka humalo lang tayo na lubo nandito sa gitna ng tupa. Kahit anong paliwanag, baliwala sa akin. Makikita naman sa gawa, makikita naman sa talagang ano nang nangyari, mga pag-uugali, paanong maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po yung mga matatapat. Andiyan ang kalinga ng mahal na Panginoon. Yung kagalakan na kanilang nararamdaman, hindi po mababayaran, hindi po mapapantayan. Yan ang babantayan ng bawat mananampalataya. Kaya ang sabi ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, ibig ng Diyos sa lahat ng ipinagkatiwala sa atin, yung ating kaisa-isang buhay, yung ating mga hanap buhay, yung ating mga kalusugan, kalakasan, lahat ng ating mga sources, yung inyong mga loved ones sa ibayong dagat, walang proteksyon yan kung hindi niyo idudugtong na maging matapat kayo sa lahat ng kanilang padala. Pati sila, kailangan silang magtapat. Amen. Dahil kung hindi, ay wala nang lugar ngayon na walang COVID. Amen. Buong mundo may COVID na. Pag hindi ka maging matapat, kasama ka sa mga talagang maapektuhan. Amen. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ikasampung bahagi, tandog. 20% automatic maminamahal sa lahat ating kinikita para sa mga new babe in Christ. Yung kaliligtas lang, mga baguhan. Pag ikaw ay bumibilang na ng 3 taon, 5 taon, nag-i-increase, tumataas at tumataas ang iyong pagbibigay. Dahil habang tumataas yan, maminamahal, hallelujah, pataas din ng pataas ang mahal na Panginoon sa kanyang respeto sa iyo. Talagang nakikita ang iyong pangangailangan. Nakita, maminamahal, kahit saan ka nagpupunta, anumang iyong ginagawa, ang provision mo galing sa Diyos, suma sa iyo. Pamilya mo, iingatan, kaya naman sila kalayo. Yun ang ating pinakikinggan sa mga patutuo, bagamat paulit-ulit. Amen? Amen? Praise the Lord! Kaya mula ngayon, maminamahal, huwag na tayong magreklamo, huwag na tayong mag-aalinlangan. Ibigay ang pag-aari na mahal na Panginoon, ikasampung bahagi tandog. Dahil yan ay sa Kanya. Pangako niya, maminamahal, pasaganain ka. Sisiksikin, liligligin, aapawan ka. Uubirtikan ka na masaganang pagpapala. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen. Amen. Napakaraming pagpapala na nakalaan para sa iyo kapag ikay maging matapat. Huwag magreklamo, maging masayang magbigay. Amen. Bigay ng magbigay. Sister Edna ko, sabi na, nung ako'y magbigay, nagkaduling-duling aking mga mata sa kakabilang ng mga pagpapala. Grabing pagpapala. Totoo ang sinabi ng pastor natin. Totoo ang sinabi ng mga pastor. Kaya sa umagang ito, maminamahal, sapat ang mga paliwanag na yan para makumbinsi tayo na dito sa pagbibigay ng ating kaputhandog, nakasalalay ang masaganang pagpapala. Narito po ang ating beloved elder, Brother Romy Benitis, upang ipaliwanag po yung ating pagkakaloob nang yan po ibasbasa ng ating malapayan. Gising na po tayo, maminamahal, upang masalo natin ang masaganang pagpapala at maging matapat. Amen? Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Sa pinagpalang paliwanag tayo pong lahat ay magkaisa at ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Ama naming Diyos na banal, Diyos na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po o Diyos sa iyong mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, lalo na higit sa lahat, Panginoon, sa taglay naming kalakasan, kalusugan hanggang sa mga oras na ito o Diyos. Maraming salamat po o Diyos at patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikaputhandog, Panginoon. Maraming salamat po o Diyos at narito, Panginoon, narito kami sa iyong banal na harapan o Diyos na aming ipagkaloob ang aming ikasampung bahagi at handog, Panginoon, na iyong lubos na pinagpala, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming iginagalang na ebanghilista basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, Panginoon, maging sa iyong mga anak na may katapatan sa pagbibigay, Panginoon. Patuloy mong palaguin, basbasan, Panginoon, ang kanilang mga hanap buhay, Panginoon, trabaho, Panginoon, proteksyon sa bawat pamilya, Panginoon. Salamat po o Diyos sa iyong biyaya sa bawat isa sa amin, maging sa mga aming kapatid na taglay pa ang alinlangan sa pagbibigay, Panginoon. Dalangin namin o Diyos na ito'y ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikaputhandog, ito'y banal sa iyong harapan, Panginoong Hesus. Maraming salamat po o Diyos at sa mga nais magkaloob. Ngunit dahil sa kawalan o Diyos, patuloy mo silang pagpalain, Panginoon, bigyan sila ng pagkakitaan, Panginoon, upang sa mga susunod na pagkakataon o Diyos, sila din po ay makasunod sa iyong dakilang kalooban. Maraming salamat po o Diyos, pagpalain mo kaming lahat sa pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pong aming dalangin. Amen. Praise the Amen. Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay, maminamahal, palakpakan natin ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay, sa patuloy na pagsunod ng mga anak ng Diyos na pinagpala. Amen? Amen? At time check, maminamahal, saktong alas 5:10. At huwag na nating tulugan dahil araw na. Tingnan niyo po. Panahon na. Ito na yung sinabi ng ating beloved elder. Yung fourth watch. Amen. Amen. Na ang sabi ng mahal na Panginoon, bigyan nyo lang ako ng isang oras sa mga disipulo. Dinatnan pa rin ng mahal na Panginoon natutulog ang mga disipulo. Huwag nating gayahin ang mga disipulo. Amen. Ating to pa rin, ating gawin, maminamahal, yung sinabi ng mahal na Panginoon. Tarimi, 1 hour. Amen. Ang pangangaral ng mabuting balita, lahat-lahat isang oras lang. Tayong lahat ay tumayo.
Lahat, alerto mo minamahal, pumalakpak sa ating napakabait na Diyos. Ang buong pagkakataon ay pagalob natin sa ating beloved preacher sa umagang ito, ating beloved Elder Brother Noel Braganza. Praise the Lord. Purihin natin muna ang napakabait at pinakamamalapay ni Yesu Kristo. God bless you, beloved ordained preacher. Hallelujah. Let us all pray, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakila't magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Malapangin ng Jesus sa umagang ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamagitan ng mabanal na salitang ito. Namin po mapag-aaralan. Turuan mo po kami maging mapagbantay, Malapanginoon, sa aming kanya-kanyang kaligtasan. Malapanginoong Jesus, hallelujah. Sa panggalatang panalangin ng aming minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, kasama ng aming pong mga minamahal na mga manggagawa. Habang aming hiningi ng kapatawaran ang lahat ng aming pong pagsalangsang. Especially ng ibang lingkod, Malapanginoon. Tunay na saganang sa akin, wala pa ako magagawa. Ako'y basahan lamang. Ikaw nawang makita, wag ako, Malapanginoon. Ang iyong walang karunungan, pag-ibig at kapangyarihan sa amin, Malapanginoong Yesus. At aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubt, hindrances, and beliefs cast out right now. In Jesus' name, amen and amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamala, Panginoon. Tama po ang ating mga beloved ordained preacher. Ito'y talagang maliwanag na. Amen? Talagang nag-aagaw mga minamahal ko ang dilim at liwanag, mga minamahal ko. At talaga pong tayo po mga minamahal ko ay nasa pang-apat na pagbabantay sa gabi. In the fourth watch, mga minamahal ko, which is 3 a.m. hanggang 6 a.m. Amen? Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang dobleng paggalang na may lakit mapagmamahal ay akin pong ipinapaabot sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear. Ang kanila pong mga pagtuturo sa atin mga minamahal ko have gone a long, long way at pinakinabangan po natin ang husto. Nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak to the whole beloved Almeda children na sila po ang katuwang. Amen? Ng ating pong minamahal na mga magulang sa Malapanginoon, parang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ay patuloy na makapag-mission, mga minamahal ko, maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at ably assisted po ng kanila po mga itinalagang mga manggagawa, ating beloved pastoral workers, pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at kasama ng kanya pong minamahal anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning ang aking pinapaabot. At sa ating beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatiran. At of course, sa ating mga webcast, Facebook Live viewers, mga minamahal ko, na kasabay din ang ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At talagang napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal. At atin na pong tunghayan, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong napakahalagang paksa, mga minamahal ko ngayon pong umagang ito, mga minamahal ko. As you can see, mga nabanggit na nga po, mga minamahal ko, at ito po ay talagang previously, mga minamahal ko, na sabi na ng inyo pong abang lingkod, mga minamahal, pag-aralan po natin, mga minamahal kong isa sa mga bahagi ng pagbabantay sa gabi, ang fourth watch in the night. Ang ika-apat na pagbabantay sa gabi. Sapagkat meron pong apat na bahagi ang pagbabantay sa gabi. Yung pong 6 p.m. to 6 a.m., mga minamahal ko, na 12 oras were divided into 4 na meron pong 3 hours apiece.
mga minamahal ko. So, kung may flash po natin, ang first watch, mga minamahal ko, o unang pagbabantay ay 6 to 9 p.m. in the evening. Ang second watch, mga minamahal ko, ay 9 p.m. to 12 midnight. Ang third watch, mga minamahal ko, ay 12 midnight to 3 a.m. Yung pagtilaok na ng manok, mga minamahal ko. Pero ang mga manok kasi, mga minamahal ko, talagang umpisa na yan. Mga minamahal ko, alas 3 ng madaling araw, talagang nakakarinig na tayo ng tilaok ng manok, ng tandang. Amen? Ang fourth watch, mga minamahal ko, na siya nating bibigyan ng pansin, mga minamahal ko, ay 3 to 6 a.m. in the morning. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng banal na kasulatan, madalas po nating marinig, mga minamahal ko, at 24 times na ang word na watch, mga minamahal ko, o magbantay, o magpuyat, mga minamahal ko, ay 24 times na nabanggit dito sa New Testament. At mga minamahal ko, talagang tayo po inutusan na be on guard, maging alerto. Amen? Hindi na po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, di ba, naririnig po natin yung tinatawag ng mga minamahal ko, binibigyan tayo ng tinatawag yung ating pansin na maging alerto. Amen? Be on guard. Amen? Sa pagtayo na lamang natin, mga minamahal ko, hindi pwedeng papatay-patay ang mga anak ng Diyos. Amen? At maging watchful, maging mapagbantay, mga minamahal ko, sa pagbabalik ng Malang Panginoon, sa napipintong pagbabalik ng Malang Panginoon. Ang ating pong pambungan na teksto, mga minamahal ko, ay dito po sa aklat ng Marcos, Kabanatang 13, ang talatay 35 hanggang 37, kindly, mga minamahal ko. Pero atin pong basahin yung Mark chapter 13, verse 35 sa wikang Ingles, sapagkat malayo po yung translation, mga minamahal ko. Amen. Sa Tagalog kasi, mga minamahal ko, hapon ang nabanggit dito. Pero whereas dito sa English, mga minamahal ko, even, mga minamahal ko, ang even, mga evening dapat, mga minamahal ko, sapagkat tinignan ko po doon sa mga ibang new international version, mga minamahal ko na Bible, mga minamahal ko, evening po, lahat ng, pati yung NESB, mga minamahal ko, New American Translation, mga Bible translation, mga minamahal ko, evening po yan, mga minamahal ko. So ang 35, mga verse 35, sabi dito, watch ye therefore, for you know not when the master of the house cometh, at even. Dapat po yan at evening, or at midnight, or at the cock crowing, or in the morning. Sa Tagalog, mga minamahal ko, pakibasa. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Marcos, Kabanatay 13, talatay 35 hanggang 37, ito pong sinasabi, mangagpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay, kung sa hapon o sa Sandali lang. gabi. Kung sa hapon, mga minamahal, dapat kung sa gabi. Dahil evening po talaga, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, watch out, mga minamahal ko, sa mga translation, mga minamahal ko, atin lamang kinokorek, mga minamahal ko. O sa pagtilaok ng manok o sa umaga. Baka kung biglang pumarito ay kayo'y mangarat ng nangatutulog. At ang sinasabi ko sa inyo ay sinasabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Amen. Purihin ang pagbabasa ng kanya po mga banal na salita. So it is addressed, mga minamahal, sa lahat. Walang exempted, mga minamahal ko. Ang aking sinasabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Be watchful. Amen? Amen? So, mga minamahal ko, ito na yung, ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ora di peligro, na sinasabi ng mga mangaral, na kapag ka 3 a.m. at mga bahagi ng 3 a.m. to 6 a.m. na fourth watch, mga minamahal ko, bahagi dito yung mga minamahal ko yung pangangaral ng mensahe ng kaligtasan. Kaya huwag nating tulugan. At least 1 hour, mga minamahal ko. Amen?
Mga minamahal ko, maging mapagbantay sapagkat wala talagang nakakaalam ni ang mga anghel kung anong oras, kung ano ang araw, mga minamahal ko, anong buwan, anong taon, mga minamahal ko, mangyayari ang pagbabalik ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, bagamat merong sinabi doon sa Lucas, Kabanatang 12, ang talata 38, mga minamahal ko, that God might come either in the second or third watch. Pero kung titignan natin yung bersikulo, mga minamahal, and if he shall come in the second watch or come in the third watch and find him so, blessed are those servants. So mga minamahal ko, itong versikulong ito, mga minamahal ko, hindi po nagsasabi, mga minamahal ko, na ang mahal na Panginoon ay darating doon sa second or third watch. Amen? Ito lamang po ay supposition na tinatawag. Halimbawa. Amen? Pero hindi nangangahulugan, mga minamahal ko, na tiyak ang pagdating ng mahal na Panginoon doon sa second and third watch. Amen? Diba? Supposition lang. What if dumating ang mahal na Panginoon sa second and third watch at nanatnan tayong natutulog? Purihin ang mga minamahal kong ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya pagtuunan natin ang pansin, mga minamahal ko, itong fourth watch na tinatawag. Amen? Though nagbabantay din tayo sa first, second, and third watch, mga minamahal ko, pero bigyan natin ng tamang pagtuon, mga minamahal ko, itong tinatawag na ikaapat na pagbabantay sa gabi. Anong importansya, anong kahalagahan nito sa buhay ng mga anak ng Diyos? So mga minamahal ko, dalawa ang focus natin. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, alamin po natin mga minamahal ko na sa oras na ito, between 3 a.m. and 6 a.m., nangyari ang mga great, dakilang pangyayari as recorded in the Bible, mga minamahal ko. Dito nangyari ang mga himala, ang pagkilos ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon during His earthly ministry. At yung second, mga minamahal ko, hallelujah, na bibigyan natin ng pansin, mga minamahal ko, ano ang kaugnayan nitong fourth watch sa prayer life ng mga anak ng Diyos? Kumusta na ang buhay panalangin natin, mga minamahal ko? Amen? Nais nating mag-contribute, mga minamahal ko, sa ating mga intercessory prayers, mga minamahal, collective prayers, amen? Na ating napag-aralan ng mga previous preachings, mga minamahal ko. Pero, paano nga ba mas lalong magiging effectual, magiging epektibo, at magiging mas powerful pa, at talagang makarating talaga sa luklukan ng Diyos. Amen? Sa trono ng biyaya ng Panginoon ng ating mga panalangin. So pakinggan po natin, mga minamahal ko, maging attentive tayo at talagang labanan natin ang antok, mga minamahal. Bigyan natin ng gising na palakpak ang ating nakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, doon sa unang focus natin, mga minamahal ko. As written in the Bible, mga minamahal ko, sa oras ng fourth watch, doon mga nag-manifest ang pagiging deliverer ng mahal na Panginoon. He's a mighty deliverer and rescuer, mga minamahal ko, sapagkat sa oras na ito, magbubukang liwayway, sinagip ng mahal na Panginoon ang 12 disipulo who were caught up in a storm. Dito naglakad ang mahal na Panginoon sa ibabaw ng Jesus walk on saan? On the water. Diba? Basahin mo natin, mga minamahal,
Aklat ng Mateo, Kabanatang 14, talatay 25 hanggang 27. Pero before that, mga minamahal ko, meron akong katanungan noon pa, mga minamahal ko, na nung hindi ko pa nalaman itong nangyaring paglakad ng mahal na Panginoon sa ibabaw ng tubig, mga minamahal ko, nagtataka ako bakit nagsigawan ng mga disipulo at nagsabi sa kanyang multo. So mga minamahal ko, hallelujah, ibig sabihin mga minamahal, nag-aagawan ng dilim at liwanag. So hindi talaga nila maaninag ng husto kung sino yung nasa harapan nila. So inisip nila mga out of fear, mga minamahal ko, at naglalakad pa sa ibabaw ng tubig, mga minamahal, hindi nila nakilala kaagad ang mahal na Panginoon. Kaya pala in-address, o kaya tinawag nilang multo ang mahal na Panginoon. Amen? So that explains, mga minamahal ko, yung aking pagtataka, mga minamahal ko, siguro talagang madilim pa, amen? Wala pa namang flashlight nung araw, di po ba? So hindi nila makita talaga, akala nila, multo ang mahal na Panginoon. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, ng mga talatang ito, mga minamahal ko, kindly, Aklat ng Mateo, Kabanatang 14, ang talatay 25 hanggang 27. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanatay 14, talatay 25 hanggang 27. Ito po ang sinasabi. At sa ikaapat na pagpupuyat ng gabi ay naparoon siya sa kanila na lumalakad sa ibabaw ng dagat. At nang makita siya ng mga alagad na lumalakad sa ibabaw ng dagat, ay nangagulumehanan sila na nangagsasabi, multo! At sila'y nagsisigaw dahil sa takot. Datapwat pagdakay nagsalita sa kanila si Jesus na nagsasabi, laksan ninyo ang inyong loob, ako nga, huwag kayong mga takot. Amen. It is I, ang sabi ng mahal na Panginoon, do not be afraid. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, nangyari. Di ba? Ang sabi doon sa verse 25, mga minamahal ko, but in the fourth watch, nangyari ang paglakad ng mahal na Panginoon sa ibabaw ng tubig. At i-rescue. Ni-rescue niya ang mga disipulo, mga minamahal ko, na talagang takot na takot, mga minamahal ko, habang sila, mga minamahal ko, naroon sa kalagitnaan ng matinding unos sa dagat. Sa ganito ring oras, fourth watch, nangyari, mga minamahal ko, ang pagpapalaya ng mga Israelita sa mga kamay ng Ehipsyo. So mga minamahal ko, dagdag kaalaman ito. Amen? So mga minamahal ko, basahin po natin ang Exodo, mga minamahal. Kabanatang 14, mga minamahal ko, hallelujah. Ang talatay 24 hanggang 25, mga minamahal. Amen. Ganito po ang sinasabi. At nangyari sa pagbabantay sa kinaumagahan, na minasdan ng Panginoon ang hukbo ng mga Ehipsyo sa gitna ng haliging apoy at ulap, at niligalig ang hukbo ng mga Ehipsyo, at inalisan ng gulong ang kanilang mga karo, na kanilang hinila ng buong hirap, na anupat sinabi ng mga Ehipsyo, tumakas tayo sa harap ng Israel, sapagkat ipinakikipaglaban sila ng Panginoon sa mga Ehipsyo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At this time around, mga minamahal, doon, mga minamahal ko, yung pagbubukang liwayway, amen, ginawa ng mahal na Panginoon ang pagdanggal doon sa mga gulong ng mga karo ng mga Ehipsyo, para hindi talaga maabutan ang mga Israelita na naglalakad lamang. Amen? At nangatakot ang mga Ehipsyo, at sabi nga nila, tumakas tayo sa harap ng Israel sapagkat ipinakikipaglaban sila ng Panginoon na kanilang Diyos. Amen? So another, mga minamahal ko, hallelujah. Isa pang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang important event, mga minamahal ko, na nangyari sa Biblia, ay, mga minamahal ko, yung pakikipagbuno ni Jacob, mga minamahal. Take note, mga minamahal ko, inabot sila ng madaling araw na talagang hindi bumitaw si Jacob.
Amen? He wrestled with the man, pero ang man na sinasabi ay Diyos mismo. At talagang mga minamahal ko, it cost him, mga minamahal ko, na talagang mapilayan, mga minamahal ko, kanyang isang hita, mga minamahal, na dislocate, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, from Jacob, tinawag siyang Israel. Amen? Amen? Nangyari po ito, mga minamahal ko, sa pagbubukang liwayway, sapagkat mga minamahal ko, ayaw maabutan, mga minamahal ko, ng kanyang ka-wrestling, mga minamahal ko, na ang Panginoon mga mismo, mga minamahal ko, ng liwanag. Kung ating mababasa, mga minamahal ko, hallelujah, Genesis, kabanatang 32, ang talatay 24. Dito po sa aklat ng Genesis, kabanatay 32, talatay 24, ito pong sinasabi, at naiwang mag-isa si Jacob, at nakipagbuno ang isang lalaki sa kanya, hanggang sa magbukang liwayway. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salita. So, mga nangyari lahat, mga minamahal ko, ang ating mga binabanggit sa pagbubukang liwayway, sa fourth watch, mga minamahal ko. At yung pinakamahalaga, mga minamahal ko, na ating mabanggit, mga minamahal ko, of course, yung resurrection ng mga Panginoon from the dead. Amen? Nangyari rin ito, mga minamahal ko, hallelujah, nang magbubukang liwayway. In the fourth watch, mga minamahal ko, Matthew chapter 28, verse 1. Kindly. Sa aklat ng Mateo, kabanata 28, talatay 1, na magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria, upang tingnan ang libingan. So ito, mga minamahal ko, hallelujah, magbubukang liwayway na ang unang araw ng Sabat, mga minamahal ko, amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi na natin mga babasahin sapagat mahaba, dapat verse 1 to 6 ito, mga minamahal ko, pero alam na natin, mga minamahal ko, na mga sumusunod na mga talata, mga minamahal ko, nung tinignan, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, merong isang anghel, mga nag-alis ng takip ng libingan ng Malapanginoon, at nung tinignan ang kanyang libingan, ay wala na roon ang Malapanginoon. Patunay lamang na Jesus was resurrected from the dead during fourth watch. Amen? So, kumbinsido na po ba tayo, mga minamahal ko, na mahalaga itong fourth watch na ating pinag-uusapan ngayon pong umagang ito? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At pag-usapan natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung second focus natin. Nang sinasabi ng mga minamahal ko, may mahalagang gampanin ang fourth watch sa prayer life ng mga anak ng Diyos. Amen. Ano ang mahalagang kaugnayan nito sa ating mga prayer life? Brother Noel, ano? So, mga minamahal, para hindi na tayo ma-excite, mga minamahal ko, hallelujah, mabitin pa, mga minamahal ko, hallelujah. It takes a lot of discipline. Subukan nyo ngang gumising ng alas 3 ng madaling araw kung kaya natin. Kasi, di ba? Ano ba yung alas 3 ng madaling araw? Kasarapan pa rin ng doon mahimbing na mahimbing ang pagtulog ng tao. Amen. Ang sabi ko, it takes a lot of discipline. Nowadays, siguro sa 10 mga minamahal ko'y maaring isa na lamang ang gumagawa ng panuntunan ng mga olds natin. Ng mga matatanda nung araw, na ang panuntunan nila ay early to bed para early to rise. Nagagawa pa ba ng mga tao ngayon yan sa ating kapanahunan? Anong average sleeping time ng mga kabataan ngayon? Natulog na kayo, sabi ng mga parents, mga minamahal. Ma, sandali na lang, pa, sandali na lang at busy pa kami. Saan? Alam nyo na, hindi ko na kailangang dugtungan pa, mga minamahal. Some are talagang busy doon sa pagsusurf ng internet, sa Facebook. Amen? Mga iba talagang addicted na talaga sa mga games, mga minamahal, hindi na namamalaya ng oras.
Amen? Pati na ang mga matatanda. Akala natin exempted tayo. Di na malamalayan ang oras, mga minamahal ko, hanggang sa 1:00 na. 12 midnight na. Pag sinabing 12 midnight na, 1:00 na, mga minamahal ko, puyat ka na nun. At mga minamahal ko, most likely, ay hindi ka makakising ng 3:00 ng madaling araw. Kaya nga, very challenging nga na matatawag. At sino ang gumagawa nito, mga minamahal ko? Magtaas ng kamay. Na bumabangon ng 3:00 ng madaling araw para makipag-ugnay, para makipag-commune sa mahal na Panginoon. Especially during the 4th watch, walang nagtataas ng kamay. Mangilan-ngilan lang, mga minamahal ko. Ako, mga minamahal, personally speaking, to tell you the truth, hindi ko magawa, mga minamahal ko, na talagang in a regular basis. Bakit hindi natin aaminin? Yun ang katotohanan. Amen? Ang sabi ko nga, malaking disiplina, malaking sakripisyo. At kung talagang magiging seryoso ka, dapat, mga minamahal, disiplinado ang tulog mo sa gabi. Ang sabi nga, early to bed para early to rise. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang mga matatanda nun, mga minamahal ko, kapag gumising ka na at nasikatan ka na ng araw, galit na galit sila. Amen? Ang sinasabi nilang parati, malayo ang asenso. Katamaran na matatawag. Gising na ang lahat ng tao. Ikaw pa rin, mga minamahal ko'y naghihilik at talagang naroon pa rin sa iyong tulugan, mga minamahal ko. So mga minamahal ko, commune with God, praising and praying, mga minamahal ko, in this 4th hour, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang malaking nagagawa. Sinasabihan tayo, mga minamahal ko, na wag lamang tayo mag-fasting from food. Amen? But we need also to fast from sleep. Kasi, mga minamahal ko, may mga matakaw sa pagkain at meron din talagang matakaw sa tulog. Di ba? Parang mantikang matulog. Ano ba yan? Sinasabihan tayo ng ating mga magulang. So, mga minamahal ko, by doing so, very challenging ika nga, pero kung magagawa natin, mga minamahal ko, may malaking impact. May malaking kontribusyon, mga minamahal ko, parang ating po mga personal prayers, intercessory prayers, ay mas maging effectual at maging mas powerful. Why? Mga minamahal ko, sapagkat sinabi mismo ng mahal na Panginoon, Proverbs chapter 8 verse 17, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, kindly paki-flash, mga minamahal ko. Ano ba, mga minamahal ko? Ang atmosphere during the 4th watch. Di ba? Pag 3 a.m. hanggang 6 a.m., tahimik ang kapaligiran. Amen? Walang istorbo. At yung communion, pakikipag-ugnay natin sa mahal na Panginoon will become deeper and more devotional sapagkat, mga minamahal ko, tahimik nga ang kapaligiran. Very conducive. Mas madali tayong makakonekta. We can easily connect with God. Sinabi niya, mga minamahal ko, dito po, mga minamahal ko, sa aklat ng Proverbs, from the book of Proverbs chapter 8 verse 17, kung ate po may pa-flash. Ang sabi rito, mga minamahal ko, I love them that love me, and those that seek me early shall find me. Those that seek me early, di ba? Madaling araw, ay talagang sakripisyong matatawag. Gusto mong, ang katawan mo, ang mata mo ay gustong pumikit.
Dahil kasarapan nga yun ng tulog. Pero mga minamahal ko, nagsasakripisyo ka. Gumigising ka ng madaling araw, mga minamahal ko, para kausapin mo ang mahal na Panginoon. At ang sabi nga niya, mga minamahal, those that seek me early shall find me. Sa Tagalog, mga minamahal ko, malayo na naman ang translation. Ang sabi doon, siyang nagsisihanap na masikap sa akin. Di ba? Iba yung masikap at maaga. Daw mga minamahal ko, masikap nga natin, pero mga minamahal ko, dapat mga minamahal ko, yung word is maaga. Maagang nakikipag-ugnay sa akin. Maagang nakikipag-usap sa akin ay mas nasusumpungan ako. Amen? Sabi nga mga minamahal ko, paano magiging mga minamahal ko, deeper at saka more devotional ang prayer mo kapag ka alas 8 na ng maaga? Di ba? Ang daming disturbances, distractions. Mamaya-maya, nagpatugtog na yung kapitbahay mo ng mga makasanlibutang mga awitin. O, kumusta ang concentration mo? Ha? Kumusta? So, sira na. Ay, natutuliling na yung tenga mo, mga minamahal ko, sapagkat talagang ang naririnig mo ay yung mga makasanlibutang awitin. Amen. Pero kapag ka, mga minamahal, gumising ka, nagsakripisyo ka, dito sa 4th hour na ito, mga minamahal, 4th watch, mga minamahal ko, ay talagang tahimik ang kapaligiran, walang istorbo. Ang mga minamahal ko, we can easily connect with God. Palakpakan po natin mo pinakamamahal na Panginoon. And those that seek me early shall find me. Purihin natin mo pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, no wonder ang ating mong minamahal na ebangelista. Ang sabi, mga minamahal ko ng mga ngaral, sinasabi ng ating beloved ordained preacher, bakit nagpapalamok ang mahal na pastor? Para hindi siya makatulog at tuloy-tuloy ang kanyang pagpupurit, pananalangin sa mahal na Panginoon. Amen? Yun ang mga minamahal ko, ang rason kung bakit ang mahal na pastor, mga minamahal ko, talagang grabe ang kanyang extreme. Ang sabi nga kanina, extreme sacrifice. Na mas marami pa silang waking hours kaysa yung sleeping hours nila. During mga minamahal nung kalakasan ng mahal pastor. Hindi lang siya nagpa-fasting, nag-abstain from taking food, kundi nagpa-fasting din sa tulog. Na siyang hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon. Pero ito tayo, mga minamahal ko, tinulugan na nga natin, mga minamahal ko, yung mga in-between, mga intervals ng mga patotoo. Itong pinakamahalagang oras na pagbabantay sa ika-4, mga minamahal ko, amen, ay tutulugan pa natin. Magsakripisyo tayo. Pumalakpak tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ito pa ang isang mahalagang bagay, mga minamahal ko, hallelujah, na binanggit sa banal na kasulatan. Kung ano, mga minamahal ko, what's in store kapag gumising tayo ng maaga, mga minamahal ko, hindi ko sinasabing alas 3, di ba? In between, pwede, 4, or 5, mga minamahal ko. In the morning, mga minamahal ko. Bago sumikat ang araw, mga minamahal ko. Sinabi ng Job, Kabanatang 38, ang talatay 12 hanggang 13. Kindly. Ba't malapit ng mag-alas 6, mga minamahal? Aklat po ng Job, Kabanatay 38, talatay 12 hanggang 13. Ito pong sinasabi, nag-utos ka ba sa umaga mula sa iyong mga kaarawan? At ipinabatid mo ba sa bukang liwayway ang kanyang dako? Upang humawak sa mga wakas ng lupa at ang masama ay maugoy doon. Amen. Anong ibig sabihin nito, mga minamahal? So ibig sabihin lamang nito, mga minamahal ko, kaya nating hingin yung magandang resulta for the day ahead of us. Amen? Setting the tone. Amen? Anong mangyayari, mga minamahal ko? Pagsikat ng araw, at kapag nakapanalangin tayo, mga minamahal, bago pa man sumikat ng araw. Di ba? Ang sabi dito, mga minamahal ko, hallelujah,
ang mga blessings na gustong isnatch, nakawin ng kaaway ng Diyos na nakalaan sa atin para sa darating na araw. Diba? Madaling araw pa lamang eh. Amen? Yung mga blessings, mga minamahal ko na protection naman ng Panginoon sa ating paglalakbay. Amen? Yung mga nakalaang material na pagpapala. Amen? Yung mga pinansyal na pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, na gustong agawin sa atin, nakawin sa atin ang kaaway, mga minamahal ko, mapipigilan yon sapagkat nanalangin tayo, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang naiset po natin, mga minamahal ko, kung anong mangyayari sa darating na araw. Kaya mga minamahal ko, gumigising ang mga pastoral workers, hindi mga minamahal ko sa pagtataas, alas 3 ng madaling araw para ipanalangin tayo, mga minamahal ko. Umpisa na, mga minamahal ko, na talagang, mga minamahal ko, yung mga nakaugoy, nakaduyan, mga minamahal ko, na dark angels, mga minamahal ko, hallelujah, ay mabulabog. Sapagkat mga minamahal ko, ito pong fourth watch na ito, for everybody's information, ay ang mga minamahal ko, oras ay ang oras na, mga minamahal ko, hallelujah, pag-uwi ng mga alipores ng kaaway para makapagpahinga at makarecharge at makapagplano naman ng kasamaan the next day. So kung merong nananalangin, merong mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, nananalangin ang kanilang sinabi nga rito, mga minamahal ko, hallelujah, upang humawak sa mga wakas ng lupa at ang masasama ay maugoy doon. Ibig sabihin, mga minamahal ko, ang maugoy, mga minamahal ko, ay maligalig, mabulabog, mayanig, mga minamahal, magulo, mga minamahal ko, at talagang, diba? Paano sila makakapagplano ng kasamaan kung sila, mga minamahal ko, halay na gulo? Amen? So mapipigilan, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga blessings, mga minamahal na gusto nilang i-snatch, nakawin, agawin sa atin. Amen? Kung magsasakripisyo tayo. Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So sinabi pa ng talatang 15, and from the wicked their light is withholden. Paki-flash sa screen, mga minamahal ko. Job 38, talatay 15, mga minamahal ko. At sa masama ay inalis ang kanilang liwanag, at ang mataas na kamay ay mababali. Sa mga minamahal ko, weekend, mga minamahal ko, hallelujah, talagang alisan sila, mga minamahal ko, ng kapangyarihan. Amen? Tingnan ninyo. Hindi ba natin nare-realize kung gaano ka-powerful, mga minamahal ko, itong pananalangin sa madaling araw? Na kahit, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga kaaway, ang mga alipores, mga dark angels, mga minamahal ko, ang kanilang liwanag ay maalis sa kanila. Amen? At ang mataas na kamay ay mababali, mga minamahal ko. Kaya, mga minamahal ko, kapakahalaga. Lalo na on a regular basis. Amen? Kung kakayanin natin, tayo naman ang makikinabang. Amen? Kaysa magpuyat tayo, mga minamahal ko, sa mga walang kwentang bagay, walang kabuluhang bagay. Why not, mga minamahal ko, i-practice natin yung the old, pero mga minamahal ko, very effective way. Amen? Na talagang sumasakop on how we live this life, mga minamahal ko. Early to bed, early to rise, mga minamahal ko. Pag early to rise ka, ang dami mong magagawa. Kaysa gumising ka ng alas 10 ng umaga, mga minamahal, alas 11, pati yung body chemistry mo, mga minamahal ko, ay apektado. Hindi ka na makapag-almusal. Diba? At talagang, mga minamahal ko, iba. Yung puyat ka ng puyat, nagpapaiksi ng buhay yan. Pero ikay nagpupuyat, mga minamahal ko, dito sa napakahalagang bagay, mga minamahal ko, this is, mga minamahal ko, very, mga minamahal ko, hallelujah, helpful, mga minamahal ko. Amen? Sa mga devotional prayers natin.
sa mga intercessory prayers natin, mga minamahal ko, ay mas lalong pakikinggan ng mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, hallelujah, God is looking for Samuel of today. Oo, si Samuel, mga minamahal ko, na sa Biblia, mga minamahal ko, atin na lamang basahin sa ating mga tahanan, 1 Samuel chapter 3, verses 5 to 10. Nang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, si Samuel, mga minamahal ko, hallelujah, siya po ay nasa higaan na. Tulog na. Talagang mga minamahal ko, kapag tinawag siya ng mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, you called me, here I am. Ilang beses mga minamahal ko, hallelujah, na nangyari mga minamahal ko, kung ating mabasa mga minamahal ko, ang mga talatang ito mga minamahal ko, ginigising ng mahal na Panginoon si Samuel at talagang siya'y bumabangon. At ang sabi ni Eli, mga minamahal ko, hindi ako ang tumawag sa iyo. Bumalik ka sa iyong higaan at matulog muli. Pero every time na matutulog siya, tinatawag siya ng mahal na Panginoon until such time, sa verse 10, mga minamahal ko, here I am, Lord. I hear you. You have called me. Tinawag mo ako at narinig ko. Narito ako. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, tayo ba'y pinangungusapan ng mga Panginoon na maging alerto. Tayo po'y mga bride. Amen? At mga minamahal ko, kinakailangan po ready, alerto ang mga bride na nag-aantay doon sa bridegroom. At tiyakin po natin mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, like the 10 virgins, mga minamahal ko na binanggit sa Biblia, na talagang yung 5, mga minamahal ko, hindi nagpabaya. Hindi nila hinayaan, mga minamahal ko, na yung langis sa kanilang mga lampara. Amen? Na symbolical, mga minamahal ko, hallelujah, ang Holy Spirit, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang naroon, bastante, hindi kinulang. Ang sabi ng 5 birhen, mga minamahal ko, na pabaya, mga minamahal ko, tulog ng tulog, ayaw magsakripisyo, ayaw gumising sa 4th watch. Amen? Bigyan nyo naman kami ng langis sapagkat ubos na ang aming mga lampara, wala ng ilaw, aandap-andap na. Ang sabi ng 5 birheng matatalino, bumili kayo. Amen? Sapagkat sapat ang mga langis namin sa aming lampara. Amen? At dumating na nga ang bridegroom. Too late, the hero. Nagprepara nung late na. So mga minamahal ko, kailan tayo maghahanda? Kung huli na? Eh di wala na. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah. When the bridegroom comes, na ang mahal na Panginoon ng tinutukoy, dapat nahahanda ang mga bride. Tayo po yun. Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Now is the time to prepare. Ngayon ang araw ng paghahanda. Amen? Nandito na lahat. Mga senyales na ating hinahanap. In the 4th watch, mga minamahal ko, na tinutukoy ng banal na kasulatan. Kung magawa natin ito, mga minamahal ko, napakalaking tulong nito. Hindi lamang sa ating mga sarili, baging sa ating pong mga ambag panalangin sa loob ng iglesia. Amen? Ilan sa atin, mga minamahal, wala nga nagtaas ng kamay. Ang gumigising sa ika-4 na pagbabantay para makipag-ugnay sa mahal na Panginoon. Panahon na. Try natin. Amen? Amen? Bagamat very challenging ika nga, mga minamahal ko. Pero kung hindi natin gagawin, mga minamahal ko, paano natin malalaman na kaya natin? Now is the time to prepare. Now, the end is near. Everybody must prepare. Now the end is near for everything
Jesus is coming. Hallelujah. To get all the saints. And now is the time to prepare. Hallelujah, hallelujah. Watch and pray that you may not enter not into temptation. And he said, watch and pray, for no one knows the time. Is the time. Now is the day. Now is the time. Will be darkened. The stars will fall. Earthquakes and waters turn to blood. So now is the time. Kailan pa tayo Kailan natin mga minamahal kung gagawin ng isang bagay na mayroong malaking maitutulot na kabutihan sa atin. Ngayon na maging mapagbantay ang mga anak ng Diyos sa mga nagsabi ng banal na kasulatan. Maaari ang pagbabalik ng Diyos. Hallelujah. Ay magyayari mga minamahal ko. Sinabi sa oras na hindi natin inaasahan. Pagbabalik ang mahal ng Panginoon. Jesus warns mga minamahal ko. Mga puyat kayo. Pagkamaratnan ko kayong nangatutulog. At ako'y dumating. Walang puyat kayo, maging mapagbantay kayo. Is the time to prepare. He said, Watch and pray that you may enter not into temptation. Hallelujah, hallelujah. watch and pray. So now is the time. Now is the day.
the time to prepare. Uri na namin nagawa malapag ito. How near? Gaano nga pa kalapit ng napipinto mo kami na pag sinabing napipinto? Anytime. Hallelujah. Purihin natin ang pinagkamama ng Panginoon. Hallelujah. Kailan pa tayo maghahanda? Kapag kahuli na. Purihin natin ang pinagkamama ng Panginoon. Hallelujah. Ating mga pastor, hindi nagkulang sa atin. Marati tayong pinapaalalahan, nire-remind mga binama to treat every service. Hallelujah, ng pagbabalik ng Diyos. Miyerkules man yan, Biyernes man yan. First watch, second watch, third watch, fourth watch. Maaring magbalik ang pala Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Let us pray, mga binama. Sapat ang mga aralin na ito. Hallelujah, para maturuan tayo. At huwag na mga minamahal ko pagbigyan. Hallelujah. Yung ating mga minamahal ko. Hallelujah. Nakaugalian. Nagpupuyat ang mga ilan sa walang kwentang bagay. Hindi makagising. Para makipag-ugnay sa Malapanginoon sa oras na Malapanginoon ay madaling maapuhap. Sa oras na Malapanginoon, hallelujah, ay nakikinig. Purihin natin ang pinagkamama ng Panginoon. Dakilang magpala namin ang mga makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng Panginoong Isus. Sa umaga ito, wala Panginoon. Patuloy, hallelujah, ang aming pananalangin para sa patuloy na kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, dagdag na mga taon para sa aming minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po mag-iingat sa kanila pong mga anak, to the whole beloved Almeda clan. Maging amin na mahal mga manggagawa, wala Panginoon. Diyan mo kami lahat sa gawa ng kaaway. Sa baba ka na. Nagkaaway wala Panginoon. Hallelujah. And naway natutunan namin, wala Panginoon mo pahalaga. Pagbantay. Hallelujah. Para mga blessings intended for us ay hindi mahalagan, hindi mapigilan, hindi maagaw, hindi manakaw ng kaaway. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ipatong po natin mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung pagmumura kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig. Habang ating mga kanang kamay nakapating sa ating mga ulunan, isipin po natin ang ating minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda ang naglehens po sa atin. Hallelujah. Let us all pray together, all together, mga minamahal ko. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal, sa iyong makapangyarihang pangalan, Jesus, sa aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng mga demonyo, mga karamdaman, gawa ng kaaway, kasahot in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Demos of diabetes, skin diseases, heart disease, leukemia, TB, diabetes, kasahot in the mighty name of Jesus. Poverty, kasahot in Jesus' name. Hallelujah. Be blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The top of our voices, mga minamahal ko. Gising na po tayo, mga minamahal. Amen? At away,
talagang na-take note po natin. Amen? Ang mga bersikulo, mga minamahal ko, at ang learnings, mga minamahal ko. Amen? Na ating pong nakuha ngayong umagang ito, mga minamahal ko. Sabay-sabay tayong sumigaw ng heavenly language ng mga anak ng Diyos 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. Narito po ating mga beloved elder, beloved brother Marlon, para sa ating mga mahalagang announcement. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lahat magsabi ng praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamalapan ng Jesus. Amen. God bless sa ating pinagpalang mga relati, ating pong beloved elder, Brother Noel Braganza. Salamat sa ating pinakamamalapan nun at tayo ay muling naaralan mga minamahal sa kalagahan ng pagiging pagbantay. Amen. At napakapal natin mga minamahal sa salita ng ating mahal na Panginoon na ito rin palang yugto din mga minamahal na gagawin ng mahal na Panginoon kung saan tayo ay makapakinig ng buhay o ng kanyang mga salita ay ito pala mga minamahal ay nabibilang doon sa watcher na pang-apat po mga minamahal. Amen. Kaya napakahalaga na kapag ating talagang na pakikinggan at talagang nasusubaybayan ang sa oras ng pagiging salita ng mahal na Panginoon, tayo po mga minamahal ay nakasusunod din doon sa pang-apat po mga minamahal na pagbabantay po mga minamahal at nagiging maingat ang mga Kristiyano at upang tayo po ay lubos na pagpalain ng mahal na Panginoon, hindi tayo kailanman masilo ng kaaway ng Diyos. Amen. Praise the Lord, palapakan natin ang ating mahal na Panginoon at gayon na lamang tayo kapalad mga minamahal dahil nariyan sa kabagan ng mahal na Panginoon, tayo po mga minamahal, hindi lamang actually yung sa pang-apat na watcher po mga minamahal, magmula nga mga minamahal sa umpisa mga minamahal nung particular kapag overnight mga minamahal, kapag talaga tayo di nakatutulong o nakaidlip at tuloy-tuloy, ay tuloy-tuloy rin po ang ating pagbabantay. Amen. Ang ating makaligtasan at ay grabe din na pagpapala ang ating makakamtan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa patuloy lang kabangan ating mahal na Panginoon sa kapayintulot at ating pong beloved preacher, isang upalang umaga po sa ating lahat. Siyempre ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Doble paghalang at pagbati na sa mga umaga sa ating beloved evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda. At lagi po natin inaalala, mabalturo nila sa araw natin pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa kala pong mga beloved children, sa ating pong minamahal manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal elders, sa inyo man po datihan man, isang mapalang umaga po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Kung mayroon man po mga minamahal na ating kasama, kayo po ay welcome dito sa gawain ng Jesus My Crusade International Ministry. Siyempre sa ating mga Facebook viewers, YouTube viewers, isang upalang umaga po sa ating lahat. Amen. At tayo po dara kung mga minamahal sa ating pong regular na announcement, mga minamahal, tuloy-tuloy po ang balagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon na ating pong dinaraos dito po mga minamahal sa Mamarlao, Baybayang Along Paraming Road. Ang ating pong midweek service tuwing Wednesday po mga minamahal, nag-start po tayo ng 1:00 ng hapon, natapos na po tayo ng 5:00 ng hapon. Ang ating pong overnight prayer tulad kagabi, nag-start po tayo ng 9:00 ng gabi po mga minamahal, nag-start na po, natatapos na po tayo ng 6:00 nitong umaga na po ng Sabado. At ang general service po mga minamahal, tuwing Linggo, bukas po, nag-start po tayo ng 9:00 ng umaga, natatapos na po tayo ng 3:00 ng hapon. Amen. At sa Bible study din po ng mga Panginoon, every Tuesday po sa Benitez Residence po sa Barangay Tubag, nag-isa po ng 2:00 ng hapon, natapos na po ng 5:00 ng hapon. At napakahalaga na ating madaluhan ang bawat balagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yan ay maituturing na talagang pagbabantay sa ating mga kaligtasan at hindi natin pinababayaan na ating muling mapupurihan
makadaupang palad ang ating malapay maramdaman ang kanyang banal na presensya na sa tuwi-tuwina sa atin ay nagpapalakas mga minamahal. Amen? Kaya sa sino mga Kristiyano, ang laging sumasagana sa gawain ng Panginoon, isang tiyang na bagay, anumang problema, pagsubok, sitwasyon, ang kanyang kinakaharap ay hindi yan kailanman malulupig sapagkat siya ay puspos ng kapangyarihan buhay sa ating Panginoon. Kaya tayo po ay magpatuloy lamang sa ating pagdalo sa gawain ng ating Panginoon. Amen? At siyempre sa ating mga Facebook viewers, sa mga YouTube viewers, nasa man po kayo, kung saan po may malapit na balagawain ng Jesus Miracle Crusade, diyan po sa lugar na inyong kinaroroonan ay mas mainam, lalo kapag kayo may pagkakataon, makadalo po talaga kayo upang kayo po ay pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palapakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Minsanan pa, praise the Lord. Amen? At minamahal, patuloy nating ihulog nawa, idaan yung 5 piso, 10 piso doon sa box po mo sa Beloved Star Information para makapagpatuloy po yung pagsuporta sa gawain ng Panginoon through TV program. Maraming mga kaluluwa ang kapag sila'y makapanood ng pangalan ating mahal Pastor Will Estrada Meda, nagkakaroon ng katugunan sa kanilang mga dalangin, nagkaroon ng pag-asa sa kanilang buhay, mga minamahal. Kaya idaan po natin yung 5 piso, 10 piso, o 20 pesos, mga minamahal, dun sa maliit na box po dyan sa Beloved Star Information sa ating pong pag-alis po, mga minamahal. At gayon din ang pag-encourage po sa ating mga minamahal, ang paghahayo, ang pag-follow up, amen, sa ating mga kaibigan, ating silang madala sa pananampalataya ng Panginoon, sa ating mga loved ones, sa ating mga kapatiran, patuloy na ating i-remind sila sa kabuting malapit, lalo na po doon sa bihira na po nating makasama, bagamat sila may pagkakataong makadalo, huwag tayong manghinawan na ipalala ang kabutihan ng Panginoon upang sila rin po mga minamahal ay muli na kapag makapanambalik mga minamahal ay sama-sama tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maghayo, mag-follow up po tayo mga minamahal. Amen? At mga minamahal sa ating po pag-uwi mga minamahal, sa mga nais pong magpa-counsel, may mga katanungan po sa ating mga beloved sister po, mga minamahal, maaari po kayo lumabas sa ating po beloved at divine dyan po sa Beloved Star Information, beloved daughter na ating po beloved ordained preacher. At sa atin naman po mga beloved brothers, dito po sa luhuran ating po beloved ordained preacher po, mga minamahal. At po nila kayong paglingkuran at isang mainom na bagay mga minamahal kapag tayo ay nagpupuri sa mga Panginoon, ay walang anumang katanungan o gumugulo sa ating isipang mga minamahal para ating maipabot yung ating pinakataas na pupuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At mayroon din po mga minamahal practice, ating pong beloved choir po mga minamahal, after na ating pong closing prayer mga minamahal, sa ating pong beloved adults choir, followed by ating pong beloved youth choir, at na ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. At meron po mga minamahal lay hands, bago tayo lumapit dito mga minamahal, patuloy ang ating panalangin dyan sa ating Panginoon upang patuloy ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lahat muna ng pinagpal sa buong magdamag na ito mga minamahal ay magsabi ng Praise the Lord! Amen! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung wala na po, tayo po ito yung lahat mga minamahal. Tayo po darako na po mga minamahal sa ating pong panapos na panalangin. Tayo magkaisang magpasalamat sa ating Panginoon sa matagumpay at pinagparang balagawain sa buong magdamag. Amen. Narito po ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunan sa ating pong closing prayer. Tayo po magkaisang dumalangin. Amen. God bless po sa ating beloved elder. Tayong lahat ay manalangin para sa ating pagtatapos. Hallelujah, hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos, na magapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan naming napakabait at dakilang Diyos sa buhay, sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeda. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkalima sa amin. Kami binigyan mo muli ng pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin sa Espiritu katotohanan. Ganun din, maraming salamat sa pag-ingat mo sa amin, sa pagdako mo sa amin sa lugar na ito, taglayang kalakasan, kalusugan, at ang buhay na nagbumula sa iyo. Maraming salamat sa paglangis mo sa bawat ito ng banal na gawain namin sinagawa mula sa pag-MC, sa pag-awit na sa Joyful Psalm Songs, sa mga patotoo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak,
sa mga papuring uwitin na inalay ng mga kupunan ng beloved choir na muli kumilos ka at ipinadama mo sa amin ang iyong napakatamis at banal presensya, ganun din sa patuloy na pagkapaliwanag sa amin ng ikaputhandog na siyang susi ng pagkapala, lalo sa pag-aaral ng Ebanghelyo Kaligtasan na aming napakinggan muli sa umagang ito, naway ito'y magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at ito'y tumimo sa aming puso at isipan, aming itong may pamuhay habang kami naghihintay sa nilalapit na pagbabalik aming dinadalangin kung paano kami pinarating ng malulhati ligtas sa lugar nito, ganoon din sa aming pag-uwi sa aming kanya-kanyang tahanan, sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay, balutin mo kaming dakilang pag-ibig at kapangyarihan at aming dinadalangin sa araw ng bukas, linggo, malpinsus muli mo kaming ibalik sa iyong banal na gawain upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin sa aming Espiritu katotohanan at pagpalay mo kami sa nang dalang beloved Pastor Uldi Estrada Almeida. In Jesus' name we pray, Amen. Hallelujah.